no grounds to check. Yes. Before proceeding, thank the chairman. And you may allow, just will have presentation. The first one is the rationale for the program when we drafted, reviewed your drafted program. And second is the implementation progress, which will be presented by LTFI. Yes, your request is granted. Thank you, Mr. Chair. Good morning, Congressman. In the study by the Clean Air in Asia in 2016, the public utility jeepneys have been identified as a major source among all mobile sources of pollution, especially in Metro Manila. This is primarily because of the vehicle age of existing PUJs in the country, in which 74% or even 75% are older than 15 years for the prescribed useful life of vehicles. Prior to the implementation of the PUJ, there was no government-led public transport route planning. Routes were operator-initiated. Moreover, issued franchises are based on route measured capacity, not network-based, and there was no consideration of road capacity constraints. Considering that 40% of all land-based transport trips are made by jeepneys, there is a critical need for reform in our public transport system, which is evidently dominated by PUJs, not only to provide safe and reliable service to commuters, but also to significantly reduce carbon emissions coming from these old jeepney units. In the project Jeepney plus NAMA, meaning National Appropriate Mitigation Action conducted by the GTSEC in 2016, which led to the inception of the AUVMP in 2017, there were three highlighted recommendations to address the historically fragmented public transport system, which is long been dependent on road-based vehicles and is dominated by on-street competing jeepneys operated at a semi-formal sector with inefficient practices, one of which is the voucher system for PUJ drivers. One is the consolidation of the public transport services, and this introduced the strategic merging or consolidation of public transport routes and operators. The existing jeepney units of these consolidated entities are then replaced with higher capacity vehicles that are responsive to the passenger demand and road configuration of the routes. Second is the jeepney fleet modernization, the shifting of old jeepneys to new jeepney units utilizing cleaner fuels and engines, meeting the Euro 4 or better standards. Third is the implementation of supportive measures, and this includes the introduction of age limits, vehicle standards, fixed jeepney stops, establishment of acquisition incentives, a scrapping scheme for old PUJ units, and also franchise reforms to eradicate the individually operated PUJ system, encouraging unfair labor practices through the boundary system. In the commitment of the Philippines to the nationally determined contributions, or NDCs, of the 75% targeted avoidance, 2.71% is unconditional. All the ODR committed projects are claimed to be unconditional commitments. There are other commitments in the other transport sector. For example, the aviation, the maritime, and the rail. We will not be discussing it here. The Philippine NDC, for the nationally determined contributions, was submitted to the United Nations Framework Convention on Climate Change in 2021, with the commitments submitted to the Climate Change Commission for consideration. In complying with the NDC targets,
the, the DOTR utilized the framework or the approach of avoidance, shift, improve, focusing on the need to shift sustainable transport modes and improve existing transport modes, including the operation of UJs. On the shift to less carbon-intensive modes of transport, the DOTR released the Omnibus Franchising Guidelines in 2017 for the implementation of the PUV Modernization Program, including guidelines for off-street turnouts. OFG focuses on these basic policies: reliability, safety, accessibility, environmental soundness, and comfort. To improve transport modes, on the other hand, the PUBMB, specifically the component on fleet modernization, complies with the Philippine Clean Air Act of 1999, which is a long-standing policy to clean the air of pollution and establish a motor vehicle inspection and maintenance program, among others. In addition to this, the enactment of the Electric Vehicle Industry Development Act complements the implementation of the PUBMP and provides the regulatory framework and the roadmap for the operation of electric vehicles to move the country towards a greener and fossil fuel-free environment. Through the avoid, shift, improve approach, this further significant savings are accounted for in terms of fuel efficiency. In Metro Manila alone, the NAMA bus project in 2016 estimated that an on-road diesel savings are 528 to 754 million liters, equivalent to 310 million 443 million US dollars. Nationwide, on road diesel savings are 1.97 to 2.7 trillion liters, with an equivalent amount of 1.9 billion US dollars to 2.7 million US dollars. And in terms of air pollution reduction, the equivalent amount is 220 million US dollars to 316 million US dollars. These savings are accounted for based on the 2017 pump prices of 28 pesos per liter and 2.21 exchange rate. Yeah. So at the moment, this is pretty much then we now, because of those concerns and negative externalities attributed to transport, the program was crafted with 10 components. And the 10 components are the regulatory reform, the initial implementation, industry consolidation, local public transport route plan, route rationalization, financing, fleet modernization, vehicle useful life, stakeholder support, and communications. Now for the implementation progress. Then we go to the implementation progress. Since its inception in 2017, the program has attained several milestones as part of its objectives in reforming the public transport system. So now may I request Chairman Guadis to have a presentation. Chairman, Yes. I beg your indulgence. Please allow this chair to recognize the presence of the Honorable Ramon Rodrigo Gutierrez, representing One Rider Party List, and the Honorable Franz L. Castro, one of our deputy minority leaders and representing ACT Teachers Party List. Welcome. Chairman Bash, please proceed with the briefing. With the permission of the chair, we would like to present the LTFRB's report on the industry consolidation. We will be requesting Mr. Joel Bolano, the head of the technical division, to do the presentation for LTFRB. Please proceed.
Thank you, Mr. Chair. Good morning, Mr. Chair, and to the all members of this honorable committee. We will be reporting about the implementation progress of the PV modernization program, and we'll touch on the components on the status also and updates on the implementation. So I'll start with industry consolidation, again for the benefit of all presence here today. Based on the presentation of Yusek Langto, one of the highlighted one of the highlighted study of the NAMA, GP NAMA, is the consolidation. And why consolidate? Number one is for better working conditions in the transport industry, reliable public transport service, improve efficiency in public transport operation, not to mention the easy access on vehicle financing, easy access on the common terminal or garages and depot, and better negotiating power on the part of the consolidated entities for discounts, maybe for purchasing parts of their units or purchasing of fuels. And under the industry consolidation, there are three levels of consolidation. The first is they have to form a cooperative or corporation or the transport service entities through the CDA, the OTC, or the SEC. And after that, after the franchise consolidation, the individual franchises are consolidated into a single juridical entity or TSE or transport service entities. And they will operate in a consolidated manner, meaning using a fleet management system or a systematic dispatching in accordance with the service plan. Yo guys, tingnan nyo. Currently, under the industry consolidation, alam naman po natin na ito po ay na-extend for so many times, a 6 extension since the start of the implementation of the PUV modernization in 2017 and it ended in December 31, 2023. As of December 31, 2023, a total of 76% for all fixed route modes were already consolidated, and 72.2% of all routes nationwide were also consolidated. With the industry consolidation and the implementation of this program, there is an abrupt increase in the formation of cooperatives of 400%, including membership from 427 before PUV modernization to 1,728 as of December 31, 2023, with 262,653 membership increase. As of December 31, 2023, UVE or the UV Express consolidation is now at 82% nationwide. For PUJ, 75%. For minibus, 45%. And for PUB, 86%. For routes, for UVE, 82% of the routes nationwide were already consolidated. And for PUJ, 69% of all the routes, 48% for the minibuses, and 82% for the PUB. Another parts of the PUV modernization is, another component is the local public transport route planning, which is the role of the LGU, wherein the LGU shall help to formulate their local public transport route planning and should be submitted to the LTFRB there for evaluation and approval. And it should be adopted by the LGU for implementation. Under the local public transport route planning, we would like to inform the body that out of 1,575 LGUs nationwide, we will already we have 1,069 LGUs submitted their local public transport route plan, or 68% of the total LGUs nationwide. Out of this 1,069, 164 or 10%, 10.4% of LGUs
have already an approved local public transport route plan and now ongoing implementation. 167 of which is under the evaluation of the DOTR and the FRB. And 738 or the 46.9% is under the revision of the respective LGUs. And 506 or 32.1% have no submission from the LGUs. Noteworthy also to mention that in 2018, the DOTR and the FRB capacitated 1,300 plus LGUs on the preparation of their local public transport route planning. Then we'll go to the fleet modernization, which is also another component of the PUV modernization. During the conceptualization of this program, there is a standard development that will be used in the fleet modernization, to be used in the refleeting on PUV units to a more standard type of units, meaning approved Philippine national standard and with emission compliant modern PUV units. All those providers for the fleet modernized unit or providers of the modern units are certified or have an accreditation provided by the Department of Transportation. Since 2017, there were 6 PNS issued by the Department of Trade and Industry under the Bureau of Standards from Class 1, 2, 3, and even accessibility, Class 4 minibus and buses. This is more on the dimensional requirements of the units and the requirements on the compliance with the emission standard of the DNR. The certification of the PUV models under Department Order 2022-019 was issued for the guidance of all the providers before they can provide modern units to all the stakeholders. So they have to be to follow the steps. First, they have to go to the DOST, submit the technical and legal requirements to DOTR, and an evaluation with the technical and legal documents, and the issuance of certificate of compliance once it is compliant with the Philippine national standard of the DTI. As of today, we have the DOTR accredited or issued a COC or certificate of compliance for 54 PUV models. And out of these 54 PUV models, 31 of which are considered locally manufactured or assembled. And 23 out of the 54 models are imported or completely built units. And they were also accredited for those who are providing electric PUV models out of these 54 PUV accredited models. In the accreditation of the modern units, there is no prohibition on the design and even no limitations on how it will look like. So, provided it should be in compliance with the Philippine national standard provisions. As of December 31, 2023, we have a total of 7,505 PUJ and UV units, modern PUJ and UV units, and out of which 4,819 or 64.2% were locally manufactured or assembled, and a total of 10,917 nationwide for PUJ, UVE, minibus, and PUV modern units, including ePUVs on the dark routes operational nationwide. On the financing component, we have a total of 17.2 billion approved loan on the 2 government financing institutions.
This 17.2 billion were provided to 7,694 PUV for modern units. Release will already 1.43 billion for the equity subsidy of these approved loans. And we have 23.35 billion on the pipeline. And for the private financing institution, there are 3.2 billion loan approvals for 1,281 PUV units. We also issued equity or the expanded equity subsidy for the released unit for 928 PUV units. There were 145 units on the pipeline for the issuance of this expanded equity, equivalent to 53 million. In terms of the beneficiaries of this financing, we have 264 cooperatives so benefited from this financing and 80 corporations. And there are still 385 cooperatives and 105 corporations that are currently in various stages of their loan application in the government and private financial institutions. Under this program, we have also the social support component. We have the Tuber Scholar Program. Since 2019, magkakaroon na po tayo ng mga beneficiaries. 31,000 plus na po ang nabigyan natin ng beneficiary. In coordination with the TESDA. And 427 million po ang training assistance na provided. And we have estimated a total of 3,294 another beneficiaries for 2024. Hindi lang po ito para sa mga transport or allied workers, but also open for all the members of their immediate family members. We have also another social support component in coordination with the Department of Labor and Employment, which is the Entrepreneur Program. From 2021 to 2023, there are 6,700 beneficiaries na nabigyan na po nitong social support with a total of 201 million for their livelihood program assistance packages. And ang target po for 2024 is an additional 3,166. Ito po yung mga assistance packages na binibigay po ng DOLE doon po sa mga qualified beneficiaries ng ating transport sector. So what's next after 31 December of 2023 for the short-term to medium-term plan? For all the consolidated entities, units, even without the valid or compliant units, the CPC validity will now be will be given for 5 on the 5 years. For those CPC with OFG compliant unit will be for 7 years. And we are thankful for the Congress for providing us the budget for 2024 because we are now be completing the remaining LPTRP and the route rationalization studies for Metro Manila or the MUSEP or the interregional routes. And again, for the refleeting of all units to PNS compliant units, yung terms po na ay will be now on a 27 months of substitution reckoning from the availability of an approved LPTRP. Meaning to say, hindi po ibig sabihin nag-consolidate na po tayo ay papalitan na po agad yung ating mga old units because mayroon po tayong term or mayroon pong timeline on the changing or the refleeting of the old units. For 2024, as mentioned, physical targets, the DOTR and LTFRB is looking at an additional 182 approved LPTRPs
additional 300 LGUs for to be capacitated, and completion of the route rationalization studies, accreditation of scrapping facilities, additional 100 transport service entities for their to be capacitated also, an additional 4,642 modernized units, and an additional 3,294 beneficiaries for both the entrepreneur beneficiaries and super scholar beneficiaries. Thank you, Mr. Chair. That's all. That's the update for the implementation of the PUB modernization. Thank you. Anybody else from government who want to say something about this program? Before we proceed with the interpellation? Wala na? The Chair would acknowledge the presence of the Honorable Gus Tambunti, one of our Vice Chairperson and the Chairman of the Committee on Legislative Franchises, representing 2nd District, City of Parañaque, National Capital Region. And pursuant to our rules, where the present minority members would be given the first shot, the Chair would acknowledge the Honorable Bonifacio Busita to have the first crack of asking the question. Your Honor, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. Sa ating lahat, good morning po. Mr. Chair, kapag binasa po natin yung Public Utility Vehicle Modernization Program, walang kaduda-duda, napakaganda po. Pero, kung titingnan po natin sa implementation, kung hindi talaga ito ma-address properly, wala din kaduda-duda, mahirapan tayong magpaliwanag sa ating mga kababayan na walang corruption dito. And, Mr. Chair, kapag napag-uusapan ng milyon-milyong peso, especially na may agam-agam mga ating mga kababayan sa LTFRB na merong anomalya. Pero siyempre, hanggat hindi pa ito napuprove o napapatunayan, ay alegasyon lamang yan, Mr. Chair. And dito po sa ating pinag-uusapan, PUBMP, may dalawang mahalagang elements po dito. Yung locally manufactured vehicles and imported vehicles. And masyadong malaki po ang discrepancy when it comes sa cost nito. Mr. Chair, maitanong ko lamang po kung maaari sa chairman ng LTFRB, magkano po ba ang government subsidy per unit dito sa vehicles natin pinag-usapan, Mr. Chair? Mr. Chair, for the equity subsidy coming from the GFIs is 280 per unit. Equity subsidy, How much, Mr. Chair? 280, sir. 1,000. 1,000 per unit. Mr. Chair, may binabanggit po na equity or subsidy ng 5%. Pwede ko bang malaman from the LTFRB representative, saan po ninyo na binase yung 280,000 pesos? Kasi po, Mr. Chair, kung ang pagpapasiyang po natin ay 1.6 million pesos, ang 5% lamang po nito is around 80,000 pesos. So, comparing 280,000 sa 80,000 pesos, masyadong malaki. Mr. Chair, again,
Saan po kinuha ng LTFRB ang binabanggit na subsidy na 280,000 pesos? Mr. Chair. Ayan, Your Honor, I may be allowed. Yeah, yung nagsimula po yung PUVFP, yung presyo po na ating vehicles was a little more than 1 million po. So nung nilagay po nun yung 5%, it was like mga 80,000 po. Okay, Mr. Chair. Pasensya po. Kasi limited po ang time namin. Hindi kami pwedeng makipag-diskusyon sa inyo. Ang tinatanong po natin, Mr. Chair, saan po ibinase ng LTFRB ang sinasabi ninyong subsidy na 280,000 pesos? Kasi po, yung subsidy na nadidinig natin na 80%, that is based on 1.6 million pesos. So, masyadong malayo. Ang tanong, Mr. Chair, saan po ninyo ibinase yun? Basically po, nung inuto sa amin ni Secretary Bautista to improve the guidelines po, so nagkaroon po kami ng mga meetings and we decided to go further than 5% po para nga po mas makatulong tayo dun sa ating mga mag-avail ng modern vehicles eventually. Yun po yung naging basihan namin. Okay, Mr. Chair, good answer. Pero ilang percent po itong 280,000 pesos? Lumagpas na po yun sa 5% po. If you will base it on mga 2.5, 2.8 po na vehicle, it is around mga nasa almost 10% of year. Almost 10%. Mr. Chair, sino po bang nag-decide kung ilang percent ang subsidy? Is it DOTR or anong agency po? Or LTFRB? Kasi, base po doon sa nabasa ko sa article, 5% only. Then, ginawa po ninyong 10%, Mr. Chair, which is 2.8 million. Anyway, hindi ko na po patatagalin ang questions ko doon, Mr. Chair. So, very clear, Mr. Chair, yung pong binabanggit ninyo na 10% subsidy is based on 2.8 million pesos cost per unit of vehicle. Tama po ba ako, Mr. Chair, na itong pinag-uusapan natin, imported vehicles or locally manufactured vehicles? Mr. Chair, wala po kaming pinagbabasihan po ito imported or local. The price is, that is a fixed subsidy po yun sa sasakyan. And yung pagbili po ng sasakyan ay nasa kooperatiba po yun. Hindi po saklaw ng LTFRB or ng DOTR kung ano po yung bibili nilang sasakyan. At base po sa datos po namin, I think more than 60% ng mga nabili po sasakyan ay locally manufactured vehicles po. So, Mr. Chair, kung sinasabi po na hindi yun basihan, Mr. Chair, magkano po yung locally manufactured vehicles? Ang nasa market release po niyan is tumatakbo from 1.6 to 2.4 nung ang aming pong pagkakaalam. Pero itong mga huling araw po, naglabas po yung dalawang malalaking manufacturer sa atin, Francisco Motors and Saraw, that they can build one for as low as 980,000, which we welcome naman po. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, nabanggit po ni LTFRB Chairman, may offer po yung local manufacturers ng around 900,000. Mr. Chair, masyado po tayo nakafocus dito sa amount na to. Kasi, siyempre, mas malaki ang babalikatin ng taong bayan. Why taong bayan? Wala namang pambayad yung mga drivers. Saan nila kukunin yung pambayad? Sa mga commuters. So, taong bayan, Mr. Chair, ang babalikat nito. Mr. Chair, if I may be allowed, ang tanong po sa LTFRB, ilan na po ang kooperatiba ang active dito sa
PU, BMP all over the country. Ilan po yung active cooperatives? Your Honor, ako na lang po sasagot sa OTC. Registered po sa aming opisina, we have 1,700 plus po na nag-register po ng kooperatiba since the start. Okay. Mr. Chair, may pinag-usapan po tayong 2.8 million pesos. And may nabasa po akong article, Mr. Chair, na base po sa computation ng Land Bank, kapag may utang ka na 1.6 million or 6% interest per annum for 7 years, approximately 25,000 pesos per month ang babayaran sa unit pa lamang. Pero kung ang pinag-uusapan po natin, Mr. Chair, is 2.8 million cost per unit with 6% interest for 7 years, based on the Land Bank computation, ang monthly na dapat na ma-raise ng kooperatiba per unit is more than 40,000 pesos or 1,800 or more. Hindi pa po kasama dyan yung fuel, facilities, cooperative management, maintenance, and other mandatory expenses. So pag kinumpute po natin yan, Mr. Chair, meron pong target per unit na more or less 4,000 to 5,000 pesos per day. Wala pa po diyan yung dapat kikitain ng driver. At sinasabi po na dahil sa pagsisikap at talagang halos nagtitis na ng gutom ang ating mga kababayan, more or less 1,500 to 2,000 pesos per day ang dapat nilang kitain. So approximately, Mr. Chair, a total of 7,000 pesos per day. Ang tanong ko sa LTFRB, napag-aralan po ba ni Aten na kapag in-implement itong Public Utility Vehicle Modernization Program, magkano po dapat ang pamasahe ng mga commuters para ma-meet yung at least 7,000 pesos per day, more or less? May idea po ba tayo magkano dapat ang pamasahe ng bawat commuter, Mr. Chair? Your Honor, you still have 2 minutes. Thank you, Mr. Chair. Gusto lamang po natin malaman bilang lead agency para po dito sa realization nitong PUBMP, ang LTFRB. Siguro naman dapat po pinag-aralan ninyo kung implement natin to, itulak natin yung 2.8 million pesos per unit sa ating mga kababayan through cooperative. Magkano dapat ang pasahe ng bawat commuter para matarget natin yung more or less 6,000 or 7,000 per day para makabayan sa utang at kumita naman ang ating mga kababayan. LTFRB, Mr. Chair, any idea how much? May we request Board Member Risa Paches to assist us in coming up with the answer. We recognize her presence, Mr. Chair. Good morning, honorable members of Congress. To respond to the question, sir, based on the calculation on the affordability of the cooperative when they applied for the loan, the current consideration is the existing fare. So yung sinasabi po natin na if there's going to be the increase, yung governed po siya ng different circular under LTFRB.
which primarily the basis for determining the fare is the fuel price as of our current calculation. Nakasama na po doon sa, when we try to do adjustment in the fare, is yung prudence doon lang po sa fuel price. But in the evaluation, I think that those who are in a better position to determine yung rate is si banks po, yung current computation nila, doon sa mga babayaran ng amortization is based on the current fare as regulated by LTFRB. Mr. Chair, with respect to LTFRB, hindi po acceptable yung inyong answer, yung response ninyo. Kasi kapag umutang po tayo, number one, kailangan natin bayaran yan. Magkano interest, gaano katagal, ano yung mga expenses like management, facilities, and etc. Hindi po pwede yung suntok sa buwan, Mr. Chair. So, dapat po, malinaw yan para even as hearing Congress, pag tinanong tayo natin mga kababayan, eye to eye, kaya natin mag-explain. Dapat po, klaro yan, Mr. Chair. Dahil kung hindi po klaro, parang hindi maganda yung magiging implementation nito yung result, Mr. Chair. LTFRB, Mr. Chair. So, I think, hindi po ninyo kayang sagutin kung magkano yung more or less magiging pamasahe ng ating mga kababayan. But, Mr. Chair, with respect to LTFRB, kung hindi po ako nagkakamali dito sa aking analysis, from 15 pesos na pamasahe sa pampasahirong jeep, hindi po kayang ma-implement ito or ma-abate ng ating mga babayan para bayaran ang lahat ng mga obligasyon sa halagang 15 pesos. Kung wala ang LTFRB na assessment, Mr. Chief, based on my personal evaluation, magiging 30 to 40 pesos ang pamasahe ng ating mga kababayan para makover yung mga dapat bayaran. And, Mr. Chair, ito pong issue na to ay malaki. Ang mangyayari po, malaking hirap ito para sa ating mga kababayan. Hindi naman ang magsasuffer dito directly yung mga drivers. Ang magsasuffer dito, Mr. Chair, yung commuters, kasi doon kukuha ng pambayad ang kooperatiba sa pamamagitan ng mga drivers na kanilang gagamitin. Kaya, if I may suggest, Mr. Chair, dapat mapag-aralan which yung 900,000 pesos cost per unit or 2.8 million pesos per unit. Dapat po, klaro, kung ito ibebenta natin sa kooperatiba, magkano yung magiging pamasahe ng ating mga kababayan. Yun lamang po, Mr. Chair. Maraming salamat po. Thank you, Your Honor. The next member to interpolate is the Honorable, or from the majority, it would be the Honorable Ibigio Tanwa. You have the floor, sir. Maraming salamat, Mr. Chair, sa miyembro ng Committee ng Transportation, mga resource persons, sa magandang umaga. Mr. Chair, maganda po yung nabanggit niya kanina na kahit kano kaganda ang plano, kahit kano kaganda ang vision ng ating ahensya ng gobyerno, may kung hindi naman po pulido, hindi naman naging maayos ang pakipag-usap, pagkonsultasyon sa mga stakeholders, ay baliwala lang ang programa o ang proyekto. So una po, Mr. Chair, ay matanong natin, ano ba talaga ang rasyonal nitong PU-VMP? Bakit, ano po ang naging mitsa at nagkaroon po ng ganitong klaseng programa, Mr. Chair? Mr. Chair, Yes, you're recognized, madam.
As we have explained earlier in the initial briefing, yung pong PUVMP ay tinitingnan namin na sagot doon sa problema ng air pollution, yung inefficient operation ng ating public transport. At ito po ay napatunayan ng lahat ng various studies even before 2016. So, noong pong 2016, talagang doon natin, dahil dito rin na nakita kung gaano na kamahal ang nagiging epekto ng ating air pollution. So, kaya po ito ay inisip at isinakatuparan. Ngayon po, yung pong, ito pong programang ito, actually is a whole of government approach. Hindi lang po Department of Transportation, LTFRB, LTO, kundi pati po yung ating mga ibang department, kaya din po sila inandito. Dahil kanya-kanya po ng role. Meron din po tayo ditong bank na yung pong kanilang, yung para rin masagot yung tanong kanina, yung kooperatiba or korporasyon na nais na mag-loan at bumili ng kanilang modern jeepneys, ito po ay pinagsasubmit ng ating bangko ng business plan at tinitingnan base sa ruta na kanilang tinatakbo, magkano ang kikitain araw-araw. At kapag nakita nila na kikita, ang bangko po yung nagde-decide kung sila ay pwedeng pautangin, bigyan ng loan para makabili ng modern jeepneys. So ang gusto lang po din natin dito ay ma-consolidate, kaya yun yung unang ginawa. I mean, hindi naman talaga una, kundi maraming bagay na sabay-sabay namin ginagawa. Para ma-consolidate, para po maayos yung dispatching, maayos na merong sigurado na hindi po sila nag-uunahan sa kalsada at ang ating pong sasakyan ay safe as determined by yung pong ating Philippine National Standards. So, ganun po yung ang una po namin dito tinitingnan din ay ang ating mga mananakay, yung kanila pong safety. So, syempre, lahat sila tinitingnan natin, the drivers, the operators, at yung pong ating mga mananakay. Thank you, Mr. Chair. Based on what the DOTR said, so it's basically yung primary consideration was air quality and efficiency. And ang nakitang solusyon ng DOTR ay itong programa na magkakaroon ng consolidation at yung iba-ibang factors or aspects to ng program. Kung air quality po ang ating naging prime consideration, hindi po ba kasunod na pagtugon dyan sa problema ay ang pagtanggal sa mga gumagamit ng propulsion system na nag-i-emit ng malakas na carbon dioxide? Ganun po ba ang paniniwala ng ahensya, Mr. Chair? Kaya po tayo ay nag-modernize. Meron din pong inisyo at kami po'y sumusunod din doon sa patakaran na But Mr. Chair, the question was just, is that the thinking of the DOTR, Mr. Chair? That if air quality is the primary or one of the primary considerations, then the elimination of propulsion systems that emit a maximum or a level of carbon dioxide, ma-eliminate yun. Ganun po ba, Mr. Chair? Mr. Chair, yes po. At kami din ay sumusunod doon sa inisyo ng Department of Environment and Natural Resources na Department Order tungkol sa kung anong level, anong dapat na engine ang ating gamitin sa sasakyan. At ito po ay matagal na inisyo nila na kailangan na po ay Euro 4. Hindi lang po air pollution, kundi po yung safety. Yung pong ating mga sasakyan na sa likod, sumasakay at bumababa ang mga tao. Marami na po mga base sa datos sa LTFRB
marami na rin pong na-aksidente sa mga pagbaba. Dahil siya ay tatakbo na, bumababa pa ang tao, hindi madadapa po. So, kaya po nilalagay natin ito sa pagkikita. Yung pong ibang safety features, para rin po para po komportable yung ating mananakay. Maluwag, hindi po siksikan. Mr. Chair, nasa ano pa tayo, propulsion system, dapat po tayo sa safety. Ang akin lang po, naguguluhan lang po ako dito sa report, sa presentation ninyo na if your primary consideration is air quality, then why are we going to still allow propulsion systems that use gas or diesel? Again, hindi ko sinasabi na dapat tanggalin natin. Ang akin lang is, kung yun ang naging primary consideration, so bakit meron pang Euro 4, bakit meron pang gas at diesel? Kung yun ang primary consideration, yun lang po, doon lang medyo naguluhan lang po ako doon, Mr. Chair. By phase po natin itong ginagawa. So, Mr. Chair, when you say by phase, eventually you will phase out all vehicles that use Euro 4, gasoline, diesel? Ang gusto po natin ay yung compliant po tayo doon sa level of emission standards. Sino po, Mr. Chair, ang magbibigay ng compliance standard? Mr. Chair, ang DENR po yung nagbibigay ng rules and guidelines doon po sa emission standard na dapat pong sundin ng mga mobile sources o yung mga transport. Again, Mr. Chair, nabanggit ko nga kanina na these are details na sana mapaliwanagan ng maayos, mas lalo po sa ating mga stakeholders sa transportasyon. Dahil minsan hindi nagkakaroon ng or hindi nagtatama yung iba ang nasa programa, iba naman ang naintindihan ng tao. At least kung klaro, malaman rin kung itong programa ay sinasabi niyo pong facing Mr. Chair, at least mapaghandaan rin po ng taong bayan kung sino man ang maapektuhan itong programa. Yeah. Mr. Chair, I'll just add a little lang po. Tama po yung sinasabi niyo, it's really yung explanation. Kaya po yun yung ginagawa namin sa OTC for the past year, yung explanation in totality po. Hindi po pwede lulusot yung sinabi po na lang na Mr. Chair kasi ang sumasagot kanina si Yusek Luto. Ako pa pumasok, pwede permission of the Chair. Yeah, Mr. Chair. Sasabihin mo, Mr. Chair, papaanap ka. Yeah, sorry po. Yeah, I made I a wait to be recognized. Yes, Mr. Chair. Thank you po, Mr. Chair. So going back to sa sinabi niyo, tama po yung very important po yung information. That's what we've been doing sa OTC for the past year. Yung explanation in totality, not only yung sa level po ng mga environment friendly, pati safety, etc. That's why po, if you notice, tumaas po yung percentage na nag-consolidate because eventually nalaman po nila. And then sa dulo po ng consolidation natin, naging dalawang bagay na lang po parang opposition regarding the program, which is basically yung tungkol nga sa consolidation, yung mga ayaw po magkaroon ng practice nila na mawala, mapunta po sa kooperatiba, naging bottom line na lang po yun in their decision po. But we acknowledge po, information is the key po. Thank you, Your Honor. Mr. Chair, again, nahalata ko rin sa presentation na dun sa fleet modernization in dimensional limits as per the Philippine National Standards, dun sa criteria na nakalista, Mr. Chair, wala dun ang propulsion system. So it's not a consideration in the design of the vehicle, the modern vehicle, yung sistema ng... Kasi again, ba, babalik ako, ang sinasabi natin, mag-modernize tayo dahil air quality, pero dito sa dimensional limits ng provided ng PNS, the propulsion system is not included as a criteria. It's really more of the physical design of the... Mr. Chair, hindi naman siguro na Mr. Chair, hindi lang nasabi doon, pero po yung sinasabi na Philippine National Standards,
Yun po yung sa dimensions, pero national, meron din pong issuance tungkol sa emission standard. At yun nga po ay in-issue ni DENR. Mr. Chair, again, for clarity and for consideration ng lahat, sana naisama dito sa presentation yung sistema. Kasi dito sa report, overall height, wheelbase, cabin dimensions, space, stepboard, service door, emergency exit, handrail, external projection, field of vision. That as per PNS. So again, if I rely on this on the report, I would think that propulsion system is not a consideration in the modern vehicle. Mr. Chair. Hindi lang po malinaw siguro yung pagka-presenta namin ng ating slides. Pero yung pong pagdedetermine kung PNS compliant yung mga sasakyan ay meron po kaming proseso. Yung pong una po yung compliance doon sa dimensional standards. Ito po ay ginagawa ng ating DOST, MIRDC, or yung Metals Industry Research and Development Center. So sila po yung gumagawa nito. And yun naman pong Certificate of Emission Compliance, si DENR EMP or Environmental Management Bureau, yung pong gumagawa nun. Tapos kapag po galing na sila doon, yung pong mga manufacturer, assembler, porter ng mga sasakyan, nagsasabit na po sila sa amin ng kanilang technical and legal requirements. So, ito po sabihin, daladala na nila yung papel na yun, galing sa DNR at saka po sa MIRDC. At yung pong kanilang registration, kung sila ay corporation, SEC, or single proprietorship na galing DTI, daladala na po namin yun at tinitingnan na po namin yun. At kapag po compliant naman doon sa lahat ng mga papeles na sinabit nila sa amin, yung po ay binibigyan ng DOTR ng Certificate of Compliance. Salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, I'd like to go back again to the statement of the DOTR regarding the phasing aspect of the program. Meron na po bang specific timelines or milestone schedule ang DOTR, Mr. Chair? Para lang magkaroon po tayo ng mas malaking picture tungkol sa program. Mr. Chair, may I request LTFRD? Mr. Chair, may I ask LTFRD to answer the question? Yes po. Mr. Chair, thank you. Recently, the department have issued an enhanced public transport modernization program, which is actually an enhanced version of the OFG, yung 2017-011. We just recently published that. And in the guidelines, we have already, upon the series of consultation and taking the advice of different legislators also, nireview na natin yung timeline by which the modernization compliance can happen. After the approval of the LPTRPs of LGUs, it will jumpstart the process of complying the modernization between 6, 15, and 27 months. So pinahaba na po natin, this was taking off before from a policy of 6, 9, 12. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon before in the previous guidelines, within 1 year, dapat nakapag-modernize na yung mga may LPTRPs na mga awarded co-ops or those under initial implementation. But in the revised guidelines, it will now start 6 months, 15 months, and eventually it will
give the co-op an elbow room to up to 3 years to modernize their fleet depending upon dun sa schedule or roadworthiness ng kanilang mga units within the cooperatives. Mr. Chair, last kulihirin. Mr. Chair, so ibig sabihin, meron na po talagang final na ano ba tawag, prototype ng vehicle na gagamitin. Actually, sir, yung prototype, yung 54 po na mention kanina, all those vehicles were prototype already. And they were subjected to the test conducted by the DOST and have undergone yung sinasabi ni Music Al po kanina na process of certification, issuance of certification. So, meron na po siyang available po sa market. It's just that acquisition of those units, whether they prefer Model A to 54, is actually dependent upon the decision of the transport service. Mr. Chair, pero hindi ito lahat electric. Ito ay Yes po. hindi lahat. There are only 4 electric models I think right now. Only 4 manufacturers. Nasa presentation po kanina, sir. Meron, hindi naman po sila lahat electric jeep. So yung tinatanong po kanina ko, yung propulsion mechanism. May ICE pa rin po tayo, yung internal combustion engines na tumatakbo mga units. Kaya nga lang po, the specification for the emission standards is Euro 4 and above. Thank you. Thank you, Mr. Chair. In deference to the other members, second round na lang kung meron. Thank you, Your Honor. The next interpolator will be the Honorable Franz Castro from the minority. Thank you, Mr. Chair. So kanina ang main objective, sabi mo ng DOTR, bakit nag-modernize ay ng jeepney ay dahil daw doon sa air pollution. Pero ang ibig bang sabihin, sinisisi ninyo o yung mga jeepneys o yung mga PUB na sila talaga yung nagkukos ng air pollution sa ating bansa? So wala pa kayong ibang study na, di ba, mas maraming generate na air pollution yung mga kumbaga yung mga pabrika, yung mga industry at iba pa na iba pang mga dahilan kung bakit may air pollution. At ang sagot ng LTFRB, Mr. Chair, at DOTR ay ito, yung consolidation ng prangkisa, pagpipilit na sumapi ang mga driver sa kooperatiba, pagkita ng mga bangko, at pagkita rin ng mga foreign manufacturers dito. So mukhang hindi ito yung sasagot doon sa sinasabing main problem kung bakit tayo nag-modernize ng mga jeepney. So tama po ba ako, Mr. Chair? So ito po bang pamimilit sa mga driver na magkonsolida at isuko yung kanilang mga prangkisa? Ito ba yung makakasagot doon sa air pollution? Pagpapasapi sa kanila ng sapilitan sa mga kooperatiba? At saka yung iba pang mga components na sinasabi ninyong modernization. So, sa loob ng 5 taon or so, Mr. Chair, na pagpapa-implement itong modernization, ano na ba yung epekto nito sa air pollution natin? Kasi sinasabi nyo kanina, mamaya ko na lang aanin yung percentage, no, kung ilan yung mga nag-consolidate. Sinasabi nyo kanina, more than 70% na yung mga nag-consolidate. So, ano na ba yung naging epekto nito sa ating air pollution, Mr. Chair? We'll answer from Okay. Thank you for the observation. I would just like to frame my answer in such a way that environmental consideration is just among others dun sa mga primary improvement that we want to achieve when we said that medyo yung focus talaga din ng part ng modernization, Mr. Chair, is to really improve the operational characteristics
by which public transportation is being undertaken, no, in the country. So, we recognize that quantification of the environmental benefits of the program takes time, but will not happen until such time all the components ng vehicles are modernized. But just to point out a problem, there was an interim evaluation in terms of the operational efficiency and performance of the modernization that was undertaken also by the GIS in 2021 that considers actually improvement in terms of the operating hours due to the consolidated operation of these public transport cooperatives. There were also aspects in the evaluation considering vehicle utilization, days of operation, number of staff or jobs generated by jump-starting the modernization industry, the increase in the income of the staff, vehicle capacity, fuel economy, and also the observation in terms of the increased ridership ng mga consolidated and operated public transport that were compliant already with the OHC. So, maybe we Mr. can Chair, provide... pwedeng maputol kayo dyan. Yung mga binabanggit ninyo, Mr. Chair, binabanggit ng ating resource person. Yes. So, 164 or 10% of all LGU pa lang ang may approved local public transport route plan. Yes. Inuna nyo na yung pag-phase up. Inuna nyo na yung pagbibigay ng deadline dito sa mga modern jeepney. Pero 10% pa lang ng mga LGU yung mayroong mga approved local public transport route plan. Tapos 30% ng mga LGU ay wala pa rin sinabit na LPTRP. So, paano yun? Ang ibig sabihin niyan, pinipace out yun na yung mga prangkisa, individual na franchise, matatanggalan nyo ng trabaho yung mga drivers, pero hindi pa rin handa ang gobyerno dun sa ruta. So, paano po ito, Mr. Chair? Inuna na nila yung pag-pace out bago nila inihanda yung mga local public transport route plan. Honorable Castro, who do you want? LTFRB, Mr. Chair. So LTFRB, please reply to the question to Honorable Castro, and Honorable Castro, you have 1 more minute. Please. Your Honor, if I may be allowed to answer po for the OTR family lang po. Okay, Yes, yes. ma'am. Basically po, first of all, there's no phasing out. Wala po pa tayong phase out na traditional jeepney. And base nga po sa sinabi ng LTFRB, it will take years and years bago po mapalitan yung ating traditional into a more modern vehicle. Tungkol naman po sa issue ng consolidation before anything else, precisely, we have to consolidate first. Yung po yung pinaka-importante sa sitwasyon po, para nga po magsama-sama yung ating mga operators, drivers into an organization para maging mas malakas po sila in meeting the challenge of this modernization. Just to be clear lang po, ang nag-consolidate po are the operators. Ang pinag-uusapan po natin consolidation noong December 31, we are just talking po, or with due respect, we are talking po of the operators. Sila po yung may hawak ng prangkisa, sila po yung magdidesisyon kung sasama po sila sa consolidation for whatever reasons. Ang iba po nakausap namin, ayaw na nila, dahil siguro po gusto nila mag-retire na or something for some portion. Some naman po ayaw nila magpunta sa business of vehicle or sa transportation dahil ayaw nilang sumama talaga sa kooperatiba, klaro po yun, or corporation. And some po, for whatever reason po. So, dahil po doon, ang pinag-usapan po natin dito are the operators. But regarding the drivers, yung drivers po ay hindi po mawawala in terms of the modernization. Ang mawawala po are Mr. the... Chair, nauubos na po yung time ko. Parang nagsisinungaling ang ating resource person na yung consolidation ay sa mga operators. May mga individual po na mga drivers at marami yan na may mga prangkisa na gusto nyo i-consolidate into a cooperative. So, Last question, Honorable Castro. sige po, sige, I would like to ask for the second round na lang po, no? So, ilinaw na lang po, last na po ito, Mr. Chair, for this round. Ilinaw na lang po yung proseso after January deadline na extension
Pwede pa ba makabiyahe pero dapat magkonsolida? Tapos bibigyan ka daw ng show cause, pagpapaliwanagin ka. Bakit hindi nag-consolidate? Papayag pa ba sila ng console or predetermined na bawal na talaga? So Mr. Chair, gusto na natin linawin dito, tanong din natin ng mga drivers natin. Nagbigay kayo ng deadline ng 31, January 31. So ano ang magiging epekto nito sa mga drivers? Makakapagbiyahe pa ba sila? Katulad ng sinasabi nyo kanina, kung hindi sila nakakapag-consolidate. Manguhuli kayo ng mga drivers na paso na yung mga individual na mga franchise nila. So ano po yung mangyayari dyan, Mr. Chair? Yes, Your Honor. Yeah, briefly po. Basically po, yung consolidation ended December 31. So wala na pong allowed na mag-consolidate ng prangkisa niya. What is being allowed po ngayon up to January 31 are all drivers, kahit consolidated ka, kahit hindi ka consolidated, inallow po ng LTFRB na sila po ay bumiyahe up to January 31. But regarding the consolidation po, nagkaroon na po tayo ng final, which was December 31. So yun po, So bumabiyahe. sabihin po ako, Mr. Chair, ano na mangyayari after January 31 sa mga driver na may mga individual franchise na hindi ninyo nire-renew? Yeah, I'll make it fast po, Your Honor. Yung mga drivers po, basically, on my part sa OTC po, nag-connect na ako sa mga different cooperatives nationwide because definitely the cooperatives will need drivers po. So yun po yung magiging isang solusyon po ng aking opisina na mailipat po sila, matanggap po sila ng mga kooperatiba for them to still continue their livelihood po. On my part po yan sa OTC. Thank you po. So Mr. Chair, malabo yun. Ayaw nga nilang magkonsolida eh. Gusto nilang magmaneho ng sarili nilang jeepney. Ito nga, pinipilit niyo talaga silang ilagay sa isang eskema na tingin nila, hindi sila kikita doon. Tingin nila ay malulugi sila. So ano na mangyayari doon sa mga jeepney na hanggang ngayon nagmamaneho pa rin ang kanilang sariling jeepney. So after January 31, sabihin na lang ako ng yes or no. Makakabiyahe pa ba sila individually or hindi na? Yung mga drivers po, makakabiyahe pa po pagsama po nila sa kooperatiba po. Yung mga drivers po yan. Eh pag hindi na sumama sa kooperatiba, hindi na sila Nasa decision na po nila yan. Yes, Your Honor. Nasa driver na po yan. It's their decision na. So ang ibig sabihin, Mr. Chair, after January 31, uhulihin na lahat ng lahat ng mga drivers na babiyahe individually. So yun ang tatandaan natin. Ano magiging epekto niya, Mr. Chair, sa ating mga commuters, sa ating mga drivers, sa pamilya nito mga drivers na to. Yan po, Mr. Chair. DOTR, please answer the question. Mr. Chair, may we request that Board Member Mercy Linis be acknowledged. She will answer the question. Yes or no lang nasagot yung hinihiling ni Honorable Castro. Hindi ko alam kung bakit nagtatagal kayo na sumagot ng yes or no. Tanong yan. Sir, Mr. Chair, the answer is hanggang January 31 makakabiyahe pa sila. After, you listen to the question, pero hindi na paulit-ulit. Hindi na, Your Honor. Mr. Chair. Ano? Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi na-consolidate. Ano ang basis ninyo na hindi nyo mapapanak po sila after January 31? Are you canceling their franchise? After January 31, we will be initiating proceedings for the show cause order muna for them to answer kung bakit po kailangan nilang mag-cancel yung kailangan silang tumuli sa kanilang prangkisa. Chairman, if you read the gist of the press release of the Speaker, ang isa doon po na essential ingredient doon sinabi niya is you should look after the welfare of the driver. What you're telling me is that you're not looking after the welfare of the drivers. And
action today would show that this program is a headless chicken. Wala eh. Walang tao sa inyo na makasagot lahat ng tinatanong ng aking kasamahan dito. And it shows na wala talaga nagkukumpas dito sa programang ito. Oo. Kasi lahat ng tanong tungkol sa modernization program, iba-iba ang sumasagot eh. Diba? And it shows na nobody is in control of this program. And maybe that is the reason why 6 na taon na, nandiyan pa rin tayo sa 10% ng consolidation. Diba? Yung rationalization ninyo, 10% pa rin. Mamaya, tatanungin ko nga kayo, alin ba ang nauuna dapat sa programa ninyo? Yung route rationalization or yung consolidation? Hindi ko maintindihan kung bakit sentrong-sentro yung consolidation sa inyo. Thank you. Tapos na po kayo. Yes, Mr. Chair, so siguro tinanapag ko na lang so January 31, hindi na papayagan yung mga drivers na may individual practice. In effect, Mr. Chair, 500,000 na mga family members nitong mga drivers na ito ay yung maapektuhan. Yun yung papatayin ninyo, yun yung magugutom sa panahon na ito. So papayagan kaya yan ng present administration, Mr. Chair. Mr. Chair. Are you true, Your Honor? Yes, ma'am. Thank you. Kailan ba nila? Opo. Opo. Sige. Kasi Mr. Chair, yung sinasabi po nila na na-meet niyo po yung 76%, yan po ay isang kasinungalingan. Kasi po sumunod ang mga drivers at operators na masukan sa kalooban po nila na magkipag-consolidate. Dahil sa takot nga po nila na pagdating po ng January 31, wala na po silang pasada. Yan po ay interview namin. Bumaba po ako mismo sa terminal po ng jeep at sinasabi nila na sumunod lang sila dahil sa takot. So sana i-report sa Presidente. Sumusunod sa inyo dahil sa takot, di dahil sa gusto ng kalooban po nila. Thank you po, Mr. Chief. Mr. Chair, tapos na talas. Sandali lang. Kasi kung magbibigyan ko kayo lahat, makukuha na baka magalit bigla si Honorable Marcoleta na nasunod dito. Hindi nga, kayo nagpalit eh. I gave it to Congressman Marcoleta for his condition right now. So that we need to recognize person as Congressman Marcoleta. The Chair will now acknowledge the Honorable Dante Marcoleta who has exchanged places with the Honorable Dante Hernandez. Honorable Marcoleta, you have the floor. Salamat, Mr. Chair. In condition po yung matalan. Ano din sinasabi ni Fernandez kasi. Mr. Chair, tama po ba kanina yung computation ni Congressman Busita na dapat na kitain ng mga drivers per day base dun sa pinrocure ng cooperative. Tinanong po niya yun dun sa LTFRB pero hindi po tayo nakakuha ng isang magandang sagot. Yes, the computation of Pong Busita was already expressed to the DE and to the LTFRB. Accurate, Mr. Chair. Congressman Busita, ano na yung computation po ninyo kanina na dapat kitain ng driver at saka babayaran naman ng pasahero para mabayaran niya yung binili ng kooperatiba na unit? What was the computation you presented to the LTFRB? Mr. Chair, if I may. Yun po, Mr. Chair, ay pinasi po natin sa computation ng land bank based doon sa 1.6 million cost. And base po sa sinasagot ng LTFRB, 10% daw yung subsidy na binibigay ng government, which is 280,000. So meaning, ang pinag-uusapan po natin, Mr. Chair, is 2.8 million cost per unit.
And based on the computation of land bank, nag-arrive po tayo doon sa cost per month. Of course, Mr. Chair, may mga requirements pa dyan, fuel, cooperative management, facilities, etc. Plus yung dapat kikitain po ng mga drivers. So dahil wala po may pakita na estimate ang LTFRB, nag-initiate po tayo na mag-calculate na more or less 6,000 to 7,000 dapat ang ma-raise per unit daily. Kaya nakikita ko po at hindi rin masagot ng LTFRB, Mr. Chair, kung magkano yung possible increase ng pasahe ng mga commuters. Ilaban po, Mr. Chair. Thank you, Congressman Busita. So, is the computation of 6,000 to 7,000 pesos per day accurate, Mr. LTFRB? Mr. Chair, may I answer that? Number one, Mr. Chair, what is the premise of the question is based on the acquisition cost of 1.8 million to 2.4 million. As of now, we have jeepneys that are running from the cost of 980,000. Tanong lang po ni Honorable Marcoleta accurate po ba yung computation ni Honorable Busita? We beg to and we respectfully differ with the computation of the Honorable Congressman Busita based on certain premises. No, hindi accurate. I would not say, it is accurate on the premise na pag ang cost ng vehicle is 1.8 Hindi mo yes or no lang yung kwako. Nagdidepesa kang kaagad din. It is, Yes or no? Accurate ba yun? we wish to qualify, I think, on a certain degree, lawyer honor. Mr. Chair, if I may. Katulad po ng nasabi ko, Mr. Chair, may basis po tayo. And considering na walang masabi. Mr. Chair, I think it is my... Yes, thank you, Mr. Chair. So, Mr. LTFRB, yung computation po ni Congressman Busita is only accurate on the basis that the unit is procured at 2.8 million pesos per unit. Is that correct? Yes, Your Honor. So kung Yes, mas Mr. mababa Chair. po doon, let's say 1.8 or 1.5 or even 900 pesos, or 900,000 pesos per unit, then necessarily yung pong daily nakikitain medyo mababa ng konti. Tama po ba yan? Yes, Mr. Chair, it will drastically reduce the total amount due. So bakit po nagkakaroon po ng aga-maaga? Man po ba talagang dapat na bilhin yung 2.8, 1.8, 900,000 o 800,000? Hindi po ba meron kayong Euro standard ng engine na dapat pong bilhin? Mr. Chair, it is a DTI that accredits and may mga listahan ng 54 Hindi po, ang tanong ko po, di ba meron kayong Euro standard ng mga makina? Yes, Mr. Chair. At yun po yung standard na dapat po ninyong gamitin sa modernization program, tama Yes, po? yes, Mr. Chair. Kasi po pagka yan ang binili ninyo, mababa po yung emission, yun po yung ating pinag-uusapan. Yes, Mr. Chair. At ma-address po natin yung kinatatakutan nating pollution, tama po? Yes, Mr. Chair. Pwede po ba ninyong i-confirm na lahat po ng na-modernize na po ninyong mga jeeps or units ay talagang nakabase po sa Euro standard? Lahat po? Yes, Mr. Chair, because one of the requirements bago yan ma-confirm ng DTI as conforming with the Philippine National Standards, it should be uniform and it should have minimal initial effect. Kaya nga po, yun ang tinatanong ko sa inyo sapagkat I will require you to submit to this committee all the units that have been absorbed into the modernization program kung lahat po ng ito ay nag-comply po din sa Euro standard. Meron po kasi nakuwang informasyon ng committee na meron po kayong pinayagan na mapasok sa modernization program, ngunit yung po mga makina ay supply, hindi po Euro standard.
So, Yes, Mr. Chair, we will comply. We will submit the names of the manufacturers that have been accredited by DTI. dito po sa And the OTR. ang pinasasabit ko po, Mr. Chair, ay lahat po ng mga tinanggap na mga units into the modernization program na patutunayan po nila lahat ay nagtataglay ng euro na makina po at wala pong halo. Ibig sabihin, hindi po yung hindi po kinuha o kumbaga ay pinag-usapan lang nila na kunwari yung standard pero hindi po sapagkat marami pong informasyon ang tinanggap natin na meron po kayong isinama sa modernization program ngunit hindi po Euro standard ang inyong pinatupad. Kaya nangangako po ba kayo na may papakita nyo lahat ng nasa modernization program ng mga units, lahat po ay Euro standard, Mr. LTFRB? Yes, Mr. Chair, we will comply with the request of the Congressman. We will provide the committee with a list of the units and the name and who are participating in this PUBMP. At po, lahat po na pinagkunan po ninyo, pinagpilhan po ninyo, magte-testify na lahat po ng kanilang ibinenta ay Euro standard po. Yung para kung makasiguro tayo na wala ng corruption dito sa modernization program. Yes, we will comply. We will get the list and we will provide it to the Meron committee. po kayong ibinigay sa amin, PUB Modernization Program, 10 components. Tama po? Ito po nasa aming harapan ngayon. Pero Yes, Mr. regulatory Chair. reform, initial implementation, industry consolidation, etc. etc. Tama po? Yes, Mr. Chair, we have 10 components for the consolidation. Naniniwala po ba kayo na magtatagumpay ang modernization program pagka po hindi po na-modernize ang ating transport system? Kasi po wala dito sa 10 components po. Kung sakasakali po yung mga kalsada natin ay wala sa kanilang tamang kondisyon para aksepin or accommodate the modernization program, magtatagumpay po ba ang PUB modernization program? Yes, Mr. Chair, part of this is fleet modernization po, yung pagpapalit po ng mga sasakyan ngayon, base po dun sa mga Philippine National Standard vehicles po. Mr. Chair, iba po yung fleet modernization sa road system modernization. Ang sinasabi ko po yung mga yung road, yung arterial system natin, hindi po yung mga jeepney po na inyo binomodernize. So, halimbawa po yung kalsada natin ay hindi naman tugma sa mga bibilin nating mga units. Kaya nagkaka-traffic lalo. Kaya lalong nagkakaroon po ng extra emission. At tinatanong ko po, naka-ready po ba ang modernization program kung ating road system ay hindi naman po moderno? Yun lamang po gusto ko itanong sa inyo. If you can answer it comfortably, honestly, and in all candor. Sino po ang gustong sumagot sa inyo? Mr. Chair, may I be... With the kind of road system that we have now, I don't think it is modernized in the sense of modernization as we all think about. So palagay po ninyo, you can honestly and candidly tell us na magtatagumpay po ang ating programa kung yung road system naman po natin ay hindi po ninyo kinonsider in the entire gamut of all this modernization program. Mr. Chair, may I answer? Part of the determination of the study is what we call the local public transport route plan.
Base po rito, iniuugnay po namin kung anong klase po ng mga sasakyan ang pagdadahirin sa mga rutang ito. At ito po is in partnership with the local government unit. So naniniwala po kami na yung mga sasakyan ay iuugnay po namin sa mga rekomendasyon din ng mga LGU. So base sa partnership po namin with the LGU, malakas po ang aking pagninindigan na magtatagumpay po itong ating PDD modernization program. Mr. Chair, tinindigan po ng LGU po sa kanila na base po sa mga existing road system natin, magtatagumpay pala ang PUP Modernization Program. Sino po mga LGUs ang nakausap po ninyo na nagsabi na kami po ay nakahanda na i-accommodate po sa aming mga nasasakupan ang pag-modernize po ng ating mga sasakyan. Kami po ay maligaya at tatanggap po sa lahat ng inyong bibilhin ng mga modernong sasakyan para po sa ikakaganda po ng aming mga kaliganyang lugar. Sino-sino po yung mga nakausap ninyo na nagpahayag ng ganitong optimism, Mr. Chair? Mr. Chair, pag gumagawa po ang mga local government units ng kanilang local public transport road plan, isa Hindi po po ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ang nakausap ninyo? Ang ibig po sabihin niyan, magbabanggit po kayo ng mga pangalan ng mga LGU sa kanilang mga lugar. Mr. Chair. Mr. Chair, we will just submit to you the names of the local government units na na-approve na po yung kanilang LPDRP para ma-nandun po sa listahan na yun yung mga local government units na nagsabi at nagpahiwatig na yung kanilang mga daan ay may kailangan po na tugunan ng modernization program. Sa ngayon po, there are 1,069%, 16% po ng mga LGUs ay may mga sinapit na local public transport road plan out of the 1,575 LGUs. We will submit this list to the committee para po mailahat po namin sa kanila kung sino po itong mga LGUs na ito. Hindi po sa inyo, sino po doon sa 10% na in-approve nyo ng route transportation plan na nakausap po ninyo? Yun po yung tanong ni Honorable Marcoleta. Sabihin nyo lang dito, kung wala kayong nakausap, basta in-approve nyo lang yung plano na sinabit. Mr. Chair, on the personal front, wala po akong personal na nakusap. Pero yung team namin na nagpupunta po sa mga LGU, na sila ko yung nagtutubay at nag-guide sa mga LGU na gumawa ng kanilang public transport road plan. Sila po ang kumakausap mismo sa mga LGU, sa mga mayor, sa mga miyembro ng Assembly. Now, when are you going to be able to submit the two requirements of the Honorable Marcoleta? May we request that we be given until Monday to submit the required list being requested by Congressman Marcoleta. You amenable, Wala naman tayong choice, Mr. Chair. Ang gusto ko pong itanong, Mr. Chair, is this. Yung po bang paninindigan, yung po bang commitment, o yung po bang kung ano man ang binigay na deklarasyon sa inyo ng mga LGUs, kung totoo man na nakausap ninyo, ay katibayan po ba na matatag at saka moderno na po yung ating road system? At nakahanda na po yung road system natin na tanggapin. Huwag po nyo ipagkakamali na ako o yung mga kasama ko rito ay laban sa modernization. Palagay ko po, wala namang lalaban sa ganda na ibubuo ng modernization. Tayo pong lahat siguro ay nag-aatika na nag-modernize nga tayo. Ngunit ang pinag-uusapan po nito yung paraan na paano natin gagawin na wala pong masasaktan, walang
malalagay sa alanganin sa pag-i-implement po ng programa ito. Kasi while we speak, Mr. Chair, pagpasok ko rito, sa South Gate, meron pong nagrarally na mga palagay ko, mga transport group. Ang ina-assume ko po siguro, ang paninindigan nila ay hindi naman sumusuporta. Ang makikita ko po yung ano nila, hindi po in support of the modernization program. Kaya kung totoo po na itong 10 components na ito ay dumaan sa public consultation, isa-isang naiintindihan po lahat ang pamamaraan kung paano magta-transition po tayo mula doon sa mga jeep na sabi po ninyo ay mahigit ng 15 taon ang kanilang kalagayan at dapat ng palitan at makapag-transfer tayo doon sa gusto nating magiging kalagayan. Dapat sana po lahat ng stakeholders ay nakausap ng mabuti na mapayag lahat para po yung implementation po nito ay walang magiging sakabal. Mr. Chair, kanina po, yung paliwanag, ang nag-trigger ng lahat ng ito ay yung pollution po kasi dito po sa kanilang target na data rito, 75% po ng pollution ay nanggagaling sa mga jeepney na mga luma na. Maaaring tama po yun, Mr. Chair. Ngunit hindi ba na-address po ito ng PETC? At nagkaroon pa nga tayo ng PNBIC at ina-address nga po natin yung air pollution. Bakit po tayo napunta doon sa pagkalaki-laking programa na hindi natin ngayon mawasto o madiretso? Sabi nga ng ating chairman, para po itong manok na pinutulan ng ulo. Hindi lamang po sa pasuray-suray na po ito at hindi na po siguro makakatakbo, Mr. Chair, sapagkat pagkala pong ulo yung manok. Tama po ba? Mr. Chair. Gusto yata ang sumagot ng LTR, Mr. Chair. Sige po, Mr. LTR. Salamat po sa pagbibigay niyo ng pakikinig sa amin. Pero sa bawat ina-approve po ng isang LGU na local route, ito ay dinadaan po sa isang ordinansa po nila. Ibig sabihin, pinapasado ng kanilang sanggunian na kumukonsulta naman sa taong bayan bago po ipasa itong mga ordinansa ito. So, base po sa sinasabi ninyo, opo, meron po kami konsultasyon na ginawa at kasama po ang mga team ng LTFRB at kaakibat po namin ang mga LGU ng isang bugyang bayan na hinihingan po namin ng isang ordinansa at ito po yung nagiging local transport. Sa mga tweet, Mr. Chair, ang mga LGU yung nakausap po ng ating mga bisita ngayon ay nagpasa ng mga ordinansya at nagsasertify po sa mga ordinansya nila na ang kanilang road system ay nasa ganap na kahandaan. Ang kanilang mga road system ay talagang maganda, matatag, walang problema, hindi magkakatraffic sa kanilang mga lugar. Yung ordinansya na yan, ipinagtibay po na ang kahandaan po ay talagang 100%. Walang sira ang kalsada, walang problema ang traffic, mga signs nila nandiyan lahat, pati mga nagmumotor ng traffic nandiyan lahat. Meron po bang ordinansyang gano'n na ginawa ang mga LGU, Mr. Chair? Mr. Chair, ang mga local government hearing po ay nag-certify lang po na ang mga existing roads na ito ay ang kanila pong gagamitin po sa kanilang local public transport route plan at dito po dadaan yung mga modernized jeepneys at sila po ang nagdetalye kung saan po yung mga ruta ng dadaan ng mga modernized jeepney. Base na rin po sa konsultasyon na ginawa nila during their own local committee hearings within their own level. So, Mr. Chair, yung pong pag-certify nila ng rota, kaakibat na rin po yung certification na magaganda po at walang problema ang mga kalsadang dadaanan ng mga rutang ito na na-identify, Mr. Chair? Mr. Chair, ang alam ko po, walang ganong extent ng certification. Ang sinacertify lang nila is that there are existing routes na pwede po natin gamitin para sa ating local public transport route plan na magiging basihan po ng modernization. So, sa mga tweet, Mr. Chair, wala talagang kasiguruhan. Maganda po yung dumadaan na unit
Moderno na po. Ngunit yung tinataanan niya po ay papako-pako. Hindi rin po magtatagal yung unit na yun, Mr. Chair. Ito po yung nakikita natin sa programa na maganda po yung pagkakasulat. Sabi nga po lang sa atin, ngunit marami pong agam-agam kung mapag-uusapan po kung paano i-implement ang programa ito, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Thank you. Honorable Marcoleta, before we proceed, the chair would acknowledge the physical presence of the Honorable Bienvenido Abate Jr., the chairperson of the Committee on Human Rights, representing the 6th District, City of Manila. And on Zoom, the Honorable Carlito Marquez, Chairman of the Committee on Science and Technology, representing the 1st District, Province of Aklan. The next interpreter would be the Honorable Siriaco Gato. Thank you, Mr. Chair. Good morning, everyone. Dalawang bagay lang po. Una, gusto kong susugan yung concern ni Honorable Castro tungkol dun sa 24% na hindi pa na-consolidate. Because you were saying 76% have already agreed for consolidation. So in other words, there are 24% who were not in agreement with consolidation. So in terms of numbers, ilan po ang itong 24% na ito? Rough estimate lang. How many thousands of drivers? Facebook live ito po yan. So, pagkatapos ng live, wala yan sa Facebook. Hindi yan mabukas na po yung taxi. Mr. Chair, base po sa datos ng LTFRB, there are about 38,000 units nationwide na hindi nag-consolidate out of 150,000. Chairman, nakapit mo yung narinig po yung sagot ninyo. Sorry po. Mr. Chair, base po sa datos ng LTFRB, sa PUJ, there are about 38,000 ang hindi na consolidate out of the 150,867 units. So, may 75% consolidation po tayo sa PUJ. So, of itong sa 38,000 more or less na drivers, you mentioned that hanggang end of this month na lang sila allowed to apply their routes. Mr. Chair, hindi po drivers kundi 38,000 units po ang hindi po nakapag-consolidate. Iba po yung driver sa unit po, Mr. Chair. Kasi yung driver po, pwede po kumuha ng empleo doon sa mga kooperatibang nag-consolidate. At nagsabi naman po yung mga kooperatiba na they're open to absorb the drivers po doon sa hindi nag-consolidate. So, itong 38,000 units, ilan ang involved na mamamaneho nitong mga 38,000 units, more or less? More or less about siguro 38,000 din po. Correct. Kung one driver, one So, jeep po. kasi hindi naman tatakbo yung units kung walang driver. So, ito po ay hanggang January 31 na lang yung na-allowed sila to apply their routes. Am I correct? Yes, Mr. Chair. So ano ang gagawin ninyo by February 1 dito sa mga around 38,000 drivers? Kung sakaling bibiyahe sila dahil kailangan nilang maghanap buhay. Marami po kaming mga nakalaang programa po sa mga drivers na ayaw na pong bumalik sa pagmamaneho.
Meron pong No, doon social... sa mga gustong magmamaneho, kailangan nilang maghanap buhay. Huhulihin niyo ba sila? Pag pumasada po sila sa daan po, dahil wala na po silang prangkisa, iyan po ang magiging resulta po, Mr. Chair. So they will be arrested because they will be considered as colorum drivers. Am I correct, Mr. Chair? Yes, after January 31, Mr. Chair. They will not be apprehended. They will just be cited for driving a colorum vehicle. Okay, I leave that to the committee for the next question. And my other point is in the modernization, I think we all agree that we need a modernization. The rationale being that we need a transport system, passenger vehicles that are environment friendly, and that will result into more efficient transport system. But may I ask kung pagka dumating na po yung modernization ba, will this mean that yung modernized na vehicle ba ay will result in less number of vehicles sa road? Mr. Chair, definitely yes, it will result in less number of vehicles in this route. So if there are less number of vehicles, but with the same number of drivers na kailangan mamasada, this will mean na meron din mga displaced na drivers dahil kumonte ang kailangan ni maneho. So ano ang programa ng gobyerno para dito sa mga displaced quote-unquote na drivers na hindi na sila makapagpasada dahil kumonte ang ipapasada na units? Mr. Chair, marami pong programa dyan ng LTFRB. Unang-una po, sa isang sasakyan po, hindi lang naman isang driver po ang gagamit yan. Kasi may 8-hour shift yan. So, kung 16 hours ang biyahe ng jeepney, 2 drivers kaagad po yan. Meron pong mga in a fleet management system, may mga mekaniko, may mga dispatcher, dyan po pupunta yung mga drivers na madi-displace. Hindi ibig sabihin na pag nawala na sila sa daan, wala na po silang hanap buhay. May dispatcher, 2 drivers sa isang sasakyan because may fleet management, may sistema po ang cooperative. Ngayon, yung mga talagang matanda na, ayaw na magmaneho, may entrepreneurial skill naman po. Ito yung social support system po. Number 1, ang TESDA po pwede mag-arrange sa kanila for a livelihood assistance package. Number 2 po, meron din pong ginagawang dole na pagbibigay sa kanila ng empleyo sa mga instances na gusto po nila namang subukan ang ibang aspeto po ng hanap buhay. Marami pong programa ang gobyerno. Ito po yung Cheaper Scholar Program na sila po ay tinuturuan ng mga iba-ibang skills like electrical installation, metal arc welding, bookkeeping, at iba po. Okay. Thank you. Just last point. Dito sa 24 or around 24% or about 38,000 drivers, ano ba ang reason kung bakit ayaw nilang magpa-consolidate? At kung anong mga reason, ano ang ginagawa ninyo para ma-address or para ma-convince? Although this is already moot kasi may deadline na kayo sa consolidation. I just want to know why, ano ang dahilan kung bakit ayaw po nila at ano dapat sanang ginawa? Mr. Chair, unang-una po, yung mga ayaw na talagang sumama dito sa programa ng gobyerno. Base po sa pag-aaral namin, may mga 2 o 3 dahilan dyan. Number 1 po, yung mga tinatawag nating medyo may edad na po, so they would like to try other schemes. Number 2 naman po, yung mga iba naman po, may mga ideological difference po. Ibig sabihin po, hindi nila or ayaw po nilang i-surrender
or ibalik yung prangkisa sa gobyerno po, which is really owned by the government. And ang gusto pa rin nila is yung the traditional na one jeepney, one operator, one driver scheme. Meron pong mga ganong porsyento po na ayaw pong sumama sa programa ng gobyerno. Yung mga iba naman po, ang sinasabi nila marami pong requirements. Pero yun po na-address ko namin dahil noong Disyembre po, nagpasa po ang LTFRB, 3 na lang ang requirements. ORCR, intention to consolidate po, at saka yung kopya ng kanilang cooperative or korporasyon. Ang dami pong nag-comply, ang dami pong nag-submit. Yun po ang mga nakikita namin na dahilan kung bakit may mga ayaw pong mag-comply dito, ayaw pong sumama sa programa ng gobyerno sa modernisasyon. Marami pong salamat, Mr. Chair. That is all. Thank you, Your Honor. The next interpolator would be the Honorable Dan Fernandez. You have the floor, Your Honor. Thank you, Mr. Chairman. Good morning, everybody. Nagkakaisa naman po tayo lahat dito na nais po natin na talagang modernize na po yung ating pong public and utility vehicle. And a while ago, they were talking about yung ating pong, we got a sample of the amortization schedule ng department. Development Bank of the Philippines. At dito po makikita natin that parang yung kanilang magiging monthly amortization is 25,000 pag 1.8 yung vehicle at 35,000 naman yung pag 2.4 naman yung vehicle. Tama po ba yun? Tama yun, Chairman Guads? Yes, Mr. Chair, kasi ito po ay computation po ng land bank. Kung ganito po ang cost ng vehicle, 1.8, meron pong corresponding na bayad po ito. Pag 2.4, meron din pong corresponding monthly amortization. Okay. Pero ang hindi po na hindi na consider dito yung sa mga lower prices ng mga, like for example, yung Francisco, Sarao, yung Amante, yung mga iconic na mga jeepneys, ano. And I think, Mr. Chairman, we have invited over also yung mga manufacturers ng ating mga jeepneys, no? At kailangan talaga na buhay natin yan. Do you have a policy that we need to have like 50% or 60% of the procurement of all these PUBs must have a iconic features of the old jeepneys natin? Do we have that kind of policy? Mr. Chair, we encourage them to retain the iconic feature. However, itong mga kooperatiba have autonomy. So, you have encouraged. I believe that you are encouraging everybody, but you have to consider that this is a historical and cultural design that we have to preserve. Do you agree with that? Yes, Mr. Chair. And I think it will be a part of your policy to include the percentage of those vehicles that we will be allowing to be a part of this modernization program who have an iconic part of their vehicle. Have you considered that aspect? Kasi tingin ko, Chairman, hindi naman po masyadong mahirap na maging polisiya natin yun, that all of the vehicles that will be contracted by the cooperative and corporation must have a part of the iconic jeepneys that is a part of our Filipino culture. Eh bata pa lang tayo, sumasakay na tayo dyan eh. Pero lang siguro yung mga mayayaman. Pero tayo, lahat naging bakangin yan. Di ba? And at the same time, until now, it's part of our culture and our historical factor that we have to consider. And I think, and it must be a priority under the leadership of the DOTR na magkaroon ng parte lahat ng bigulo. Di ba? Yes, Mr. Chair. So, paano yes po yun? Mr. Chair, we will discuss that matter and we thank the good Congressman for reminding us of this. We will definitely take this into consideration when we come up with our subsequent amendment to our
regulations. Alam nyo kasi Thank you, wala Mr. nang Chair. masama even yung international, international, yung mga foreign, mga nag-invest ng mga foreign cars na yan or mga vehicles na yan, PUVs, no? Di ba, sila mag-design eh, di ba? But the problem is, of course, we have to prioritize yung ating pong mga local manufacturer. Why? Kasi naging parang din sila ng buhay ng mga Pilipino eh. Like Sarao, Francisco, Amante, ano pa ba yung mga yan? Ang dami eh. And I think it will be for part ng ating modernization na magkakaroon po tayo ng additional na livelihood para po sa ating mga kababayan. Okay, ang tanong ko po, doon po sa presyo, like for example, kung may sinasabi yung Francisco, napanood ko yun eh. Kami ba yung Francisco? Nandito yung Francisco. Ayan, napanood ko yung sa inyo, that ang price po nila is 985. So 985, may subsidy na magkano? 280? 280. At meron silang down payment, 50,000, may right, 50,000. So kung mapuwasin mo yun sa 985, lalabas na lang tayo 655. Have you also consider a convergence project between DOTR, Department of Tourism, Department of Environment and Natural Resources, to include yung po mga jeepney natin na magkaroon sila ng parang publicity o advertisement doon sa kanilang mga jeepneys, yung ating mga public utility vehicle. It will be a compulsory, doon po sa ating mga agency, mga departments, na kung saan dito na nila ilagay ang kanilang mga advertisement. Why? Kasi alam nyo, di ba tayo nakikipag halimbawa, Timothy, di ba, mukha tayo ng mga service provider para sa ating mga advertisement. So, why use other application or other consideration kung meron naman itong mga jeepneys na to at makakatulong ito doon sa pagbabawas ng kanilang monthly amortization. Have you considered that also in your policy to have a convergence project with the different departments? Kasi malaki mabawasan to sa ating mga jeepneys. Mr. Chair, we will confer with the OTR who is the policy-making body for the department. Okay. Sige, maraming salamat po. Sana gawin po ninyo. Kasi malaking bawas po to sa ating pong mga drivers. So dito po sa vision, meron tayong 264 na cooperatives na nagbenepisyo na po dito sa consolidation. At meron din tayo tinatawag na 80 corporations na nag-benefit din po dito sa ating pong tinawag na consolidation. As a matter po, actually pa nakabili na po ng mga vehicles. So ang tanong po, sino-sino po ba itong 80 corporation? Bigyan na po ako ng 10 pinakamalaking mga capital investment nila dito sa 80 corporations who have been a part of this modernization program. Sino po? Yung 10 lang, o kahit na 5, yung pinakamalalaki. Mr. Chair, may we be given time to submit the list? We have to confirm with the Office of the Transport Cooperative on the names of the cooperative parties. But you have all the copies already. You have all the copies ng lahat ng mga corporations. Kasi alam nyo, mayroong allegation of corruption. Ano na lang, 2 na lang, 3 na lang. Baka naman pwede. 3 pinakamalalaki capital investment. Kasi I think, and I heard that Mr. Chair, the capital investment, the lowest capital investment is 300,000. Am I right? yes, Mr. Chair, may I answer your previous question? Yes, sir. Mr. Obet Martin was here and they said they are one of the biggest, the magnificent 7, the biggest 7 transport cooperatives are here. And they said they are the ones who were mostly the beneficiaries of the program of the government. I think it's best, Mr. Chair, may I suggest that we allow one of them to talk on the issues that you raised? Sige, we will be alam, siya yung pinakamalaking corporation. Siya yung pinakamalaki. Kayo po ba yung pinakamalaking corporation that joined the modernization program? Isa po ako. Please state your name and your position doon sa company. Ako po si Roberto L. Martin, Chairman ng PN Jeepney, Drivers and Services Incorporated. I have 65 units of modern jeepneys. So kayo po yung pinaka-presidente Ako po. ng corporation? Opo. At lahat po ng opisyalis nyo ay lahat po ay mga members ng
ng cooperative o ng corporation? Opo, sir. Lahat po sila driver? Yes, Your Honor. Lahat sila. O sige, susunod. Sino yung susunod? Mr. Chair, I think Paganova is one, if not the biggest transport cooperative. Okay. Lahat kayo members po lahat ng members nyo ay drivers doon sa corporation? Yes or no lang? Yes. Yes. Opo. Okay, Mr. Guadis, can you kindly give me a list of those corporations whose members and officials are not drivers? Do we have? Yes, Mr. Chair, in fact, one lang is volunteering, Paganova. Maybe is Okay. missing. So isa lang ang corporation natin, kooperatiba, na ang members at ang officials ay hindi driver. Hindi mga drivers. As of now, lahat ng co-op, ang mga members are drivers and No, hindi operators. na corporation, yung corporation. Corporation. Your Honor, with your permission? Yes, Mr. Chair. The chairman will, Mr. Chair. Please state your name. Ako po si Roberto L. Martin, National President ng Pasang Master, and at the same time, I am the President of PNGP Drivers and Operator Services Incorporated. It is a corporation, Your Honor. Yes, I asked you a while ago kung mga members, mga drivers, you said yes, right? Yes, Your Pero Honor. hindi sa kanila. Dito naman sa kabila, sila ay hindi, mga members ay hindi drivers. Am I right? Sige, can you kindly speak kung sino yung mga officials niyo? Yes, good morning, sir. Thank you, Mr. Chair, for permission to speak. I'm the chairman of Pagunova Transport and Multipurpose Service Cooperative. We've been in a fleet operation during 2019 up to 2020, nag-start kami mag-modernize. Kami yung nasa gitna ng giyera sa ngayon, kaya nahihirapan kami dahil 7 years ago, nag-start po yung anak ko na mag-abuga siya. Ngayon, abogado na, pero hanggang ngayon, pinag-aaralan pa rin yung PUBMP na supposedly tatlong administration na yung nagsusulong para magkaroon tayo ng modernization program. Kami ho ang isa sa pinakamalaking cooperative na nagsusulong ng PUBMP dahil yung sinasabi mo po kanina na 8,000 pesos na kung kakayanin ba yon sa operation ng isang cooperative, kaya ho namin. Okay, I'm asking about the corporation. DOTR or LTFRB. Cooperative, pero party may members din kayo ng mga drivers. Lahat po ng mga members namin is All drivers. all drivers. I'm talking about the mga corporations that members are not drivers. That is what I'm asking. So, tell me, ilang korporasyon itong 80 na to na hindi members ang mga drivers? Hindi opisyalis ang mga drivers. Tell us. Mr. Chair, currently we don't have a data on hand. May we be given time to submit? Sige, you call the office, we will be suspending for a while. Sige. And then, just give me 3. Sabi ni Chairman, 3 lang. Sino yung mga malalaking korporasyon? Siguro naman alam natin kung sino yung pinakamalaking korporasyon dito kasi nagkaroon na ng selling eh. How many units are being routing all over the country? Ilan na po? 7,000, di ba? Tama po ba? Mr. Chair, may I say something? Ang data po namin is of operators kasi LTFRB po kami. For corporations po. O kasi ganito nga kasi, katulad sa ating chairman. Mr. Chairman, kasi Chairman Guadis kasi nakalagay dito sa report nyo na meron 264 cooperatives na at merong 80 corporations. What I'm trying to ask ay sino-sino itong 80 korporasyon na to. Bigyan nyo na lang kami ng 3. Kasi after this, I'll be asking kung meron talagang korupsyon dito dahil nga malalaking korporasyon to, hindi ito mga drivers. Ang mga opisyalis ay hindi drivers. Ang members ay hindi drivers. So this is something that we have to be worried.
And maybe, ito yung pinupugutan ng ating speaker, that there must be something on these corporations that are not members of the driving sector, meron ditong bad interest. And accordingly, I watch, I don't know sino yung napanood ko, pero merong allegation that yung pagpapasok mo sa kooperatiba o sa kooperatiba ay merong binabayarang 30 to 35,000 per member. At kapag per unit, at kapag na-release na yung sasakyan na 1.8 million or 2.4 million na whatever sasakyan niya na imported, merong 100,000, 200,000 o I don't know. Yun ang parang nare-recall ko. And at the same time, meron 5 million na bayad yung utang. These are all allegations. And we want them to confirm in this committee kung totoo to. And that's the reason why we are asking about this big corporation that are part of this modernization program. This is very imperative that this committee will find out who are these corporations. Now, kung wala naman po talagang nangyari bayaran, then go. Wala tayong problema. Ang problem, kung meron talaga, and according to the allegation and to the press release that was I read, kay speaker, meron corruption. So we're digging on that aspect. And you have to help us. Kung wala kayong kinalaman, tulungan nyo kami. And by telling us for these corporations, it's a big help. Mr. Chair, yes, Mr. Chair, we will be giving to you the list. I've been conferring with my board members and the technical staff. We will provide you with the list. Can you give us at least 1 day? 1 day to provide the list. Hindi na ako magkakaroon kami sa next week or whatever, but we need to find out now sana. Give us 3 lang, 3 lang hihingi namin. Hindi na ako hihingi na 10. Hihingi na lang ako ng 3. Sino-sino yung pinakamalaking korporasyon? Yes, magsasabi po kami within the day. Pinapakuha na po namin yung data sa LTFRB. If you can give us at least. We're giving you... Yes, within the day, Mr. Chair, we will submit the data. Okay. Sige, habang magkano muna ako, magsisegue mo ng another question. But while I'm asking another question, can you kindly, sino bang may handle ng mga submitted corporation na to? 80 korporasyon tong nireport nyo. Sigurado meron tong report sa inyo. Kunin nyo lang yun. Kunin nyo, antayin namin. So ngayon, meron po tayo nakalagay dito sa inyong approved loan sa Development Bank of the Philippines. 17.2 billion. At ang magbe-beneficio dito ay ang 7,694. Sa 7,694 na PUPs, kung sakali na pupunin natin itong modernization program, ilan ang kailangang pondo ng gobyernong ilalabas? Kasi I believe that 1.6 billion that was allotted by this Congress is only 2% or 1% of the total budget that are needed. So ilan? Ang kailangang budget sa buong proyekto para mag-modernize natin ito. Hindi nyo po ba alam kung ano magkano yung project? Bakit gano'n? Dapat alam natin to kasi it's a project that entails the totality of the program, and I'm asking the total budget that this Congress must be allotted in order to achieve our objective. And you're taking so many minutes. Mr. Chair, What? for the next 10 years, we need at least 33 billion to complete the project. That's just a rough estimate. Yes, but not for within 1 year. That's for the next 10 years as we progress with the Yes, modernization. pero for the next 10 years, yung sinasabi mo 33 billion, hindi pa yun yung completion ng modernization. Or completed na yun, totally completed na. Totally completed. Are you sure? We're talking only 7,694 PUPs for 17.2 billion. And sasabihin ninyo sa akin, 33 billion.
That's wrong. We take a few minutes, we'll check our data. Mr. Estimate ko dyan, 600 to 700 billion. Yes. Compute it. Kung sinasabi nyo 7,694 BUBs to, 17.2 billion ang loan natin. So kung meron tayo 264,000 eagles that have to be allotted. So ilang bilyon ang kakailanganin natin para at least alam natin sa Kongreso kung paano ma-manage yung pagbibigay ng pera taon-taon for the next 10 years. Your Honor, if I may be allowed. Yes. I'll give a rough estimation po, no? Kasi 146 po yung nag-consolidate at meron po tayong mga 7,000 units na order na po. So let's put it at, 140,000 na lang po maximum. So 140,000 units times the present equity subsidy. 260, 280 po. So that's around 30 plus billion po. Kaya so let's stretch po yun for the next maximum. in other words, hindi tayo sa 260 plus na units. Hindi tayo 260,000 units and then. Yung nag-consolidate lang po. So ilan na nag-consolidate? 146,000. So 146,000 na nag-consolidate. Multiply mo sa 280. That's right. And that is 33 million. Yet last muna po yung nag-modernize na Mga 7,000 yung modernize. So, nasa 138,000. So 33 billion, hindi siya 700 or 600 billion. Hindi pa, mga nasa 30 plus billion. Sigurado ba? Hindi ko yung pag-compute. Sige, okay. So, going back to our corporation, yun na lang. Huli na. So, sino-sino itong mga top 3 big corporation? That is part of the modernization. Wala tayong problema doon. Kung malalaking korporasyon sila, sumasali sila dito, ang problema kung sila ay involved sa korupsyon. At merong nangyayaring bayaran, that is something that we have to look into. Number 1 is PM Jeepney Corporation. The president is here, Mr. Roberto Martin. Petrodap Corporation. Chairman, yan ang mga cooperative na yan, ay mga drivers yan. Corporations to sir. Corporations, so sige. And another one is a Doringo Corporation. Ano yung una? Una is PM Jeepney Corporation. PMG? No, PM Jeepney. The president is here, Your Honor. Kanina nagkasa ng kamay. Sino presidente nito? Si Mr. Roberto Martin. Pero driver po kayo, di ba? I'm yung mga corporation na hindi sila mga drivers. Your Honor, may I answer the Congressman? Yes, sige, go ahead. Ako po ay driver-operator. No problem with that. I'm asking is a corporation that being owned by a driver or former driver. Kung hindi sila mga driver, ang tinatanong ko po yung korporasyon na pag-aari ng hindi drivers. Mr. Chair, Yes. we have the names here right now. We can name a few. Number 1 is Good Samaritan Trans Logistics Corporation. Ayan, Good Samaritan. Sino may-ari ng Good Samaritan? Magkano capitalization ng Good Samaritan? Ayun. Ayan, andyan yung Good Samaritan. Good Samaritan, hindi po kayo. Can you have a seat? Oo nga. Sir, ano sila? Pure ano sila? Hindi sila, o baka drivers din yan. Driver po kayo? Member kayo ng dating ano? Mr. Chair, Driver po. Hindi yun. drivers operators po, Mr. Drivers Chair. operators po. Kasi ang tinatanong ko yung mga korporasyon na hindi po sila drivers, hindi sila naging driver, wala silang magpakialam sa sektor ng PUBs. Hindi sila operator, hindi sila basta pumasok sila, corporation sila. That's it. Mr. Chair, for now, hindi po namin maibibigay yung data. So, ang nasa amin lang po ngayon is yung Sino ba talagang sasagot dun sa mga tanong? Kasi pinapasa nyo na yung mga
iba't ibang tao. You know, you're giving me the impression talaga na hindi nyo alam yung programa na ito. Wala sa inyong pagsasagot dito. May ikot-ikot na yung mga ulo nyo dyan eh. Pwede mo pa. You were designated pursuant to the department order na kayo ang mag-implement. Would you agree with that? Or you haven't read the 2019 department order as amended? Di ba kayo mag-chief implementer nito? Pursuant to that directive? Yes, Mr. Chair. Yes. Ang tanong ko, bakit hindi nyo alam yung lahat ng parte o aspeto nitong programa na ito? Meron ko na to. So ito, di ba? Bakit ang sasagot? Eh, yung mga korporasyon. Ang tinatanong lang ni Honorable Fernandez is, dito sa 80 corporations na ito, alin ang mga korporasyon na hindi, ang officers at members dito ay hindi driver at saka operator? Yun lang ang tanong eh. Mr. Chair, we don't have the current data for now. Can you give us a few days to provide the answers to those data? Who's handling the USEC? Sinong nag-handle po itong nag-list po ng inyong presentation? Kasi presentation yung po ito eh. The problem with your presentation is that you're presenting, now you cannot defend your presentation. I'm just asking, wala naman po kami mali siya sa pagtatanong ng 80 corporations. We have not yet established the corruption, no? Kung ito bang po ay hindi mga drivers. Ang worry lang namin po, kung itong 80 corporation na to, eh hindi mga drivers ang members nito. Well, hindi naman po rin masama na hindi sila mga drivers. Wala naman po problema doon eh. But, yun na nga, with your action, the more that we will be thinking na there must be something that is being hidden. And we don't want that to be construed by the members of this committee. And that's the reason why we're giving you the benefit of the doubt to give it right now, right here, today. Huwag na natin ito papabukas, dahil pag papabukas pa po natin ito, the more that the people will think that you are hiding something. Kaya sa akin po, mabigay niyo sa akin mga korporasyon, and then, that's it. Di po ba? Dalawa na lang po. Dalawang korporasyon. Mr. Chair, we have here the list of the corporations, the 80 corporations, but we cannot classify here kung alin yung driver lang, alin yung operator lang, o may-ari lang. What we just have here are the data. Okay, ito na lang tanong sa atin. Siguro, matasagot naman ninyo ito. Okay. Sa buong aspeto ng programa natin, meron ng mga flying na mga vehicle, na mga imported na 2.4, 1.8. Alin sa mga area yan o ruta ang meron pinakamaraming imported vehicle that was purchased by the cooperative? Anong ruta? Ano yung pinakamaraming imported vehicle na gumagala-gala din sa Manila? O siguro, ang TODA, makakasagot siguro ang TODA dito. TODA, tanongin natin, ang bakit yung sumagot eh. TODA, Joda, sino dyan? Ano yung pangalan nito? Ano pangalan nito, brother? Tricycle? Hindi, jeep. Sa jeepney po, Your Honor, Mr. Chair. Sige, okay. Station, Marval Buena po ng Manibela. Yung sa tinatanong po ni Honorable Congressman Dan Fernandez na sino yung mga korporasyon na hindi naman drivers, I think pwede natin imbestigahan si ONAS. I think si Brian po may-ari ito at saka yung Wait. Sino sinasabi mo? Anong corporation yan? ONAS, Your Honor. And Biyahe. ONAS? ONAS, yes. Constitutional Assembly? ONAS. ONAS po yan, Your Honor. So, ano sinasabi mo? ONAS. Sino presidente nito? Nung huling nangolekta sila ng mga individual franchise, Brian po yung tinuturo ko. Brian ano? Brian po. Who? Is he the president?
Dati pong grab ito, Your Honor. Sige, boss. Di ba sinasabi mo yung natin na sa grab? Kasi naka-appear na rin sa kwan yung Brian Poe. Yes, Your Honor. Pero representing ng grab noon. Brian Gu. Okay, ilan ang nagpa-apply sa route? Anong ruta ang sinasabi mo? Iba-iba po ito, Your Honor. Ilan ruta ang Merong, handle? siguro, meron na po silang hindi bababa ng 10 ruta. Kasama po ang Mandaluyong, San Juan, Divisoria, na mga ruta. And then sa mga provinces, kung hindi po masagot ng NFRP, kami na po ang sasagot. Sandali. I'll be asking the NDFI. Don't abuse anybody here. We will be the one asking them, okay? Ang sagot mo, yung tinatanong namin. Ang tinatanong namin, yung mga ruta, sinagot mo na, may ilan ang gumagalang doon, important vehicle? Yung imported vehicles po, Chinese vehicle ba to? meron din po dito sa may nagtahan. Chinese vehicle ba to? Chinese vehicle po ito, mga Ilan? hindi po bababa ng 30. Your Honor. Sa isang ruta lang yan? Iba-ibang ruta po ito. Kasi yun nga po tayo nagtataka, Your Honor, na minimum 15, bakit merong ika-3? At yung korporasyon po na ito, ang ginawa po nila, kinolekta yung aming kinolekta. Sagutin nyo lang yung tanong. Kaya, sobra na. Sagutin nyo lang po yung tanong. So now, Mr. Chair, I'll be asking the LTFRB, is this true that meron doon sa rutang yun na sinasabi na may 30 vehicles that was already purchased by the cooperative? Is this true? I think it's not hard to answer those questions if you are really on board of this program, because this is a big program of the government that entails every detail of the program must be known by all of you. But apparently, nasakit man sabihin, pero I think, kung meron dyan, ito, katulad itong si Brian Gu, do you confirm, sino ba ito, si Mr. Chairman Ortega, do you confirm that this bonus is included in the 80 corporations that benefited on this modernization program? I'm sorry, sir, Your Honor, hindi ko sa departamento. Sino nakakaalam? TFRB pa. Yes, we confirm, Mr. Chair, it is a corporation. It's a transport service entity with the routes here in the national capital. Okay, aside from on us, sino pa? Kasi pag hindi nyo sila, tatanungin ko na naman yung transportation sector. Kasi lalabas at lulutang kung sino yung mga korporasyon na yan, na kung saan hindi sila mismo pag-aari ng mga drivers. And there's nothing wrong with that. Again and again, sasabihin natin, nothing wrong with that. But the more that you have, Mr. Chair, we are not finding anything except that the data that you're asking from us are not available right now. What we have here with us now are the list of corporations. Okay, sige, Chairman. Okay, sino mga to na nandito pa? Aside dun sa... Joda sa mga tricycle driver ito. Sa mga Joda, sige. Sa inyong area, meron bang mga motor vehicle that was already purchased by the cooperative? Sa inyo? Your Honor, ako po si Ginoong Orlando Batis po, National President po ng Liga ng mga Transportation at Operator sa Pilipinas. For your information, Honorable Congressman Dance, ako po yung kauna-unahan na nag-modernize ng jeepney sa buong Pilipinas. That was 2004. Na po tumatakbo po hanggang ngayon, na yung pong air condition na jeep po, ako po yung original na gumawa ng air condition jeep na innovator po. Kaya ako po ay isa ko sa nagtataka dito na napakaganda ko itong ginawa. Hindi, okay po yan. Manong, okay po yan. Wala, kayo po nagawa niya, no? Yung mga jeepney iconic na ano. Opo. Ang tinatanong ko po yung rumuruta sa inyo, sa area nyo na mga imported na. Yung pong mga cooperative sa amin po sa Makati ho, ay meron po akong member po yung biyahe po ng Guadalupe, Patiaros po.
Guadalupe. Okay, so in other words, hindi niyo po alam kung merong kung sino may-ari ng kooperatiba na yun. May-ari po doon po, Your Honor, ay yung Port Bonifacio Multipurpose Cooperative. Port Bonifacio. Multipurpose Cooperative po. Guadalupe Port Bonifacio Multipurpose Cooperative. Hindi niyo alam kung magkano ang capital investment? Ang sabi niya sa akin noon, ang kanilang investment na po ngayon po ay umaabot na po ng less than 100 million. 100 million? Opo. Ito kooperatibang to? Yes, sir. Sino presidente nito? Si Mr. Ernesto Oler po. Ernesto? Oler. Si Oler. Chairman po. Olas na. Sige, sabi ng chairman, last na raw itong tanong ko. Okay, anyway, Chairman ko, at least at ang buong grupo ng DOTR also, no? Please submit to us the list of those corporations. No? Sana makuha na namin within today para malaman po namin. No? Yung mga hindi talaga drivers, no? Hindi sila former operators, mga new players. In other words. Yes, Mr. Chair, we will do so. Thank you po. Mr. Chairman, I reserve my right to ask. Okay? Thank you so much. Mr. Chair, Asek, yung mga corporation na ito, they were issued new franchises for them to operate. Simpleng tanong lang yun Dapat dumaan sa inyo lahat to kung may franchise. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. They have been, yes, Mr. Chair. They have been issued franchise. When these franchises were issued to them, was it during the implementation of the PUB Modernization Program? Kasi bakit sila nabigyan ng rota? Sir, nag-consolidate po sila as a PSE, kaya nabigyan po sila ng franchise. I'm sorry, sir. Nag-consolidate po sila sa PSE. May I yield the floor to my board member, Mercy Reynes? Okay, mamaya po kayo tatanong pag panahon ko na. See, the way I look at it, you're in disarray as a board. The way I look at it, and I think that is where the speaker is coming from. Let me know, before I recognize the Honorable Claudine Bautista, I would like to acknowledge the presence of the Honorable Raul Daniel Manuel, representing Kabataan Park List. Ma'am, you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Good noon to everyone, to my colleagues, and to the DOTR family. For the record, with my colleagues and sa ating mga grupo ng transportation, during my first term as Congresswoman in 2018, I was one of those who advocated for the extension of the deadline of the PUVMP. Nakailang letters at usap po ako kay Secretary Tugade during that time to extend the deadline of the consolidation of the PUVMP because back then, from how I understood it, it wasn't ready and it wasn't, hindi pa siya prepared for implementation. Now, 2023 na po tayo, nakailang revisions na rin po ang DOTR with their guidelines. I still think there are some room for improvement para sa PUV modernization program. So there are just a few points that I would like to clarify with DOTR and sa ating mga transport groups na nandito ngayon. For the DOTR, isa sa issue na bumabalot kasi sa PUVMP, isang supplier ng mga modern jeep. As we read in the news and kung yung mga mababasa ninyo, sinasabi na mga anti-PUVMP is because ang mga jeepneys na ipapasok na modernized vehicles are China-made.
And in your presentation, I was looking forward to having a list of the suppliers, both local and foreign. So wala po yun sa presentation ninyo. I would just like to clarify from DOTR, sino po ba ang pumipili ng supplier? Is it DOTR or is it come from the operators and the drivers? Mr. Chair, ang pumipili po kung sino ang supplier. Kayo ang sasagot o kasi DOTR po, Mr. Chair. Okay. DOTR, Mr. Chair. Okay, sige po. Okay, ang pumipili po ay ang cooperatives, yung sila mismo. Sila po ang kausap ng bangko, sila yung kausap din ng supplier sa pagpili ng sasakyan. Thank you, ma'am. So there is no interference from DOTR with regards to choosing the vehicles. It is solely the decision of the drivers and the operators. May we be provided, I think the committee would also be interested in seeing and knowing, may we be provided with a list of the suppliers that are accredited by DOTR in providing modernized vehicles so that we could ascertain if puro imported lang ba, or as we said in our previous hearing sa Committee on Transportation, we will really push for local manufacturers. Kasi nga, Pilipino tayo, and we should give priority to our local manufacturers. So, nandito rin, I think, yung ibang mga local manufacturers. We would like to know from DOTR, can you please give us a comprehensive list of all the accredited suppliers of the modernized jeepneys, both foreign and local? Can you provide that list when Chairman Rodriguez? Yes, Mr. Chair. In fact, I already provided an advance list to the committee of the list of manufacturers. But we will again provide the committee with another list. the other question is when? When? Wala po kasi Today, sa... Mr. Chair, we will provide the list today. Okay, salamat po. My next question would be sa ating mga transport groups na nandito, just to, and I am asking this because we also have to remember that our jeepneys, they also have the responsibility of the safety of our commuters. So I just want to know from our operators and drivers, both of the modernized units and the traditional units, first, how much is your cost of maintenance? And how often po kayo nagpapa-maintenance sa mga sasakyan nyo, yung nagpapa-change oil, nagpapa-change ng mga gulong, replace ng mga spare parts. So we could also see vis-a-vis modernized versus the traditional, kung how secure and how safe our commuters are in riding our jeepneys. Mr. Chair. Mr. Chair, Mr. Chair. if you could kindly recognize the transport groups for their answer. Permission to switch. Sino sa inyo ang unang sasagot? Kasi tatlong kamay yung nakikita ko eh. Sino mauna? O sige. May I, Mr. Chair? Yes, please. State your name. Mr. Chair, base po dun sa nasabi ng ating Congresswoman Diane Lim, how often ang aming maintenance. I bought my modern jeepneys in the year 2018. At sa karanasan ko po, ang aming change oil ay nagagawa every 5,000 kilometers based on sa tinakbo ng aming units. Ang maintenance cost po ay mababa because these are all brand new.
Ang aking unit po ay Isuzu, but it is a locally manufactured ng Almasora at ng Del Monte Motors. Hindi po ako gumamit ng foreign modern jeeps ng China at ng iba pa man. So sa karanasan ko po, for the past 5 years, less maintenance since these are all brand new. Ang cost ng aking pagpapalit ng aking mga gulong base sa aming karanasan, 8 to 10 months or inaabot po ng 1 year. Depende po sa ruta. At masasabi ko rin po na kaligtasan at safe ang ating mga pasaheros dito sapagkat ito po ay enclosed, unlike the iconic jeepneys, base din po sa aking karanasan na nagkaroon din po kung yan ako'y nagbiyahe ng Secreto, snatching, naisas po ang mga hikaw, mga necklace ng ating pasaheros doon po sa ating lumang jeepneys. At nabanggit din po kanina ni Yusek Andondo na marami pong napuputulan ng aksidente dito po sa baba nito na nasa likod. At ako po'y may patutuo dyan sapagkat nangyari po yan during time ako'y nagmamaneho ng aking sariling jeep. Kanya po ako'y operator base po sa aking karanasan. At nang i-push na po ang modernization program, isa po ako sa nag-push nito. At katunayan, andito si Mr. Tinga, na kami po yung nag-lunsad, nakauna-unahan sa Pilipinas yung aming electric vehicle o yung Comet namin, which is a US technology. Na tumakbo po kami ng Quezon North to Katipunan ng almost 2 years and a half. At luckily, medyo hindi ko kami sinuwerte pagkat masyadong malaki ang maintenance ng ating mga nakuha sakyan. But dito nga po, pinagpatuloy natin yung programa at isa po ako sa kauna-unahang nag-modernize sapagkat ako po isang nag-push nito noong pa pong mga nagdaang panahon at ito po yung base sa aking karanasan. So, yung pong katanungan ng ating kagalang-galang Congresswoman Bautista Lim, yun po yung aming mga karanasan. Less maintenance, ang mga change oil namin, base din po dun sa 5,000 kilometers run. So, we are maintaining our unit para po maging tumagal po ito at na-maintain po namin ito. At may mga pagkakataon lang po sa aming karanasan. Dahil nabanggit po ni Congressman Marcoleta, yung aking kaibigan, yung pong mga road system ng modern jeepneys. May classification po ito, Mr. Chair. Kung masama ang daan, kung mountainous road ang aming ang aming bigayin, kailangan po namin dito yung double tire. Kaabet, sorry to cut you. Sorry to cut you po, sir. I think your answer has sufficed my question. I just want to know if does it also include insurance? Yes, ma'am. So, can you attest that the modernized jeeps that you are operating is 100% safety for our commuters? Yes, Madam Congressman, sapagkat yun nga po, nasabi ko yung safety net ng sakaneto. Ito po ay sa insurance, comprehensive po ang insurance because it is under loan sa land bank. Meron din po kaming tinatawag natin na passenger's insurance in case of accident na it involves the commuters, may nananagot pong insurance dito. Sa safety naman po, na nabanggit po nyo, ang pintuan po nito ay nasa gawing kanan at ang pagsakay at pagbaba ay ligtas po ang ating mga mananakay. Aside from that, meron po tayong CCTV na kung saan recorded po ang nangyayari sa ating sasakyan para may nangyari na pong pangyayaring hold-upan pero na-trace po yung hold up because of the CCTV installed in our modern jeepneys. So yun po yung mga safety features na masasabi ko, Madam Congressman,
na talagang ligtas ang ating mga mananakin dito. Okay. Sa ano po ang bagay. Thank you for Thank you. that, Mr. Kaobe. Can we maybe hear one from our traditional jeep operators so that we would just have a comparison with regards to the safety of our commuters versus the traditional and modern jeepneys, Mr. Chair. So if I would request you, Mr. Chair, kindly po acknowledge any of our jeepney drivers that are driving our traditional jeepneys po, Mr. Chair. Thank you po, Mr. Chair. Thank you very much, Mr. Chair, Madam Congresswoman. Kailangan po ay nagpapasalamat po sa inyo lahat, mga Congressman. Ako po si Ginoong Orlando Marquez po. Pakilapit lang yung mic para marinig na lahat. Ako, maraming salamat po, Congressman. At ako po ay nag-modernize ng jeep. Yung pong na-certified na nandito naman po yung ating undersecretary na pumerman po ng inspection ng aking aircon jeep, si Yosek Lungkot that time. Nakauna-unahan na 2004 na certified na ito po yung pintuan sa tagiliran, ang tao nakakalakad, at ang ating sentimento Sorry Kalando, to cut you short, we recognize your efforts for the jeepney modernization, your support for the jeepney modernization program. Pero yung tanong ko po ngayon, Kalando, is para po sa mga driver ng traditional na jeep. Para masagot nila with regards to the maintenance and the safety of their units for our commuters. Thank you very much, Congressman. Dahil talagang tama po yung tanungan niyo po, sorry po. Ako po yung aking jeep sa Makati po ay talaga ang aking inuna po ay safety. Kalando, modernized po ba ang jeep niyo or traditional? Traditional, hindi po yung modernized jeep. Dahil ako po ay hindi po tanggap sa sarili ko nalalagyan ng modernized jeep yung pong minibus dahil ang pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas ay jeep. Yes, sir. Ang tanong ni Point of order, Mr. Chair, point of order. What is your point of order? Eh, nag-advertise na ito ng kanyang jeepney. Kaya nga tinatanong ko si Kalando. Kalando, ang tanong ko ni Honorable Dianely is that traditional pa yung inyong fleet na dinadrive ng inyong mga drivers o kayo? O baka modernized na? Modernized traditional jeep po, Your Honor. Ano yung, when we say traditional, yung luma, yung dati. Hindi yung nabago. Hindi pa Euro 4, Mr. Chair. Hindi pa Euro 4 compliant. Yes. Euro 4 na po ngayon. Hindi po kayo ang dapat sumagot sa tanong ni Honorable Office Talib. So, you were raising a while ago your hand, Honorable Bennett. Thank you, Your Honor. Ikaw ba Mr. Chair. pa-qualify na sasagot doon sa tanong ni Honorable Diana Lee? Yes, Your Honor. Yes, Mr. Chair. Okay, you have the floor. Thank you, Congresswoman Diana Bautista Lim. Ang sagot lang naman namin po doon, yung maintenance ng aming mga traditional jeepney. Kasi sa amin, hindi naman na namin inabutan yung mga kapanahunan po nila. At 3,000 to 4,000 maximum monthly ang nilalaan namin para sa aming mga traditional jeepneys. And except doon sa change oil ng aming mga units every 5,000 kilometers. And ma-mention ko na rin, nakapagpa-rehabilitate po kami at bago na yung aming mga kaha. Around 550,000 to 650,000 pesos na nakasunod na kami doon sa Philippine National Standard. Kaya mas less na ang maintenance. Hindi lang po kami makapagpalit ng marami dahil ang kinakatakot namin yung katulad nito na nirevoke na yung aming prangkisa. Nirevoke na yung aming provisional authority. Nakapag-modernize kami, nakapag-rehabilitate kami nang hindi kami nagko-kooperatiba
nang hindi po kami nagko-consolidate, nang hindi po kami umuutang ng milyones, at higit sa lahat po, hindi po kailangan magtaas ng pamasahe na makaka-apekto doon sa ating taong bayan at mananakay. Okay, Mr. Balgana, ang tanong ko lang is how often po? Kasi di ba yung mga sasakyan natin, we have periodic maintenance. So I'm talking po about the safety of our commuters and of course our drivers. Kasi kung ang sasakyan hindi naman well-maintained yung makina or yung mga gulong, syempre it won't be safe sa driver mismo, pati sa mga pasahero. Yun po yung punto ko na tinatanong lang. How often po tayo nagpapa-maintenance ng mga sasakyan natin for it to be considered safe for public use? Madam Congresswoman, weekly po kami nagkakandak ng preventive maintenance. Lalo na po every coding namin or weekend, Sunday na mahina po ang biyahe. So, how often? 4 times a month. Thank you. Okay, thank you, Mr. Balbena. Thank you, Mr. Chair. So, for the OTR, as a closing statement na lang, Mr. Chair, during our last hearing kasi sa COTR with regards to the PUBMP, a lot of our colleagues and even chairman were advocating for na locally manufactured dapat yung jeep natin. For the purpose, for the reasons that, one, the price, magkaiba yung presyo, malaki yung price difference. And then, for maintenance and after sales services. Mahirap po kasi mag-import tayo ng mga sasakyan na wala namang after sales service. So paano yun pag nasira ang pyesa? Paano pag kailangan itasa? Saan po natin ipapadala yun? So I hope that the DOTR will consider this points coming from the COTR and the members of this committee na if we push through really with this PUBMP program, these are some points that you would like to consider. Again, sabi ng most of the congressmen here are in agreement that we should really keep the iconic look of our jeeps because it is part of our culture. So, yun lang, Mr. Chair. Thank you, everyone, and good afternoon. Thank you, Your Honor. From the minority, Your Honorable Congressman, now recognized. Good morning, Mr. Chair. Good morning din po sa mga colleagues natin at sa lahat ng mga dumalo ngayon sa ating hearing. Mr. Chair, ang question ko po, nais ko pong i-address sa ating mga drivers and operators. Dahil, Mr. Chair, sa tanggapan po natin, naka-receive po tayo ng isang report na noong December 2023 ay may mga pinapaikot daw ng mga affidavit of conformity para mag-consolidate ang mga drivers and operators. So, Mr. Chair, may mga nireport din na ang pagpapaikot nitong affidavit of conformity ay parang deceiving siya dahil ang sinasabi yun daw ay pipirmahan nila para mag-offer ng libreng sakay. So, may mga drivers na ayaw namang magpa-consolidate pero pumirma tapos nabigla sila, tinuring na pala silang nagpa-consolidate. So, gusto ko pong malaman mula halimbawa sa piston, for example, kung familiar sila sa ganitong nangyari and ano din ang kanilang naging experiences sa ganitong mga nangyari noong December 2023. So, Mr. Chair, I'd like to address the question to one of our resource persons galing sa mga drivers and operators to answer the question. You have a preference, Your Honor? Yes, Mr. Chair. So, pwede po muna siguro from Piston, Mr. Modi Floranda. You're recognized. Magandang tanghali po, Mr. Chair, at siyempre sa ating nagalang-galang ng mga congressman at sa lahat po ng narito. Yung mga umikot nga po sa mga bahay po ng mga operator at sa mga terminal ay may pinagpipirmahan na undertaking na ibig sabihin noon ay kailangan pumirma yung mga individual
ng mga operator at kapag hindi sila pumirma, kaya hindi na sila makakabiyahe sa pagkaan ng January 1 hanggang January 21. Kaya maraming natakot ng mga operator at nagpirmahan dito sa ganitong pag-ikot nga sa mga kanilang mga bahay-bahay sa mga terminal. Kaya nagulat kami, Mr. Chair, na bakit kailangan dumaan sa ganitong anyo ng persahan yung pagpapa-consolidate o para makapagbiyahe yung ating sektor. Kaya hindi lamang dito sa NCR na nagaganap itong ganitong mga pag-ikot, kundi po sa ilang mga region. Tayo po ay galing sa Lucena City at kausap din po natin ang iba't ibang grupo ng transport sa Lucena at pinapirma din sila sa undertaking at nagulat sila na bakit sila bigla na lang hindi nila alam na sila ay nag-consolidate na. Ang sinasabi lang ay pumirma kayo dyan para makabiyahe pa kayo. Kapag hindi kayo pumirma, ay hindi na kayo makakabiyahe. Kaya nagulat yung ilang mga operator sa bahagi rin po ng Lucena City. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, kasunod naman po, dahil kanina nabanggit ng ating colleague si Rep. Fernandez ang tungkol sa mga groups na nag-participate sa consolidation pero ang kanilang mga leaders ay hindi din mga drivers or mga operators. And Mr. Chair, as per my knowledge ay meron din po dito na mga resource persons din natin na bahagi po ng ganong mga groups, no? At Mr. Chair, I would like to be enlightened sa ano din ang kanilang naging mga karanasan na ang mga leaders nila and those who are acting in their behalf, ay hindi mga kapwa nila driver and operator. So, Mr. Chair, for this, I would like to address the question specifically to Mr. Philip Burata. Galing, bumiyahe din po from Bacolod City para po magbahagi din ng kanyang karanasan. Andito po Mr. ba? Burata present? Ayan po, Mr. Chair. Because I believe, Mr. Chair, that this would also give us a more a clear picture in relation din sa mga naunang questions kanina. So, we request Mr. Burata na briefly po ay maibahagi ano ang karanasan ng ganong mga grupo na pinapapalooban po ninyo. Good morning sa lahat. Ako po galing sa Bacolod, tapos si Philip Burata. Nag-consolidate kami on ang aming luta is Modernization Central Market. Kaya nag-consolidate kami doon sa Santa Fe, San Dionisio Central Market. Nag-attach kami doon sa kanila. At nalaman namin based on their secret registration na ang nakapangalan sa ilang corporation is 5-man corporation, nakapangalan sa asawa as secretary, yung CEO na, yung president na, yung mister niya, yung secretary si Maria Pagpaso Ocalinas, yung presidente si Mr. Ermino Ocalinas, yung treasurer, yung anak niya si Miss Corinne Ocalinas, at saka yung isa dito, relatives na ata. Ating isa, hindi ko ito kilala, galing Cebu daw to. Pero masaklap sa amin, although nag-attach kami sa ila, since naipit kami sa programa na pag hindi daw kami nakakonsolidate, hindi na ma-restore ang mga prangkisa, mawala na kami ng trabaho. Alam niyo naman, alam ko na pagtatrabaho, pagkakain sa pamilya ko, yung pagbabiyahe ko lang, since sarili ko na yung sasakyan, may trabaho kong sasakyan, nag-attach kami sa kanila. Yung masaklap, on the latter part, happy kami kasi nakakuha na kami ng franchise, nakakuha kami na in compliance, nagastuhan ng mga millions of pesos to prepare our garage. Yung masaklap, lately, gusto nilang kunin yung sasakyan sa amin dahil daw sa kanilang pangalan. Pumunta ko sa LTFRB, sabi doon sa LTFRB, wala akong magawa dyan, o the office itself wala magawa dyan because it is an extra corporate dispute. So pumunta kami sa opisina nila,
ng SEC, nagtingin kami na humingi kami ng ng secret registration nila. Totoo nga, gumasto kami para sa kanila, para sa akin namin, i-transfer yung franchise namin sa kanila, i-transfer, gastusan namin yung mga grahe in compliance with the requirements of LTFRB. Wala kami pangalan sa kanilang corporation. Ang masaklap, babang huli, nakakuha, nagpasalamat kami kasi nakakuha namin na kami ng sasakyan, pero nangyari, sabi nila, hindi yan sa inyo, sa amin yan. Kami yung ginastos namin doon. Di ba yung usapan natin, or verbal, kami yung mamanage dito, sa amin to. So, sabi nila, hindi sa amin yan, etc. Ngayon, to prove with the committee, nag-file sila ng carnapping against us. 4 kami nagkaroon ng kaso ng carnapping, 38 counts of carnapping. Yung 44 units na na-approve sa aming ruta, na binigay naman sa amin, kami nag-manage, kinuha nila yung 4 sa lansangan by force, binigyan ng pera yung driver, naka-platter din yun. Saka yung isa, pina-repair namin dun sa dealer for preventive maintenance kasi nagkon daw sila doon. Silang kumuha, yung isa na impound ng LTO, kunin namin, ayaw ibigay. Kasi wala na yung nag-apprehend, kinabukasan, kinuha na ng Cholet Corporation through Secretary Certificate na sila yung nagmamayari ng sasakyan. Kaya ngayon, ito, humarap kami sa kaso ng 38 counts of carnapping. 4 kami. My wife, ang aking dalaw po, ay dalawang masama. Kaya, gumawa ako ng paraan, pumunta ako kay Tulpo. Wala din doon, tulog kami sa pagkita. Pasensya, Senator, tulog kami doon. Kaya, nakikitahan kami ng piston, ng manibela. Sabi ko, ito na siguro yung paraan ng Panginoon na may lapit ko sa... May lapit ko dito sa inyong committee. Yung problema namin, kasi naghihirap kami dito. Gumastos kami. Kasi naipit kami sa programa ito. Paano na rin ang buhay namin? Yung mga anak ko nag-aaral. Nakulang pa ako. Mahirap maghanap ng pera ngayon. Naghanap ako ng abogado. Kaya yun ang siguro masabi ko na itong programa na ito hindi na nabigyan ng kapulang pag-study. Walang proteksyon sa amin. Mag-consolidate nung kami sa korporasyon. Dating panahon, ito rin yung nangyayari sa iba. Kasi pwede ang kining minuman ng any corporation na yun na, siguro, pasensya na. Medyo yakin tayo siguro. Yeah. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, yes, to continue since di ko sapat naman at na-explain din naman po ng research person yung kanilang sitwasyon sa ganong tipo ng mga groups. Mr. Chair, ang kasunod ko po ay gusto ko sanang mas mag-delve doon sa mga reports din ng mga PUV units na bagamat bahagi po sila ng mga nagpa-consolidate po sila, ibig sabihin, dahil nga po nangangamba sila na hindi sila makabiyahe, ganyan. Pero sila din po, may ilan din na mga nagpa-consolidate, pero sila din ay kumakaharap din ng banta na mapapatigil din sila sa pagbiyahe. And Mr. Chair, ang question ko po sana... Yes, Mr. Chair. May I ask, LTFRB or Office of Transport Operative, hindi nyo alam yung nangyayari ganyan? Hindi nyo nalalaman na may nangyayari doon sa mga kooperatibang sinuform ninyo o pinipilit sa mga driver na may ganyan na kalukuhan na nangyayari.
much, Your Honor. Yes. Yeah. On my part po, sa OTC po, kasi since nag-firm up yung ating consolidation, I was in the office po almost every day up to December 31. I'll be honest with you, and I'll be very transparent, hindi ko po narinig yung libreng sakay para pumirma, di ba? Or the threat of... No. Hindi po yun ang tinatanong ko. Yung sinasabi ng taong halos naiiyak na sa kanyang sama ng loob. Yun ang tanong ko. Are you not aware of this? Just then, sa akin po sa kooperatiba, wala pa ako narinig na gano'ng story. Baka sa korporasyon po. Anybody Mr. Chair. from the OTR, you haven't heard na may mga nangyayaring ganito? Yes. Sa mga kooperatiba na Mr. Chair, in behalf of LTFRB, we have regional offices, and up to this moment, there was no report from our regional office. My point, sir, is that was this matter reported to the LTFRB? Because if it was, then we would personally take an action on this. now that you know about it, may I know what action you will undertake? First thing is I will have to probably investigate the case personally, send a person to go there, and then issue a show cause order to the corporation. Mr. Chair, you do that and submit a report ASAP to this We committee. will give our commitment, Mr. Chair. Ano lang, briefly lang, with the indulgence of Congressman Manuel, in relation to sa kanyang issue, no? Kasi I was trying to comprehend yung mga sinasabi ng driver, no? Tanong ko lang sa cooperative, no? Sir, sige na, maklase lang. Kasi sir, no, di ba, nagbabayad sila member sila ng kooperatiba Although yung mga opisyales nakontrol yung pamilya. So in other words, being a member of the cooperative, the cooperative itself, yung opisyals, wala silang karapatan na kunin yung sasakyan doon unless hindi na sila shareholder ng tinatawag nating korporasyon o nung kooperatiba. And sa elemento ng inyong component, nakalagay doon na may-ari talaga is corporation. Diba? So ngayon, kapag nag-retire na yung driver at wala na sila, hindi na sila makakapag-drive, halimbawa, nagkaroon ng aksidente na naging hindi na siya capable na mag-drive, still, sa share ng kinikita ng kooperatiba o ng korporasyon, ay entitled siya. Am I right? So, with that attitude of the official of that kooperatiba, if that is true, then crime was committed against that person. Kaya you have to look into this, ha? Definitely. Kasi kakawawa yung mga members ng kooperatiba na kinukuha kanilang mga sasakyan, samantalang member sila ng cooperative. And you have to look into this, Chairman Guadis. Yes, Mr. Chair. I will call immediately the regional director of the concerned region to give me a fresh report. Thank you, at maraming salamat. Afik, I would just like to inform you na meron din ganun na sitwasyon doon sa Antipolo. Maraming mga membro ng korporasyon ay ng cooperative pinagtatangkas. Ayos mo. Mr. Chair. So, nangyayari talaga, nagtataka nga ako kung bakit kayo na nag-implement ng programang ito, kaya wala kayong naririnig na gano'n na nangyayari. Samantalang kami, alam namin. Your eyes and ears are not on the ground insofar as this program is concerned. Mr. Chair? Yes. Yeah. Kung sa na-mention niyo po sa kooperatiba, meron po talaga, regarding that naman, meron talaga instances wherein there are conflict po between yung members po at saka yung officers. So dalawang venue po yan, they go to CDA at saka sa amin po, I have to admit, may ganung sitwasyon po wherein members are being removed by officers. So we have a process to look into that and sa CDA rin po. So I confirm meron din pong instances, Your Honor. Thank you.
Mr. Chair, in additional. Similar. Opo. Kasi po sa... Yes, Mr. Chair. Thank you po. Kasi po sa Bulacan din po, doon sa na-interview namin, inubliga silang isurrender yung ORCR nila. Eh, lang ang pinangahawakan mo na ikaw may pag-aari. Bakit kailangan mo isurrender? So pag nagkaroon ng kasuhan, wala ka talagang pag-aari kasi nag-surrender ka eh. So tatanong niyo bakit nangyayari doon? Nandun po yung takot eh. Hindi po nila tinatanggap yung programa. Kaya lang po maraming consolidation dahil po yung takot ang pumirag sa tao. Hindi dahil sa gusto po yung programa ninyo. Thank you po, Mr. Chair. Thank you. Honorable Manuel, you may proceed. Thank you, Mr. Chair. And hearing what our colleagues have said, Mr. Chair, all the more na sana po sa bahagi po ng ahensya na lead implementer nito, which is LTFRB, mas maging sensitive po sana doon sa nararanasan ng ating mga drivers and operators. Lalo na po, in-impose naman po yung policy from top pababa tapos ngayong may mga ganitong nararanasan, then ibig sabihin hindi na isolated cases ang mga ito, Mr. Chair. Ibig sabihin merong epekto ang top level policy dun sa ano ang nangyayari sa ground. Kaya pag ganun hindi na dapat tinatrato lang na yung pa-isa-isa yung mga ito. Well, of course, we have to address each and every case, pero tingnan din natin ano yung trend na nangyayari na ito yung dama talaga mismo ng mga affected sectors. Kaya Mr. Chair, to proceed, dahil nga ang isa sa mga pangambangan ng ating mga drivers ay hindi sila makabiyahe kung hindi sila magpa-consolidate. Kaya may ilan na pagamat labag sa loob nila o 50-50 pa sila na magpa-consolidate, ginawa na po nila para makabiyahe. Pero Mr. Chair, meron ding mga drivers and operators na kahit nang pa-consolidate na, kumakaharap pa rin sila sa iba't ibang mga problema. Kaya Mr. Chair, may mga ilang din po pasok sa atin ng mga reports, pero tingin ko mas mainam din na marinig natin directly. Kaya Mr. Chair, if I may ask, ma-recognize din po natin ang isang resource person. Ito po ay galing din sa Isla ng Panay, where I came from. At bumiyahe din po, Mr. Chair, para din sana makapagbahagi briefly. Kaya we request, Mr. Chair, na makapagsalita po sana si Mr. Elmer Foro, lead convener ng coalition. They call themselves the No to PUV Phase Out Coalition in Panay. So andito pa ba, Mr. Chair, si Mr. Elmer Foro. Your Honor, that would be the last question for the first round. Yes, Mr. Chair. Thank you. Mr. Chair, can I speak? Yes. Yes. Ako po si Elmer, lead convener ng No to PUV Phase Out Coalition sa Panay. Sa Iloilo base po kami at pinangangalandakan ng mayor namin sa ng mga leader ng kooperatiba na nasa 85% yung consolidated. At tama naman po yun. Pero hindi po ibig sabihin na dahil consolidated kami ay gusto namin yung programa ng PUMP. Dahil unang-una, sumapi po yung karamihan sa consolidation. Dahil kung hindi ka sasabi sa kooperatiba o korporasyon, ay hindi ka bibigyan ng permit na mga biyahe. So we have no choice. Actually po, gusto ko i-challenge yung LTFRB, maglabas kayo ng MC na bigyan ng kalayaan na mamili yung operator lumabas o magpatuloy sa kooperatiba o korporasyon. At isisiguro ko sa inyo, 80% po ay lalabas sa korporasyon dahil sa matinding karanasan. Pangalawa pong punto, yung sinasabi ko ng LTFRB at DOTR kanina, na ginamit yung consolidation para mapaganda yung buhay na operator at mga drivers. Sa totoo lang po nagkalit-silitse yung buhay ng driver at operator dahil sa compulsory consolidation. At gusto ko rin pong pasinungalingan pagpapaasa ng LTFRB na yung ma-phase out sa December 31 ay yung unconsolidated lamang. Hindi po totoo yun dahil after December 31, kahit bago pa yung December 31, yung mga kooperatiba na nakabili na ng modernized minibus, dinadrop compulsorily pinatitigil sa pagbiyahe yung mga traditional dahil papalitan na siya na imported minibus. Dinagdagan pa ito ng LPTRP. Yung LPTRP halimbawa sa Iloilo City, merong 2,500 plus ng traditional jeepney.
Nung ipinatupad yung LPRP, 1.7 na lang ang patatakbuhin. So ibig sabihin 800 plus na traditional jeep na ibawawala. Dagdagan pa ng mga mahigit 500 na pumasok na imported minibus. So ibig sabihin 1.3 na po yun, Mr. Chair. At so ibig sabihin, sa totoo lang, nauna pang na-phase out yung nag-consolidate kaysa sa unconsolidated. Yun po yung katotohanan. At ang masakla pa dito, marami yung nagbayad sa consolidation. At the end of the day, nung after December 21, pumunta sila sa LTFRB para humingi ng extension ng kanilang pagbibiyahe. Doon nila nalaman na yung co-op pala na kumulekta sa kanilang pera ay hindi consolidated. Daan-daan po yun, Mr. Chair. Headline po yun, kahapon at kanina, na balita sa Iloilo. Ganon katindi yung corruption. Kasi sa totoo lang, yung compulsory consolidation ay talagang minadali. At sinakmal ito ng mga oportunista, sorry po, para sa mga tunay na leader ng kooperatiba. Pero ito yung pinatutungkulan po namin. Halos 80% po ng kooperatiba sa Iloilo ay pinagkakapirahan po yung operator at driver. Yun po ang katotohanan. At nung pumasok po sila, saan ka ba nakakakita na sa kooperatiba, yung highest policy making body, yung gumagawa ng consent bylaws, yung dapat tumitingin doon sa financial statement, ay ang General Assembly, yung kasapi po yun, membership. Pero doon po nangyayari, kahit yung consent bylaws, hindi alam ng kasapi, pag naghanap ka, gusto mo tingnan o buksan yung financial statement, sasagutin ka ng kooperatiba na confidential to. Parang yun na, confidential. Pupunta kami ng LTFRB, yung sagot sa amin, intra-cooperative dispute. Pupunta kami ng CDA, ang sagot sa amin, intra-cooperative dispute. Actually, sa totoo lang po, nagpadala kami ng petisyon sa DOTR at LTFRB noong September pa. Hanggang ngayon po ay walang sagot yun. Nagpadala din kami ng sulat sa LTFRB Region 6, hanggang ngayon walang sagot po yun. Sa totoo lang, kawawa po yung kalagayan ng mga driver-operator at lalo na po yung mga computer. Dahil po ngayon ay naging hugong-hugong na sa Iloilo na magtataas paglalabas daw ng taripa yung mga may mga modern minibus at madudoble daw. Hugong-hugong lang po yun. Pero parang tingin ko doon sa report kanina, sinabi ng mga data, parang totoo po na mangyayari po yun. Salamat po. Thank you. Mr. Chair, just rejoinder, and I commend this committee for initiating this inquiry. And when we want to modernize things, Mr. Chair, di dapat naman talaga lahat gumiginhawa, hindi yung meron tayong iniiwan in our attempts to modernize our services. Kaya Mr. Chair, thank you and good day. Thank you, Your Honor. The next interpolator will be the Honorable Limon Pares. Thank your visitors arrived. Yes, Mr. Chair, thank you very much for this opportunity. To our colleagues and our guests and resource persons, good morning. Now, we have a lot of information coming from our colleagues and resource persons about this program. And if you're going to really assess and evaluate, two things palagi nangyari. Ay maganda at hindi ka nice or very comfortable. No? So we are thankful that this committee been conducted, of course, to really get more information and whatever good thing for the next thing after this. So again, Mr. Chair, based from the information kanina been discussed, I really would like to get the direct answer from our implementing agency, our DOTR on this. Kasi kanina nabanggit na we have really ended our consolidation this last December 31. And we have still the data na parang 10% pa lang ang accomplished with regards to the
route rationalization, which based from the different informations, very important itong LPTRP natin. So my question, Mr. Chair, is that sana masagot na maayos, ano pa talaga dapat mapunan? Consolidation ba or LTPRP? Dahil kung hindi klaro to, kaya medyo nahirapan din yung ating mga kasamahan dito, kahit yung nag-consolidate, pag walang LPTRP, doon pa rin sila matatrap. So, again, that question, Mr. Chair, addressed to the DOTR, pwede ba magsabay or dapat ba talaga may mauna? Para in effect, we will understand the process of this. So, sino pwede kaya masumagot dito? Anybody? Thank you, Mr. Chair. Well, dito po sa program, because it's a component, initially po, ang first step po talaga is consolidation. Simultaneous po for the route rationalization. If I remember it right from the beginning, nagkaroon na rin po ng route rationalization and initialization of LPTRP. So, while ongoing po yun, start na rin po yung consolidation. Kasi yung consolidation po, Mr. Chair, hindi naman po ibig sabihin ay mawawala po sila dun sa route. But they're still operating on the route, pending po doon sa result po ng LPTRP. So, ang naging problema lang po is yung sa pag-modernize po ng units. That's why, doon po sa revise o FG guidelines natin, yung po pag-modernize ng unit will come after na po ng LPTRP. Okay, so thank you with that, Mr. Chair. No? So, parang clear sa atin dito, at least we are guided. Kasi 10 components to, and then we have a lot of things to do, and we cannot magic this overnight. No? So, itong PUBMA. So, at least sana naintindihan, but then of course, we have heard from the ground na itong mga proseso on how they consolidated, mayroon talagang may nangyari, which our agency would not really say parang pabayaan lang. So you're going to look into this, and we are thankful, no, dahil kasi pag walang deadline talaga on the consolidation, so walang mangyari dito on the program. No? So dahil as per mention nga, dapat maula yung consolidation at susunod-sunod yung iba. So parang we got on that. But then of course, sabi ko, along the way, hindi naiwasan yung mga problema na nangyari. Okay, so again, yes, Mr. Chair. Hindi ako sold out dun sa dapat mauna yung consolidation. I do not agree with that. Okay, so that's from the resource person. I'm just trying to intervene. May I ask now, what is the rationale behind them answering na consolidation ng mauna? Okay. Sige, pwede further present ang rationale ito. Mr. Chair, actually, doon sa start po ng 10 components, hindi naman po, parang sabay-sabay po yung components na ginawa. But the initial start po doon is during the time na nag-start po yung PUVNP, nag-start din po yung consolidation as part of the component, and as simultaneous din po yung route rationalization. It just so happened, Mr. Chair, that the initial route rationalization was terminated because of the pandemic, and but the consolidation still proceed, Mr. Chair. Narinig ko, I do not know if I heard it right. Sinabi ko kanina, sagot mo sa question ni Honorable Suarez, kanina inuuna nyo yung consolidation. Kanina ko pa tinanong yan eh, bakit nandun ang efforts niyo doon sa consolidation? When in fact, when it started, 10% pa lang yung route rationalization plan niyo. Kasi, di ba dapat yung i-consolidate nyo ng mga
mga drivers at saka operators, yung mga unang nag-ooperate doon sa route na yun. Kaya tuloy nakakapasok yung hindi yung hindi nag-apply ng rota ngayon noon muna eh. Yes, Mr. Chair. Agree, Mr. Chair. Yung pong nag-consolidate, even po ngayon, yun din po yung mga existing operators on the existing routes. Sila po yung, yun po yung mga existing franchises, Mr. Chair. Sige, I'll ask that question again so that I can give the honorable response. Yes, Mr. Chair, related to that, what is the plan of the LTFRB right now? Sa kung 76 plus ang consolidate, then tapos na tayo sa deadline. Anong plano at paano yun bigyan ng tamang operator on that particular road kasi walang nag-consolidate doon. So, ibig sabihin, walang takers. Tama? So, pag walang takers, what happened? So, yun siguro ang dapat din klaro sa atin on the moving forward kung anong plano kasi binigyan pa natin another month, may buwan, wala na talaga sila. But then as of this time, dapat alam ng ating agency what would happen dahil walang takers, walang nag-consolidate on that particular road na sinasabi natin kasi 76% lang, may 24% lang, saka 38,000 franchises or operators. Shout out, 151 viewers. Thank you, Mr. Chair. Doon po sa issue po ng board na MC 2020-052, doon po sa non-consolidated, doon sa routes naman ng consolidation after 31, it will now be process for a selection for those interested on that routes, Mr. Chair. So talking on the process of selection, sino may preference sa area na walang nag-consolidate at sino ang suppose na pwede mag-operate doon in that area? Yung may mga preference, Mr. Chair, as yung mga adjacent existing routes operators meron, but it will be open to all qualified operators or transport service entities, but may preference po doon na consolidate po. But with preference po doon sa mga adjacent routes na mga existing na nag-consolidated po, Mr. Chair. Okay, so thank you, Mr. Chair, on that. So we hope noon na that the process, again, just in case, pero we're not certain yet, dahil kanina, ang dami pang problema on the process of consolidation of income. Another thing to do is the process of providing operators in that area na wala pang takers. So we hope na maganda at saka walang lalabas na corruption sa SSNE. Ito naman yung center na discussions dito. Now, I am very more particular on the drivers, no? Kasi alam naman natin lahat na walang maiwanan dito suppose sa program. Dahil kanina, sabi na may 38,000 pa na ayaw, but then sometimes it's hard din, apilitin. Pero dapat may solusyon talaga doon on that involved or affected na mga kasamahan on the sector. So may 38,000. So just in case talaga na ayaw hindi ma-hire at hindi sila ma-consider, may plan ba ang agency kung paano din sila matulungan dahil ayaw talaga nila, no? At saka nakita naman natin na they're not comfortable, but then they are affected once na-persahin natin sila na mawala na on the road. So dapat may plan ang ating government on that. How are you going to deal with them? So, yun, Mr. Chair. Yeah, Your Honor, Mr. Chair.
Yes. Thank you. Sa apart po ng Office of Transportation Cooperatives, before we go to the other what's this program, yung social support, ang pinaka-ginagawa ko po ngayon, in fact, there are some cooperatives na po dito, I've contacted different cooperatives nationwide po, especially the federations, because in-anticipate nga po natin that the drivers of these operators who did not consolidate ay magiging bakante. So, positive po response sa mga cooperatives that they are willing to make these drivers, invite them to be members of the cooperatives so that they could become drivers po ng mga sasakyan ng present cooperatives. And then eventually po, once nagkaroon na selection process po yung LTFRB, where in the routes that were not consolidated, ibibigay po yan with the selection process nila to different cooperatives or corporations. Then that's the next step naman po on my part that I'll be informing, reaching out to the concerned cooperatives who will take over certain routes para i-hire ulit natin to remind them, to encourage them, para tuloy-puri yung mga drivers that are not driving anymore supposedly because wala na po yung mga operators. And then on the part naman po ng DOTR, meron po kaming program sa social support. Meron po yung sa DSWD at present, and then also meron yung sa social support with TESDA, and then with DOLE, which was mentioned earlier by Yusek Lunto, na pwede po sila mag-avail ng certain programs para makatulong po sa kanila for them to have another kind of work or maybe negosyo po for them to pursue income generating dahil po hindi na nga sila nag-consolidate. So yun po yung programa ng DOTR and sa office ko po ng Transportation Cooperatives. Okay, so that should be clear, Mr. Chair, kasi tinanong natin to dahil ito man yung talagang naepektuhan at until then, magreklamo and then will come. Doon tayo nasisira again with our program. So dapat very clear at practical with them, no, na dapat talaga masolusyonan sa bigyan din sila ng alternative dito. Otherwise, the same thing na parang pinabayaan na natin sa pinilit lang sila. No? So, again, we hope na ma-address ito ng maayos, but then with that, medyo lutang pa yun, no? Dahil una, what if talaga, no, kung maraming ayaw doon sa mga proposals natin. So we hope na pag-aralan ng mabuti and then we are really looking into this na mas concrete yung ating solutions. Otherwise, the same thing na makabalik tayo sa una, whatever. No? Pero, I mean, we have received also those concerns kanina. Now, another, Mr. Chair, on the next aspect is, we are really worried on the cost right now. At saka alam ko doon naman tayo parang na-trigger, no? Dahil ang concerns natin later on, pag tuloy-tuloy yung pagmahal ng presyo ng ating yung modernized jeep, automatic naman yun na mag-fair hike talaga yun. So, we know for a fact na nag-upisa ito ng 1.6 tapos ngayon almost more than 2 million na 2.4, 2.6 na yung costing. Now, ang tanong mo dito is that paano ito mapokontrol? Nandito naman yung DTI at yung ating Philippine National Standard Accreditation. Tingnan nga natin, Mr. Chair, baka along way, may nangyayari dito. Kaya tumataas ang presyo at saka dapat si government talagang may gagawin dito. Otherwise, the same thing would happen na talagang mahirapan yung ating mga transport cooperatives o corporations na makapag-survive dito at the same time, automatic na mag-pay hike dito. So we would like to ask DTI, what is the process of accrediting our suppliers on this? Good afternoon to our DMA members of the committee, Mr. Chairman, and members of this honorable meeting. We would like to comment on the previous, also for the previous comment of the representative of LTFRB. We would like to correct the statement that the DTI does not perform accreditation of the vehicles and machinery.
what we only do as the DTI, on the part of this PP modernization, we only promulgate Philippine national standards in coordination with the various stakeholders. So to answer the question, your honorable congressman, we do not perform the accreditation as a part of our mandate. But then, how about the price control? May magawa ba ang DTI on this? With regard to price control of the vehicles, are you referring to vehicles? Yes, on the modernized vehicles. Modernized vehicles, the vehicle products are not part of the basic commodities, Your Honor. And we would like So, sino agency, Mr. Chair, DOTR, to differ to the DOTR. supposed na mag-control dito? We would respectfully refer to the DOTR for the answer, Your Honor. So, anong papel ng DTI with regards to PNS and other things? With regards to this program, Your Honor, the DPS promulgates the Philippine national standard in coordination with the various stakeholders. So there are 7 stakeholders, if I may add. Those stakeholders are academe, consumers, industry associations, manufacturers, research institutions, government agencies, professional associations, and testing labs. So these stakeholders are being consulted in the form of the committee in the formulation of these standards. And this includes also the agencies of the Department of Transportation. Okay, so if hindi sa DTI, tama ba with DOTR, Mr. Chair? Kayo ba talaga ang may responsibility to control and even kanina binanggit na sa accreditation na sa DOTR? Tama ba, DOTR? Kasi we really not understand on this. Kasi medyan parang may turuan tayo on the DTI or any agency. Kasi parang tinitingnan ko baka dito galing yung bakit tumataas yung presyo. Just because might be sa accreditation process pa lang, baka malaki na ang gastos ng mga suppliers natin dito. So we hope na makontrol yun para maging hindi rason to really jump up the price of the modernized vehicle. Yung proseso po na ginagawa ng DTI, BPS, bottom Euro Product Standards. Sila po yung nag-i-issue ng, sila lang po yung nag-i-issue ng PNS, Philippine National Standards, in collaboration with the different agencies, the academe, the stakeholders. Ang ginagawa lang po, pagkatapos po nun, yun po yung ipapublish nila at yun po yung aming i-implement as DOTR, LTFRB. Sa in-explain ko po kanina, yung kung ikaw ay isang manufacturer, kailangan mo pong kumuha ng certificate of compliance na sa inyong emission na ikaw ay sumusunod doon sa emission standards na pinapatupad ni DNR. At yung po sa DNR, ito po yung EMD. Pwede po silang mag-confirm dyan ng ating environmental management. Ang isa pa pong kailangan gawin ay yung sa pag-measure ng kanilang mga units at ito po naman ay ginagawa ng MIRDC o ng DOST, Metals Industry and Research Development. Mr. Chair, to cut it, hindi po sila. pero pagdating sa price control, may magawa pa ang agency on that? Wala po pag-usap po namin sa kanila, wala po silang magagawa. Sige, Mr. Chair, limited ang time ko. I would like to really look into the costing right now. And I know may mga sample dito na ibigay sa atin yung ating financing agency. Now, may mga transport group din na nandito, may cooperative and corporations. Tanungin nga kaya natin, Mr. Chair, if you're going to permit,
one of the cooperative transport, no? Na pag ganito yung cost ng unit ng vehicle, up to what amount na kaya pa nila mag-survive na hindi nila i-increase yung fare sa na mag-request ng fare. Kasi related dito no? Pag tumaas talaga kanina, as per computation ng ating colleagues dito si Kung Busita, parang 7,000 a day ang dapat kikitain. But then dito sa sample amortization na try ko rin i-compute, parang between 5,000 pwede na kung nasa 2 million and below ang cost. No? So ang tanong dito, Mr. Chair, pakinggan ko, or I would like to request Mr. Bautista, Leonard, no, for your experience, kasi hindi dapat compute lang. No? So dapat based from your experience, dapat magkano talaga ang cost ng isang vehicle para hindi kayo para makapag-survive kayo, and you're not going to request more for fare hike if that is the case. Okay, then follow up na lang. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Tama po yung computation ni Congresswoman Busita na sa 2.8 million kayang maka-average na 8,000 pesos ang dapat kitain ng cooperative. Which is nga, ngayon, nakakaya namin, may mga challenges, like for example, sinabi rin ni Congressman Marcoleta, yung mga traffic. So kung sakaling mabawasan yung mga traffic, mas marami kami trips na magagawa. Tapos pangalawa, yung mga kolorum. Kung maaalis yung mga kolorum sa kalsada, so malaki rin yung magiging sa amin, magiging kita namin. So yung lahat po ng mga kinikita namin kasi is since fleet manage kami, so naipagsasama-sama namin at nakakatipid kami doon sa mga maintenance. Like for example, pag individual management kasi ang ginagawa, iba-ibang mga mekaniko yung kino-contract namin. Because tulad pagka co-opta, isa lang o dalawang mekaniko para sa mga 40 fleets, para sa mga 60 fleets. So mas nakakatipid kami, tapos wholesale ang aming pagbibili ng mga maintenance, gulong, battery. So lahat po yun, kahit pa paano, nakakatipid kami para yung 8,000 pesos every day, talagang mas kumikita kami. So kung mas maganda ho sana, kung sakasakali na ma-push yung modernization program, kasi mas marami yung trabaho na generate. Dati yung 70 units namin, 70 drivers lang yung pwedeng makapagtrabaho. Pero dahil ngayon may AM shift, PM shift, so nadodoble. So halos 50% increase doon sa job generating. So kung halimbawa yung sinasabi natin na 24% lang yung kailangan natin, kulang na kulang pa ho kami sa driver. Mag-apply sila sa amin. Kasi kailangan namin ng driver at iyon ginagawa naming miyembro. Hindi ho sila bayaran or hindi sila empleyado, kundi sila mismo ang kamay-ari ng kooperatiba. So marami yung mga challenges. Since nagsisimula pa lang kami, isa sa mga challenges ko siguro dahil nga hindi namin alam yung direction ng government kung itutuloy o hindi. Since 7 taon na kami nag-aantay, nasa gitna na kami ng giyera, tapos ngayon naiipit kami kasi kung matutuloy ba ito o hindi, kami mismo ang nagbabayad sa bangko. Ay pinagmamalaki namin na kaya namin magbayad sa bangko at kaya namin kumita at ang mga driver namin kumikita rin dahil doon sa proseso. So meron po mga benepisyo, SSS, BIR, pag-ibig, lahat po ng mga benefits na ibibigay namin sa driver. Pero ang kagandahan po nun, mas marami nakikinabang, pati po yung mga operator nakikinabang. Ngayon, kung sakali may mga madi-displace, andito po kami mga cooperatives at tutulong kami. Andito lang kami, hindi lang namin i-hire, itutuling namin silang kamay-ari. Andito kami para tumulong kung ano man naman itutulong namin. Ang importante ng Mr. Chair, maituloy kasi nga, nandito na kami sa gitna ng laban. Nandito na kami, sinakripisyo namin yung sarili namin para makita natin na kahit wala kaming direksyon, sumusunod kami sa gobyerno dahil 3 administrasyon na sasabi na i-push na natin to. So ngayon kay President BBM, ang sinasabi, i-push na rin. So nandito ko kami, susuporta kami ma-i-push to at tutulungan namin yung mga tao na hindi nakakaintindi at yung mga tao na madi-displace.
gamitin niyo po kami kasi kami willing kami magpagamit doon sa gobyerno at sa magandang programa ng modernization program. Okay, so, Mr. Chair, we have heard, alam ko naman na mayroong magandang co-ops na practices, so baka magamit din natin sila. Tapos yung iba naman, hindi natin maiwasan. Meron talaga na they cannot even look into on their welfare. No? So, kanya-kanya pa rin. So, malaking challenge talaga ito pag cooperative. And then, for your information naman, mahirap din talaga pag collegial, pag marami. Pero ang kagandahan dito is that we are really able to control, to manage, and may affect more no, na benefits dito rather than magkanya-kanya. So, Mr. Chair, parang hindi nasagot masyado yung sabi ko kanina, kung tumaas ang presyo ng unit ng vehicle, up to what amount na pwede pa ninyo i-absorb. May isang resource person tayo dito, parang nandyan sa ano ba? Si Kusina. Okay. So, can we request the Vice Chair, Ms. Brenda Flores, to answer my question kung up to what amount na unit na cost ng vehicle na hindi pa kayo pwede mag-request for fair hike. Kasi yun ang nakita natin na sinasabi na pag tumaas ito dahil may corruption, so automatic doon ang effect niya at saka magsasuffer yung ating mga commuters. Good morning po, Mr. Chair, good afternoon po. Mr. Chair, actually po, ang increase po kasi na pwede kami humingi, kung nag-increase yung fuel cost. Pero, ang kaya po ng kooperatiba, as of this time, na presyo ng mga modernized jeep ay kami po ay nakakayanan po namin yung 2.6 million po na per isang unit. Kaya po namin at kumikita po kami doon. So kung bumaba, more kita. Yes sir, at lalo na po kapag wala na yung kolorum. Kung ngayon po ay 3 round trips lang po kami. Kapag po nabawasan yung mga kolorum sa kalsada, pwedeng madoble. Kaya mas lalaki po yung kita namin. Okay, so again, Mr. Chair, with that, mas maganda na pag-aralan ng ating agency. Tapos tayo naman dito, whatever na mga kailangan natin reform for the legislation. So we are really supportive for the good of our sector. So yun na, Mr. Chair, then might we have another second round. Thank you. The next interpolator will be Honorable Tina Dominic Pancho. Thank you, Mr. Chair. Kanina po nabanggit ni Atty. Quadis yung mga rason kung bakit ayaw po ng mga jeepney drivers yung ating pong modernization program. Bakit hindi niyo po nabanggit yung halaga ng isang modernized na jeep? Kasi ang halaga po nila is 2.6 million. Alam niyo po ang isang ordinaryong negosyante o isang ordinaryong kawani, napakabigat po para sa kanya magbayad ng 20,000 or 25,000 per buwan. Bakit hindi nyo nabanggit na napakamahal po ng unit? Mr. Chair, na yung cost kasi ng acquisition ng Mr. Chair is variable po yan. Depende po kung kanino at saan binibili. May mga units na 900,000 lang, yung binibili ng Francisco Motor, to as high as 2.4 million. Kaya hindi po namin mabanggit yung halaga. Dahil hindi po namin alam kung saan nila kukunin po yung mga unit. Pero attorney po, noong mga nakarapong pagpupulo, ang concentration po natin ay imported. Hindi po yung local. Parang lumabas na lang po ang mga lokal, yung Saraw at saka Francisco Motors, nitong tinutulik sana lang itong modernization program. Pwede po siguro natin tanungin ang Francisco Motors o Saraw kung meron ba po tayong resource person dito, kung sila po ba ay nakasama dito o naanyayahan pa lang sa programa nato. Kasi parang nung nakaraan po, natatanda ko, wala kayong nabanggit kahit kailan na local. Puro imported, puro China. Nung nakaranas po kayo ng ganitong mga tuliksa, parang nung lang naalala, may local pala dito. Mr. Chair, dito po sa mga datos na pinresenta namin, almost more than 60% po ng mga manufacturers po na nagpo-provide po ng mga modernized jeepneys are mga local po.
At kukunti lang po ang imported. May datos po tayo dito. And then ang preference po ng mga kooperatiba ay yung mga local manufacturers. Base na rin po sa mga nandito po na mga umaten po ng mga kooperatiba. Pwede po ba natin matanong ang mga resource person, Mr. Chair, kung totoo po yung sinasabi ni Atty. Batis na talagang sila po ay kasali dito, yung mga local po natin? Okay. Yes, Your Honor. When you say local, does that include yung important parts dito in the temple? Yes, Mr. Chair. Kasama po You yun yung... consider that as local? Para clear lang yung interpretation. Yes, Mr. Chair. These are locally assembled po. Karamihan naman po sa mga yan, imported yung parts. Assembled po dito. Yung local na sinasabi ni Honorable Pacho, yung lahat ng packet dito sa Pilipinas. Meron ba yan? Mr. Chair, sa pagkalang po namin, wala po mga local engines para dito sa Pilipinas. Ini-import po lahat yan. Yung Sarao at saka Francisco, nandito naman kayo. Ano ang parte ng inyong model ang imported? Mr. Chair, if I may speak, I am Elmer Francisco of Francisco Motors. Okay. Yes, to answer that question, in fairness to our resource speakers from LTFRB here right now, binana na po nila itong problemang to. Kasi simula pa po nung huling administrasyon, kami po, umalis na nga si Mr. Sarao Kasama ko kanina rito si Mr. Sarao, umalis na. Matagal na po namin pinagpipilitan yung sarili namin. 77 years na pong gumagawa ng jeepney yung Francisco Motors. So, nung nagkaroon ng PUV Modernization Program, sumali rin po tayo. Pero, ang number one pong problema ay napakamamahal ng mga engines, yung tinatawag nilang Euro 4 na engines na galing po sa ibang bansa. Ang presyo po nila ay presyo ayaw magbenta. So, yun po ang rason kung bakit mahal ang naging nilabas nila ng mga modernized units. Then, naglabasan na yung mga yun ang itanong nyo kayo na ang difference ng local pati ng imported. Yung imported ay po yung mga completely built units na directly ini-import galing sa China or kung saan mang bansa galing yan. Yung tinatawag ng LTFRB na local ay yung dito ina-assemble sa Pilipinas. Imported yung engine, yung body dito ina-assemble sa Pilipinas ng ibang mga kasamahan natin ng mga local manufacturers. So, in fairness yun po yun. Ngayon, ang sabi ko po sa mga foreign manufacturers, ang mamahal ng mga engines ninyo, Euro 4 compliant engines yung sinasabi nila. Alam niyo po ba na obsolete na yan sa ibang bansa? Wala na pong ganun ngayon sa ibang bansa. Sa mga developed na bansa, itinatapon po nila sa atin yung mga basura nila. Yun yung problema. Yung ginagamit nyo ngayon ng mga Euro 4 na diesel, bulok na yun. Kaya kung gagamitin nyo yun ngayon, 3 taon nyo na lang gagamitin, wala nang pyesa yun. Tama-tama, pag sira na yung binili nyo minibus na galing China, bumili na kayo ng Francisco Motors na mura. Diba? So, isa po yung rason kung bakit ibinaba ng Francisco Motors ang presyo na. Dahil sa... Wala akong kasalita. Ang mic. Ayan, so ito, ang mic ko, gumagana na. Okay, so lobat na yung mic natin. So sana hindi malobat tong bago. So ang sa atin po, ang sabi ko sa mga foreign manufacturers, ibigay nyo sa amin ng mura yung latest na teknolohiya. Ayaw po nila. Bakit? Kasi ang gusto nila, sila yung magbenta sa atin ng pagkamahal-mahal na presyo. So sabi ko, dito tayo sa Pilipinas bakit kayo mga susunod? Sinasabi nga nila, when in Rome, do what the Romans do. Nandito kayo sa Pilipinas, dapat tayo mga Pilipino masusunod. So ang ginawa po ng Francisco Motors, kinausap po natin lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Ultimo ang Maharlika Investment Corporation, meron po tayong seryosong masusing pag-uusap kung paano makakatulong ang gobyerno sa ating local manufacturers.
Dahil ang Francisco Motors po ay hindi na mag-i-import ng mga makina galing sa ibang bansa. Ang electric motors po ng Francisco Motors ay dito po natin gagawin sa Special Economic Zone sa Camarines Norte. Pati po yung mga battery technology natin. Ang ginawa po ng Francisco Motors ay imbis na bumili ng mga makina na pagkamamahal sa ibang bansa, ang ginawa po natin ay nag-hire tayo ng mga magagaling na mga engineers mula sa mga magaganda at malalaking kumpanya sa ibang bansa. Dahil marami rin po tayong mga kababayan, ng mga OFW, ng mga magagaling na engineers. Ang technology po natin, ang mga engineers po natin, yung iba po ay galing sa Tesla, galing sa Rivian, galing sa SpaceX sa Amerika. Meron din ilan na galing sa Toyota na lumilipat na po sa atin dahil natutuwa sila dahil ang ginagawa po ng Francisco Motors ay hindi natin pinagkakabwaktakan yung mga operators natin. Ang ginagawa po natin dito ay nagbibigay po tayo ng sobrang daming trabaho para sa kapwa Pilipino natin. Kaya sa presyo kung binigay ng Francisco Motors, welcome po natin ang mga foreign manufacturers, welcome po natin sila. Dahil po kami, sinasabi po namin na hindi naman natin makontrol. We live in a free country, we have a free market. Maski sino, basta pumasa sa Philippine National Standards, pwede magbenta ng modern PUV. Huwag po natin tawagin jeepney dahil hindi po jeepney yung minibus. Niloloko po nila mga Pilipino. Di ba? Ang jeepney ay jeepney, ang bus ay bus. Huwag nila ako gawing tanga. Dahil matatalino po ang mga Pilipino. Yun lang po ang masasabi ko tungkol doon. Ngayon, pinababa po natin ng Francisco Motors ang presyo. Good luck na lang po sa mga foreign manufacturers kung kaya niyong tapatan ang presyo ng Francisco Motors. So free market, babaan natin yung presyo natin, tanongin po natin yung mga kasamahan natin ng mga transport operators kung anong bibili nila. Yung tagta 3 milyon na made in China o yung 985,000 na gawa ng mga manggagawang Pilipino na subok na nila na matibay, time-tested yan. Pero ang gamit nila hanggang ngayon ay yung gawa ng Francisco Motors 30 to 50 years ago. Hanggang ngayon tumatakbo pa. Hanggang ngayon matibay pa rin. Sabi nga ni Ka-Opet na wala na rito, basta raw Francisco ang jeepney, maski sa butika, makakabili ka ng pyesa. Ganon kaganda ang gawa ng Francisco Motors. So hindi naman sa ako ay nag-advertise, sinasabi ko lang po ang totoo. At kung mamaratakin nyo lang po, Mr. Chairman, 77 years na po kaming nakikipag-usap sa mga operator natin. Ako po personally 31 years na. Ang tatay ko, bago ako. Isa lang ang masasabi ko, hirap na po sila. Totoo naman po yung sinasabi ng LTFRB. Di ba? Na maganda yung nila, maganda yung layunin. Di ba? Ginawa yung industry consolidation, unang-una, kasi wala pa sila dyan sa LTFRB, nakikipag-deal na kami sa LTFRB. 8 presidential administration na po yung dinala ng Francisco Motors. So yung before sa kanila, kausap na rin namin. Nila Chairman Delgra pa and before them. Ang ginawa yung consolidation para mas madaling makautang ang mga operators natin sa land bank at sa DBP. So magiging sila, juridical entity, either cooperativa or corporation. Para makautang sila dahil ang mamahal niya. Ngayon kung ibababa natin yung presyo sa 985,000, baka hindi na kailangan umutang ng mga operator natin sa mga bangko dahil pwede naman sila maghulugan sa amin ng diretso. Wala pang interest. So, yun yung tinatanong ko. So, naitanong ko yan sa LTFRB, nag-meeting kami ni Secretary Bautista, ni Chairman Guadis, ni Chairman Ortega, pati na ibang mga road sector ng DOTR. Ang request po natin ay sa equity subsidy. Kung maaari, ay i-open sa mga bibili ng cash or maghuhulugan ng diretso sa amin. Kasi equity subsidy, makaka-avail ka lang yan kung kooperatiba ka or corporation ka, number 1. Number 2, makaka-avail ka lang din yan kung uutang ka sa land bank o DBP. Then nadagdagan yan. Makaka-avail ka yan kung mag-uutang ka sa land bank, DBP, pati sa private financing institutions. Ngayon ang tanong, kung sa amin bibili diretso at hindi uutang sa bangko, bakit hindi sila pwedeng maka-avail ng equity subsidy? So, ang sabi ni Chairman Guadis is i-reconfigure nila yung franchising guidelines for yung mga mga operators natin, mga maliliit nating operators na maka-avail ng subsidy, equity subsidy. Dahil sa presyo po ng Francisco Motors na 985,000.
magda-down payment ka o reservation fee na 50 mil. 50 mil lang, 50,000. Saan ka nakakita ng binili mong kotse na 50,000 yung down payment? Dito sa Pilipinas, wala. Sa ibang bansa, zero down payment eh. Dito, 50,000 lang. 985,000 minus 50,000, 935,000 na lang. Babawasan mo ng equity subsidy na 280,000, 655,000 na lang. Kumuhulugan niya ng ating mga operators ng 20,000 per month. Halimbawa na, kung malakas yung ruta, 20,000 per month. Less than 3 years, bayad na yun. Wala silang utang. Ngayon, ito naman yung pumapasok na problema. Pagbili nila ng unit nila, hindi sa kanila. Kasi nakapangalan sa kooperatiba or sa korporasyon. Ayun ang problema ng industry consolidation. Ang ipinupundar ko, Pilipino tayo, Mr. Chairman. Lahat tayo dito mga Pilipino. Diba? Ako, ang pinupundar ko, ang gusto ko ay nasa pangalan ko. Ako lang yun. It could be just me. It could just be my opinion. Pero kapag yan yung pinundar ko, gusto ko nasa pangalan ko. Mula sa pangalan ng, hindi ko sinasabing lahat gano'n. Meron mga kooperatiba, meron na kay Mr. Bautista, na maayos magpatakbo. Iba-iba negosyo, iba-iba yung pagpapatakbo. Pero meron talagang mga kooperatiba, pati mga korporasyon, ng mga predators at mga balasubas na matatawag natin. So, Mr. Chairman, ang sa akin lang, ang request ko lang, let's review yung industry consolidation. Huwag natin bigyan ng ganung deadline. Dahil ang prangkisa naman, meron naman yung expiration. So kung mag-expire, di huwag mo i-renew. Pero huwag natin ipilit na December 31, deadline, hanggang doon na lang talaga. Wala na kayong pag-asa, bahala na kayo. Kung magutom kayo, mamatay kayo sa gutom. Huwag naman ganun. Di ba? Kasi ang nangyayari, mga OFW to nung araw para makabili ng jeep. Alam ko, dahil sa akin sila bumibili, personal. Sa amin sila umuutang eh. Kaya alam ko, mga OFW. Nag-OFW sila para makauwi ng Pilipinas, makabili ng jeep, makapaghanap buhay, mapag-aral nila yung mga anak nila. So, Mr. Chairman, I was invited here to speak. So if I will be just cut off, I'm sorry. Diba? So, yun lang yun sa akin. So if I will return the floor to the board or to the chairman, Mr. Chairman. Thank you. Thank you po. Did that answer your query, Honorable Pancho? Opo. Kasi isa rin po nga yun ang concern ng mga jeepney driver. Kung ngari, pag-aari nila yung jeep, hindi pag-aari po ng kooperatiba. Yun po ang nilalaban nila. Okay silang magbayad eh, pero nasa pangalan nila, pag-aari po nila. So, minumukhay ko rin po na maganda po yung suggestion po ni Mr. Francisco na bakit hindi direkta sa kanila magbayad ng utang? Ba't kailangan po, hindi ka po natin pinapalit ang kooperatiba o nag-isip tayo na hindi maganda sa kooperatiba, pero bilang mga Pilipino, sanay tayo na palikwasan eh. O, di ba, nagbayad ako sa'yo, akin yung binili ko. Hindi yung dadaan pa ko sa asampong proseso, mas malinis ang transaksyon po. Kasi pag kooperatiba, hindi po natin maalis yung masamang pag-iisip nila na maaari po magkaroon ng problema. Ba't nga hindi naman direkta sa kanila na magbayad? At sila mag-usap. At akin pa yung aking jeep. Walang nawala sa akin. That's all, Mr. Chair po. Thank you. Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, I'd like to thank the good congressman for the comment. We will take the comment in our further meetings to recalibrate probably the stand of the thank you very much for Congressman. In support lamang kay Congresswoman Pancho, Mr. Chairman, kasi napakaganda ng sinabi ni Congresswoman Pancho. Saka at the same time, kasi nga po ay pinag-uusapan niya. Nagtataka lamang ako bakit meron na tayong ganito katulad ng San Francisco na Francisco Motors. Meron tayong ganitong klase ng pagkakataon, no? Tandaan po natin, it's a private company, a corporation. Okay? Granting private company sila. At ang involved dito is public utility, taong bayan na sumasakay sa mga sasakyan na yan. It entails dapat magkaroon ng
na component na competitive selection process yung bidding na gaganapin ng bawat kooperatiba at corporation. Why? Kasi pamasahin ng taong bayan ang involved dito. Tandaan natin ang DFRB, no? We have to consider yung approach ng Francisco. Bakit? Kasi kapag ang pinili ng mga kooperatiba ay mataas na sasakyan, sigurado mataas ang papasahin. Kaya dapat isipin po natin, lagyan natin siya ng tinatawag na CSP. Ang isang CSP, yun yung tinatawag na isang proseso na kung saan dadaan ang kooperatiba at ang kooperasyon sa isang competitive selection process ng mga vehicle upang mag-bid sila sa pinakamababang presyo, pinaka-efficient at reliable vehicle. Ginagawa namin yan dito sa industry ng Meralco sa ng NGCP. Kaya kanina napag-isipan ko, dahil sila yung private entity, resiyet natin. Binibigyan namin ng prangkisa NGCP sa Meralco eh. Pero sila isang korporasyon na privado, pero public utility ang kanilang sila-serve. Nag-create ang Department of Energy ng isang competitive selection process wherein nag-undergo ng bidding processes ang ating mga korporasyon. So, we can do that also. Dahil nga, public utility ito eh. Tataas ang presyo ng ating mga mamamayan eh. Kaya mag-implement tayo ng isang bidding process sa mga private corporation para makuha natin ang pinakamababang presyo para sa ating mga drivers. Dapat dyan, mandatory ang gawin natin at manggagaling ang order na yan sa inyo dahil yung competitive selection process ang nag-order nun, Department of Energy. Mr. Chair, additional po. Yan po. Singit lang po yan. Kung ang magiging presyo po natin is 985,000, may subsidy po na 280,000. So the remaining balance is 705,000. Ngayon, tangin natin sila, kaya ba nilang bayaran yun? Kasi kahit sabihin niyo pong 705,000 lang, bumaba na po yan, babayaran pa rin po yan. Kaya ba makatao bang bayaran yun sa pamamagitan na po ng pamamasada? Nagtataas po ng kamay sila. Any person from the transport group who can answer the inquiry of the Honorable Pancho. Thank you, Mr. Chair. Honorable Congresswoman Pancho. Tama po kayo. Kanina po nabanggit ko na 2021 nakapag-modernize po kami ng isang unit na hindi kami nagsumali sa kooperatiba, hindi po kami sumali sa consolidation, hindi po kami nangutang at higit sa lahat, hindi po kami nagtaas ng pamasahe. Tumatakbo po siya, dala-dala ko po siya ngayon. Galing po ako sa bahay, yun po ang sinakyan ko papunta dito sa Congress kasama ng aking mga drivers at iba pang mga local president. So kung yung tanong kanina, kung kaya po ba namin bayaran yung 700,000, kasi po yung na-modernize po namin, nakakatayo kami sa loob, fully equipped siya, CCTV, dashcam, may wifi, via satellite pa, baka wala sila nun. Yung pintuan, automatic, nasa gilid na rin po. At yung engine na lang po ang hinihintay natin, katulad nung sinasabi ni Mr. Francisco kanina, hindi kami makakuha ng mura at wala po talaga kaming makuha na compliant na engine na ipapalit na bago. Kasi nga po, mas mahal pa yung engine kaysa po dun sa kaha na ipinagawa po namin. Kung tatanungin po natin, Mr. Chair, 650,000 pesos fully stainless na po siya. Kung gagawin pa natin siyang galvanized, nasa worth 500,000 siya and may subsidy na 280,000 pesos. Napakagaan po sa amin. Hindi po namin kailangan isurrender yung aming prangkisa at na magpapahirap lang po sa amin, pero nakasunod kami doon sa programa ng gobyerno na sumunod doon sa Clean Air Act sa safetyness ng ating mga mananakay at ng drivers na hindi po kamahalan at hindi po kailangan magtaas ng pamasahe at hindi po kami mapupunta sa pagkalugi o pagkalubog lamang sa utang. That's all you know. Mr. Chair, siguro dapat review ulit po ng LTFRB yung inyong pong modernization program. Kasi baka meron po kayong hindi nakikita na o nadidelay mula po sa karaingan ng mga jeepney drivers. Baka kayo lang nag-isip niyan
nakalimutan niyo pong isang guni, yung mga taong kinauukulan. Kasi madami pong pagkakamali, madami pong kulang, nag-offer po sa atin ang local manufacturers po natin, hindi lang yung iconic design, kundi ating pong tangkiligin yung kapwa natin Pilipino. Nagagalit nga tayo sa West Philippine Sea. Ito, China rin naman nasasakay natin. Di ba? Wala din, di ba? So sana po, pagbigyan po natin, tingnan po natin, revisayin po natin ulit yung inyong pong programa dahil napakarami pong mali. Sa check, 7,000 lang pa ng monthly. Ang babayaran nila. Yes, makapakita ko lang sa'yo. Sige, tingin po, Mr. Che. Okay. Mr. Che, 7,797 lang pong babayaran ng mga drivers natin. 7,700? Monthly. Mr. Chair. Correct, correct. Mr. Chair. Yeah, yung I'll just answer it short lang po. Ayun. Hindi ko alam kung bakit kayo nagmamadali ng pagsagot. We had a hearing last March 9 of 2023. Yung mga observations ni Congresswoman Pancho, nasabi na sa inyo. Di po ba? Unang-una doon is i-review ninyo yung programa, but you never did the review. Sinabi namin, it was program was just like a headless chicken. Kung saan-saan na ano ang gusto sana natin? Mag-designate yung DOTR ng pagkukumpas. Kung baka orkestra, meron siyang wala man tumitingin eh. Pag ako na magtanong, yun ang mga pero hindi naman yung ginawa eh. Matitigas ang ulo nyo. And I think the reason why is you're not acting in unison sa LTFRB. That is the only conclusion that I could get kung bakit hindi kayo nakaka-move forward na mabilis. Para sabihin ko sa inyo. Nag-meeting na tayo dito, March 9 of 2023. I still have the minutes of that meeting. Dahil dito sa problema na ito. Pero wala kayong ginagawa eh. Yun ang katotohanan. But anyway, malaki yung problema nito dahil hindi ko na. The Honorable Arrogancia is recognized. Mr. Chair, may I react with your comment? Yes. On your statement that we didn't do anything. First, we really overhauled the entire process by coming up with an omnibus franchising guidelines, which we just released, totally overhauling the entire process. Number two, we issued memorandum circular simplifying the process line from 12 requirements for a consolidation to only 3. And there were a lot more of things that were done to cope up with the challenges of a modernization or perhaps consolidation, so to speak. But Mr. Chair, I believe these are also birth pains that we are experiencing right now. We apologize if we do not live up to the expectations. Your indulgence asking, birth pains pa ba yung 6 years? I'm asking you, birth pains pa ba yung 6 years? From my own perspective, from the time I assume, I would still say yes because it was only during my time when I overhauled the omnibus franchising Huwag mo guidelines. na banggitin yung gano'n. Kasi ang aming assumption is when a program is started by by a previous administration and it is a good program, the current administration must see to it na ma-fulfill yung programa na yan. Sabihin ko sa iyo mamaya, how much was already spent by this program since 2017, baka hindi mo kumasagot. And it cost billions already. Noted, Mr. Kung Chair. makukumanin dyan, kasi dahil bago punta sa akin ito, pinag-aralan ko na lahat ng aspeto na ito. Kaya may mga tanong ko sa inyo, hindi nyo nalalaman yung nangyari doon sa mga cooperative.
It is happening. And I think, Sir Ase, yung shop mo hindi united sa pag-implement itong programang ito. At the back of my head, to tell you frankly. Kasi mamaya tatanungin ko kung bakit o konti pa yung mga jeep na tumatakbo, na forma ng jeep, bakit puro minibuses na tumatakbo. I will ask you specific questions on this mamaya. The Honorable Arrogancia is recognized. Thank you very much, Mr. Chairman. Halos naubos na po yata lahat na aking tatanong, pero nag-reserve po ako na mangilang-ilang tanong na maaaring relevant. This will refer to Chairman Guadis. Chairman Guadis, ilan po ba ang study nyo doon po sa riding public po natin pagdating po sa public opinion sa buong bansa? Sir, iulit po ng tanong. Ilan po ba sa study nyo nung inaaral nyo po ang modernization ng ating pong public utility vehicles po? Ilan po ba sa study nyo ang kabuuan ng ating pong riding public sa buong bansa pagdating po sa sumasakay po sa jeep? Yung po mananakay, yung po pangkaraniwang mamamayan na sumasakay po sa jeep sa buong bansa po. Ito lang ang current data sa chair. Okay. So kung wala po kayong current data, ilan po ba sa record ninyo ang kailangan na public utility vehicles na kakailanganin po sa modernization natin sa buong bansa? Yung numbers po namin, inangkla po namin sa existing number po ng mga public vehicles na tumatakbo. We factor that based on that po. Yun po ang basis po namin para sa consolidation. Ilan po ito, Mr. Chairman? For UV, we have 19,364. For PUJ, we have 150,000. For minibuses, 848. And then for public utility bus, 20,650. Paano niyo po na-identify ang quantity ng kailangan sa sakyan kung hindi niyo po alam ang quantity ng matanakay po natin? Ito po ba ay hinalaan lamang po ninyo? Base lamang po sa existing na rota na nakikita po ninyo? Mr. Chairman, kina-request po sana na yung pong ibang nasa crowd ay kaunti-katahimikan naman po, Mr. Chairman. Could you please repeat your... Mr. Chairman, medyo maingay po ang paligid, medyo nakakawala po ng concentration. The resource persons and the members present are required to maintain silence. Thank you po, Mr. Chairman. Chairman Guadis, hinihintay ko po ang iyong kasagutan na nag-identify po kayo ng mga kailangan pong mga utility vehicles po natin. Saan niyo po binase yung bilang po ng mga utility vehicles na kailangan po? Kung hindi niyo po alam ang bilang ng mga mananakay po natin. Ito po ay base na rin po sa mga existing numbers on certain routes. Meron po silang ganitong number ng mga utility vehicles po. Yun po ang basihan na po namin sa pag-identify po ng mga tatakbo po mga sasakyan. Okay. So, ibig sabihin po, ang ating pong modernization ay nakabase pa rin po sa actual na bilang ng mga nakarehistro po nating mga passenger utility vehicles po based po sa mga area na kanila pong tinatakbuhan. Tama po ba? That's one aspect, sir, but I would also like to mention, sir, na mayroon po mga pag-aaral na ginawa rito. At may mga gagawin ba kong pag-aaral. Sinimulan po ito nung time ng pandemic. May budget po inilaan ang
BOTR dito sa pag-aaral na naging basihan po namin dito sa mga conclusions po namin. Yung pangalawa ay yung pangalawa po is yung JICA na meron din yung pag-aaral na naging basihan din po ng aming conclusion dito sa industry consolidation. Okay po. Pupunta po ako sa pangalawang tanong. Yun po bang deadline ninyo ng January 31 na all utility vehicles, ito po ba ay yung mga hindi sasali lamang sa consolidation na hindi po sila makakatakbo after ng January 31? Yes, yes sir. Yung pong kasali sa consolidation, makakatakbo po sila? Yes sir. Ano po yung main objective? Bakit po kailangan bigyan nyo ng deadline na yung hindi kasali sa consolidation ay hindi makakatakbo after ng January 31? Sir, sa ating pong programa ng modernisasyon, there has to be a cut-off period po para po naman makapag-proceed na po tayo sa other phase of the modernization program. One aspect, sir, is putting all these business, these transport groups into different organizations because part of the fleet management, sir, is putting up a cooperative or a corporation, sir, para mas efficient po yung pagpapatakbo po nila at pag-manage po nila ng kanilang ruta. Base po sa pag-aaral na yan, base rin po sa aming research po na pag-alaman po namin na mas efficient po pag ang gagamitin po natin is a corporation or a cooperative or a type of an association po para po ma-manage po yung isang program. Tanong ko po sa iyo ulit, susugpo dun sa inyong sagot. Sa narinig niyo po kanina na naging problema yung pong ibang mga sumali sa kooperatiba na kailangan bago nila magamit ang kanilang sasakyan, nakapangalan muna sa iba para po maging legal ang kanila pong prangkisa. Ito po ba makaka-apekto doon sa inyong desisyon na kailangan lamang kooperatiba o korporasyon ang nakarehistro po pagdating po sa mga rota na inyo pong bibigyan? Sir, sa amin po kasi yung policy, sir, dapat yung mga sasakyan ay nagalagay talaga sa pangalan ng kooperatiba dahil po ang binibigyan ng prangkisa ng Estado, hindi po yung individual, kundi yung mismong kooperatibo o yung korporasyon. So it is essential, sir, for legal purposes and for management purposes na dapat yung mga sasakyan ay nakapangalan sa kooperatiba. Okay, Mr. Chairman, ang tanong ko po ay dun po sa kanina na-experience niyo po kanina na naging problema ng ibang namuhunan na yun po kanilang inutang na sasakyan ay ipinangalan sa kooperatiba at ngayon po sila pa po ang nadimanda. Hindi po ba po pwedeng aralin natin, Mr. Chairman, yun pong guidelines naman on how to protect yung member po na sasali po para po dun sa consolidation na yung kanilang property o pag-aari po nila ay ipinagkatiwala po nila sa isang kooperatiba o sa isang korporasyon para sila po yung makapaghanap buhay. In return po, ano po ang protection naman noong inyo pong policy para naman po dun sa mga namumuhunan maliliit po naghahanap buhay sa transport sector? Ako po isang ayon po sa inyo na base po dun sa mga kwentong na narinig po namin, there is a necessity ngayon to recalibrate, re-evaluate po yung proseso ng aming ahensya po together with the Office of the Transport Cooperative who is managing these cooperatives. We will take a second look, we will take a hard look po para po yung mga ganitong mga issues ay hindi na po ulit. Makakaasa po ang liderato ito na yan po ay aming tututukan. Another thing, Mr. Chairman, ilan na po ang tumatakbo na units natin after po sa modernization po natin sa ngayon po as of now, 2024 January po? Sir, base po
sa datos namin dito, umigit kumulang po 7,000 po yung mga tumatakbong mga UV at saka mga PUG na moderno po. Lahat po yan ay under na korporasyon at kooperatiba. Yes po po. Ibig sabihin po, karamihan po dyan ay hindi pa po ba yan at binabayaran po ba yan sa bangko? Tama po? Tama po. Karamihan po riyan nakaloon po sa DBP or Land Bank po. O yung iba po sa mga cooperative banks. Pero mayroon din po ako narinig yung mga ibang cash po na binayaran. Mr. Chairman, gusto ko lang po tanongin ang Land Bank of the Philippines or ang DBP, alam po sa kanilang dalawa, base po ba doon po sa ginawa po natin pamibigay po ng pagpapautang o pagtulong po dito po sa mga sektor po ng transportasyon pagdating po sa mga kooperatiba o doon po sa mga korporasyon na tinayo po para po magkaroon sila ng units at magamit po sa pagpupulo po natin na para magamit ng ating po mga kababayan. Gaano po kalaki dito yun pong hindi nakakabayad pagdating po sa kanilang monthly obligation doon po sa kanilang inutang para po doon sa units po na binabayaran po nila sa ngayon. I think po, lahat pa po muna, Mr. Chairman. Mr. Chairman, okay lang po ba lahat pa ang ating pasimulit? Okay po. Magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagkakaman, kagandang-gandang arrogansya. Sa Land Bank of the Philippines po, gusto ko lamang ipahayag yung kabuuan para makakuha po natin sa proper perspective, sa tamang konsepto. Ang total po na na-approve ng Land Bank of the Philippines ay 8.2 billion. Ito po ay binubuo ng 168 borrowers. So dito po sa 168, 121 ay mga kooperatiba at 47 ang korporasyon. Ngayon sa katanungan po ninyo kung ilan ang hindi nakakabayad, ang tawag po natin dito ay yung mga nag-past due. Kaya hindi nakabayad sa kasalukuyan po as of December 31, mayroon pong 5 na past due sa mga nangutang sa Land Bank of the Philippines. Yung pong 5 units po ba to o borrower? 5 borrowers po. Pwede po bang malaman magkano po ang halaga? Ang halaga po ang halaga po ng past due as of December 31 ay 274 million. Maraming salamat po. Mr. Chairman, the reason po kaya ako tinatanong ay para po makita natin lahat na yung po bang existing nating policy pagdating po sa pamimigay po ng assistance doon po sa mga operators na naghahanap buhay po sa atin po sa ngayon ay kung kaya po ba talaga nilang bayaran yung pong halaga ng mga dati pong jeeps na kanila pong nakuha para po extension po na pagbibigay po sa kanila ng pautang ng mga bangko. So Mr. Chairman, gusto ko rin po malaman sa DBP kung magkano na rin po yung kanila po na ipautang at magkano rin po yung hindi pa po nababayaran sa ngayon na ibig sabihin po yung may critical po na may mga utang po sa kanila. Mr. Chairman. Yeah, Mr. Chairman, if I may be recognized. Good afternoon po. Thank you for the question. For DBP po, we have, so far the total loan that we have approved is already at 9 billion pesos. And what we have released is at 6.45 billion. And the portfolio that we have right now is at 5.5 billion. And out of which, 33 borrowers merong default off in terms of their payment. So that's amounting to about 1.8 billion. Yan po yung default.
Yes. So, Mr. Chairman, hindi po biro yung halaga na in-extend po ng mga banks. Ang akin po concern dito, kung hindi po nakakabayad ng mga operators po natin, failure po yung ating po plan sa modernization po natin dahil unang-una, yan po ipapatakin din ng bangko. Yun po mga utility vehicles. At the same time po, kung ito po isusoli ng mga operators na hindi na po good condition, sayang po yung property at yun po itinulong ng gobyerno per unit, mawawalan po yun ng saysay. So I suggest po sa pangalan po na nag-aaral po pagdating po sa modernization po natin na bigyan po natin ng puwang na yun pong lahat na gusto maghanap buhay sa transport ay huwag naman po natin bigyan ng halaga na ang binibili po nila ay sobrang mahal na halos hindi po kayang bayaran dahil magkano lang naman po ang minimum fare po natin sa ngayon pagdating po sa pasahe po ng ating po mga mananakay. Na kung sakali magtataas po tayo ng pasahe, hindi rin naman po kakayanin ng mga pangkaraniwan po magagawa natin pagdating po sa lansangan. So, Chairman Guadis, sino po ba ang nagbibigay po ng approval o standard po kung sakali na ito po pagkamamahal po ng mga units na karamihan po ito ay galing China na hindi po tayo aware kung ito may mga available na spare parts na kapag nasira po ay immediately magagawa po agad ng mga mekaniko ng mga operators po. So kung pwede po ba tayo gumawa ng guidelines na panibago po sa ngayon na huwag po natin bilang lahat yung mga galing sa labas ng bansa na mga kakailangan po natin jeep. Baka po pwedeng hindi lang po nakapasa sa land bank o sa DBP ang mga pautang. Kung pwede naman po siguro, tama po si Sir Francisco, na meron po silang itinutulong na in-house financing po para pumagaan sa mga operators po natin. Yes sir, makakaasa po kayo na yung mga pagkain po. Kaya amin po mapalangkasin sa mga susunod na araw po para to actually reflect kung ano po yung nangyari. At the same time, Mr. Guanis, paano po kami makakatiyak na yun po mga nag-consolidate ng kanilang mga prangkisa at yun po mga kumpanya na nag-apply po ng prangkisa ay hindi yung sinisingil lang per unit na pagkamamahal para lang po sila mabigyan ng prangkisa po. Meron pong fix na binabayaran po yan, may resibo, I think it's 520 pesos po. May resibo po lahat yan. Kung ano po yung nakalagay doon sa aming nakapaskil sa karatula, yun lang po talagang sinisingil po namin. Kung meron man pong magtangkang mga tao, bukas po namin tangkapan para malipis din na kung ang practice namin. Okay, Mr. Guadis, ako na po'y magiging prangka. Hindi po ako nag-aakusa. Alam po natin na yung po pumapasok sa gobyerno po lahat ay received. Pero paano po'y pumapasok doon po sa mga outside, doon po sa gobyerno na hinihingi naman po na iba nagtatrabaho sa loob po ng LTFRB? Sana po sir, pag may mga ganyan, may mga report po sa amin dahil pag may mga report po naman, ina-actionan po namin kagad. Kaya nga po meron kami mga action center sa baba na tumatanggap po ng mga report at pag may mga ganyang report ay akin din pong ina-actionan kagad. At binibigyan ko ng show cause order yung mga tao. Mahirap po at one time na totally linisin po yung ahensya. But we do it one step at a time po. And sa kanang akin po na kahit pa paano po may mga nagagawa kaming check and balance system para po itong mga ganitong practice ay mabawasan po. One of them is through the social media po. Meron po kaming website. Lahat po yung mga may reklamo, pwedeng dumiretso na lang sa website. Pase po po sa reklamo yun, in-actionan po namin kagad. Makakaasa po ang kapulungan na ito na continue po namin gagawin yung mga practices po namin. Maraming salamat, Chairman Guadis, sa pagbibigay po ng puwang at bukas na kaisipan po na ang imahe po ng LTFRB ay maging malinis sa inyong pong liderato. At kami naman po, ako naman po personal, hindi po ako bulag doon po sa kalakaran sa LTFRB. Alam naman po natin na talaga may nangyayaring ganyan at ako po mismo makapagbibigay ng pangalan.
kung gusto po ninyo. So, sinasabi ko lang po ito bilang isang mambabatas na nakikita ko po ang nangyayaring kalakaran na kawawa po ang mga maliliit na nagnegosyo. Na bago mabigyan ng prangkisa o bago mabigyan po ng karapatan na magkaroon po sila ng tamang paghahanap buhay, ay nagagasusan po sila ng sobrang laki. Kaya po ito ang dahilan kung bakit kadalasan dumarami po ang kolorum sa ating bansa. Dahil wala na po silang parang tiwala na magbibigyan po sila ng tamang pagkakataon na mabigyan po ng mga papeles galing po sa LTFRB. So Mr. Chairman, yun lang po. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo. Thank you, Your Honor. Maraming salamat po sir at makakaasa po kayo ng inyong mga mungkahi po ay amin pong tututukan. Magandang hapon. The Honorable Gaston Puting is not around. So with the Honorable Benny Abante. Okay. On my part, yung LTFRB, sinabi nyo kanina, 38,000 ang hindi pa nakapag-consolidate. At sinabi nyo rin kanina, ang apektado ay 38,000 minimum na drivers. Tama po. Yes, sir. And then after January 31, hindi na po sila biyahe doon sa kanilang utang. Tama rin po. Tama po, sir. Hindi po ba meron silang franchise? Mr. Chair, within the month po, ipaprocess na po namin yung Hindi mo kasi sinasagot yung tanong po. may prangkisa po sila. And then there is a term in so far as their franchise or franchises are concerned. Yes, sir. Are you trying to tell this committee na dapat tigilan na iputulin ninyo yung term ng kanilang franchise? Sir, yung kanilang prangkisa po Yes. You answer my question, Mr. Chairman. Are you trying to tell this committee na may term pa, may period pa, extending after January 31 yung franchise nila, you're going to cut it? Wala nang term, Mr. Chair. Kasi by that time, sir, by December 31 po, pumasok na po yung kanilang mga Franchises, lahat. Okay? Yes, Mr. Chair. So, ang pinagtataka lang ng chair na ito is that ang bagsik-bagsik nyo doon sa dating, yung sumusunod doon sa batas nagkaroon sila ng franchise, pero wala kayong ginagawa doon sa mga kolorum na hindi sumusunod sa batas. Why is this so? Mr. Chair, may I answer that in a different perspective? Wala pong law enforcement function ang LTFRB. Alam po yan, You have under the OTR, the land transportation. Yes, Yan ba nila kaya? that power belongs to the Land Transportation Office. Kaya nga, now, this program is a program of the DOTR. I will go now to the questions that I have. Kasi, hindi ba, this program was initiated by a department order of the DOTR, right? And therefore, it is a program of that agency. Would that be correct, Yusek Mondo? Now, may I know who is the overall head of this program? Kayo ang gumawa ng department order eh. Sino ang head nito? Kaya siguro tayo, siguro umaabot tayo ng ganitong 6 na taon na wala nangyayari masyado dahil walang overall head ng programa na ito. Sino ang sisisihin namin? For example, sino ang sisisihin ng mga tao? Meron po tayo na Sino nga po? Who is the overall head na nakakaalam ng lahat ng pyesa nitong programa na ito? As it is, from your answers,
Sa tingin ko, walang nakakalam ng kabuuan ng programa na ito. Mr. Chair. Yes. Kindly answer my question. Who is the overall head of this program? Is it the Secretary of the DOTR? Yun ang gusto kong malaman. Para we can put the blame on him. It's Sino po yun? sa ngayon po ay OIC po. So you are the one. Ano? Now, there are phases of this program. Tama po. Yes, Mr. Chair. Kasi wala namang programa na biglaan magagawa eh. May mga phasing ito kasi napakalaking programa. Tama? Yes, Mr. Chair. Now, may I know who are the assigned point persons for each phase of this program? Mr. Chair, Tinatanong ko lang po kung sino-sino yung mga tao. Eh kung hindi nyo po masabi, hindi nyo alam yung phases ng programa. Sa consolidation po, ito po ay ng ating Office for Transport Cooperative for Cooperatives and LTFRB for corporations. Para naman po sa financing, ito po ay nakikipag-ugnayan kami sa Who's in charge of that? sa land bank at Who's saka in sa charge of the financing? Sino ang nagpapalo para matulungan yung mga kinonsolidate nyo na cooperatives para maka-avail sila dun sa loans ng financing institution? Yun ang gusto kong malaman eh. Sa ngayon po, ito po ay pinagtutulungan ng LTFRB at ng Project Management Office. Now, what are your deliverables insofar as each phase is concerned? Meron ba kayo no? Meron po, yung Now, if there are, tanongin ko po kayo, na-achieve ba yung deliverables yun at certain point in time? Kasi pag may programa at may plano, meron pong at certain point in time, meron kayong na-deliver na eh. Meron ba kayong programa gano'n? yung po consolidation, na-deliver po namin yung at least 7%. Let's go to consolidation, madam. There was a meeting by your department with the president last year, right? Before the president stated or decided na itigil na yung consolidation ay yung extension ng programa. Tama? Now, in the press release for that program, sinabi ninyo kay Presidente na 70% na yung consolidation. Would that be correct? I was not in the meeting, but I was I informed. do not answer the question, madam, because you cannot answer it if you were not there. And who were there? Chair. Were you there? Yeah, I was one of the invited. Ikaw ba ang nagsabi na 70% na na-consolidate ninyo sa mga drivers and operators for the whole country? Sa LTFRB pinagsabi na. Yes or no? Ang tanong ko, ikaw ba ang nagsabi? Hindi pa. Sino? Sino ang nagsabi kay Presidente? That's why he decided that way. Yes, it was the LTFRB. 70%. At that time, it was 70%. Yes, you know that's a press release. Yes, sir. And that made the president decide na itigil na yung extension. There will be no more extension. Tama? Yes. Now, may I ask, yung 70% is that true in all the regions of this country? That's nationwide. No, I'm asking you, is that true for all regions in this country para maging 70%? Sa Region 6, for example, 70% na ba na-consolidate? Region 9? The number varies by region, Mr. Chair. Yes. But if you sum it all up, it would all Now, up. may I ask, sa Cebu, and then Metropolitan Manila, what is the percentage of your consolidation? Tinatanong ko ito, dahil Sir. ito nagkakaroon ng problema.
course, Cebu, sir, which is Region 7, it's 80.9%. Metropolitan Manila? For the central office, it's 97.4%, but for NCR, it is 52.5%. Yun ba ang sinabi nyo kay Presidente? Yes or no? What we stated, Yun ba ang sinabi nyo kay Presidente? just the total is Yeah, nationwide. And you are not stating to the President what is the real picture of your consolidation. We did, Mr. Chair, we informed the President. We furnished the office of the President a data Okay. per region, Mr. Chair. Per region. Yes, Mr. Chair. I'll take that, your answer for that. Now, may I ask, at this point in time, where are we insofar as the cases are concerned? Mr. Chair, insofar as the initial stage is concerned, which is the industry consolidation, we have just finished the process, Mr. Chair, and we are now on looking into the other phases now of the modernization program. The other phases that we're looking now into is probably one, the continuation. We have fundings for the local public transport plan and the rationalization plan, which we continue and have continually done. And the same aspect for those who are ready for fleet modernization, we are assisting them in and educating them on the process of fleet modernization. Now, do you have timeline for each phase of the program? Or you haven't come up with timeline for you to be able to find out whether you're moving forward as it should be? So we have a timeline, Mr. Chair. Would you please submit to this committee? Yes, Mr. Chair, we have the timeline. The different phases of this program, identifying the point person of each phase, the deliverables, and the timeline for this. Yes, You really have a plan for this? Yes, Mr. Chair, we have plan and we have a timeline for the deliverables, sir. Now, given what was mentioned in the phases of the program, like route rationalization, consolidation, financing, and modernization, what would be the proper sequence to implement it? Initially, Mr. Chair, we have the consolidation, which we now have concluded. Consolidation. Thank you. May I ask the financing institutions, is it a condition for you to grant the loan or to approve the loan when there is an approved route? Mr. Chair, if I may. Yes, I'm asking you. Yes, that's the That's a requirement. condition. Yes. If that is a condition, and 10% pa lang ang na-approve na route plan, eh, ano mangyayari dito sa programa na ito? Mr. Chair, this is a 10-year program, Mr. Chair. Hindi naman po ito matatapos ng isang taon. This is a continuing program. Hindi ko naman sinasabi na matatapos ka na. Nag-worry lang ako. Kasi dahil yung financial performance nyo as far as TBM is concerned, ang nagagastos na sa inyo is from 2017 to 2024 GAA, including the 1.6 billion, it will already amount to 5.5 billion. Tell me, if you're given 5.5 billion, ito lang ipapakita nyo. 10% ng route
rationalization. 70% na consolidation. Kung hindi nyo pa tinakot, hindi aabot sa porsyento ngayon. May I add another data, Mr. Chair? While it is true that only 10% have an approved LPTRP, there is 1,069 or 68% of the LGUs already have submitted their local public transport plan. I agree. And this is not being validated by... Tatanungin ko nga po kayo, bakit po konti po yung mga jeep na modernized na tumatakbo ngayon? Ang karamihan ay minibuses. Mr. Chair, it is the choice of the cooperative kung ano po ang klase ng sasakyan ang gusto nila. We do not designate them as jeepneys but class 1, class 2, class 3. And this falls under a certain class. And these were approved, Mr. Chair, in the previous dispensation. We just merely adopted what was approved. DTI, hindi po kayo involved kung anong forma ng sasakyan niyo pa. Ang inyo lang basis ay yung if it complies with our environmental laws or the Philippine National Standards. Tama po? Yes, sir, Your Honor. The published standards were which were shown in slides this afternoon was conforming to the dimensions of the dimensions of Yung mga transport agencies, makitas na yung mga kamay niyo, representative. Sige, thank you. If you're given a choice, mas gusto niyo ba yung minibuses o yung ino-offer ni Mr. Francisco? Sa bahagi po ng piston, Mr. Chair, ay matagal na po namin isinusulong sila ng balangkas ng modernization ay sa pamamagitan po ng rehabilitation. Ibig sabihin yan, mapanatili po natin yung ating sariling atin. Hindi po yung mga minibus na umihiga sa gitna ng highway. Mr. Chair, opo, katulad na yung sinabi natin kanina, mga rehabilitate na natin at may mga modern na rin tayo na traditional modern jeepney na po ito at hindi po yung umuusok ng matindi, wala pa pong isang taon ay bumabaliktad na rin. Mr. Chair, something po ninyo yung Ariel Lim po, National Public Transport Coalition. From since the start ng hearing, talaga pong kine-question na namin, ang gusto namin, i-refurbish yung mga lumang mga jeepney dahil ito po yung kinagisnan at gusto namin. Pero still, hindi pa rin sila nakinig up to this time. Kabaong po yung ibinigay sa amin, hindi po jeepney. Hello. Thank you very much, Honorable Chairman. Yun po yung nakakalungkot na sinabi ko kanina dahil na yung ating sariling akin, ako po yung gumastos, hindi pa ako nangutang ng ating modernized jeepney na pasado po sa PNS compliance. Kaso po, noong 2021, meron akong PNS, pero hindi naman po tinulungan po ng Honorable Chair. Kaya inasa ngayon lang po yung sinasabi ni Sir Ember Francisco, dahil ako po yung nagsakripisyo na nag-modernize ng sarili kong jeep noong 2004 pa po, na inilos namin ni Madam Gloria doon po sa Malacanang at saka sa World Trade Center. Alam po ito po ni Yusik Lotto po. Siya ho yung pumirma noon mo noong aming inspeksyon na pinapirmahan po noon ni Chairman Lim Bautista. Kaya sana ho ay tulungan natin po, Honorable Chair, yung ating sariling transport industry dahil out of 14,000, in fairness naman po kay Secretary Bautista, kay Chairman Guadis, panahon ng previous administration, ang itiulak talaga ho ay yung minibus. Dahil sa aking sarili lang po ito, baka ang aking
conclusion ko po, may pera yung imported. Yung local na gawa, wala pera. Parang ganun po yung aking sinasabi. Tama po si Congressman Fernandez. Sino po yung nagtulak? Ang nagtulak po ito noon po yung previous administrator ng chairman po noon na si Chairman Delgra. Dahil siya po yung chairman po noon. Thank you. Next, meron po ba? Other side? Yes, sir. Good afternoon po. Ano po ba ang paninyo? Mas gusto nyo ba yung minibus or yung... Thank you, Honorable Chairman. Ang galing ako, baka nagawa namin sa minibus. Totoo lang po talaga, basta gusto namin po. Pangilapit yung mic. Chief, pero ito naman ay yung mga tumatakbo yung tanong kanina na bakit mas tumatakbo ngayon mga minibus. Tama na sabi ni Kalad na ang nagpasimulo naman kasi dito hindi naman yung chairman Guadis ngayon o yung opisina, kundi yung mga administrasyon. At siyempre dito sa aming pag-uusap ngayon sa CRP ay mukhang pumapayag naman ang DOTR, LDPRB, OTC na gumamit kami ng chief. Honorable Chairman. Thank you. Mr. Chair. Next, people on the side. Yes, Mr. Chair. Favor kami dun sa Iconic. Kaya lang, ang problema naman kasi, Mr. Chair, wala namang available sa market. Kahit na ngayon bumili ako kahit 3, wala namang maipapakikma. Wala pang, hindi pa pwede kasi hindi pa sila nakakapasa sa PNS. Wala pa nga akong unit eh. Yung sinasabi ni Mr. Francisco na buuna, pero yung problema is yung makina, wala kasing Euro 4, walang Euro 5, kaya yung electric parating pa lang. So yung nangyari sa amin ng 2020 hanggang ngayon, kahit ipilit namin na gusto namin yung iconic figure, eh din wala din naman kasi dun sa market na pagpipilian na iconic figure. Paano namin masusunod yun? So kung ngayon ho, yung standard, mapapagot, magkakaroon, isa rin ho kami sa tatangkilik. Kasi yun ho ang prerogative eh. Yun yung sinasabi ng LTFRB na hindi sila nakikialam doon sa kung ano ang unit na bibilin ng cooperative. Kaya kung sakasakaling may choice kami, ay ngayon din po, pwede kami magsabi na sila ang pipiliin namin. Maraming salamat. Thank you. Sabi nyo, walang nakikialam sa LTFRB. Sabi lang ng isa, yung previous administrator, yung chairman mismo nakialam eh. Hindi na dinigin nyo eh. Kaya huwag na kayo magsalita ng statement na ganyan. Pinupurin nyo lang si Atty. Guadis. Alam na namin yun. To tell you frankly, hindi kami inosente o ignorante dun sa mga nangyayari. Yan ang ano. So nakita natin na kung tutusin, mas gusto nila yun. And if you study yung press release ng aming speaker, 4 po ang nandun. Number 1 is corruption. Number 2 is the influence of former officials sa present officials. Number 3 is you are not looking after the welfare of the driver. We have to consider the welfare of the drivers, and we have to maintain the iconic heritage form of the jeepney. And the last one is kung pwede i-extend. Diba? Nandun yung hindi ko lang kung binasa nyo yung press release niya. Ako, ilang beses kong binasa para maintindihan. So, ganun ang what ito. Kanina, may mga sumagot na merong corruption doon sa loob mismo ng mga ibang cooperative. Tama? Would you agree with that? Doon sa mga sagot ng mga iba kanina. Ano ko na tinanong ng mga kasama ko. Di ba? Right? And with this. So parang Atty. Guadis, nakatingin ka sa akin. Parang hindi ka sinasabi ko. Sir, can the question? Kaya nga, nagtataka ako, nakatingin ka, blanco-blanco sa akin. No, sir.
I was listening to you, sir. My apologies, sir. Yes, ang sinasabi ko kanina, doon sa mga katanungan ng ibang kasamahan ko, na-establish na may mga corrupt practices sa ibang mga co-op or cooperative. Were you able to listen to their... Yes, I did, Mr. Chair. At sinabi ko, maski doon sa akin, may mga nangyayari na hindi yata nahuhuma sa patakaran. Yes, Mr. Chair. Since we have the privilege of having the OTC chair here, I would address that matter right now, and I will ask the good OTC chair to investigate this matter. Hindi yung aking ay mo, aabot po ako sa kanya. Yes, Mr. Chair. I-settle muna natin yung alin ngayon ang mauuna, yung consolidation o yung route rationalization. I remember, former Secretary Tugani said na yung mga local government units na hindi maka-accomplish o maka-comply doon sa pag-submit ng local route plan nila, ay you will help to capacitate them so that they can comply. Pero kung tinitingnan mo sa 10%, binalik nyo, may nag-apply na 1,000 plus, binalik nyo yung mas marami, under consideration yung iba, according to your report. Tama? Yes. Now, Yes, Mr. Chair. what are you doing to capacitate these local government units in order for them to be able to comply with your requirements? Mr. Chair, we have continuous coordination with the local government units. We send our men to the LGUs. We extend technical assistance to them as we have continually done through the years. We have sent our officers from the central office and from the regional offices to continually educate them, assist the local sanggunian in coming up with their local route plan. Yeah, okay. Now, in the route or the submission of the route rationalization plan, ilan po kaya dito sa routes nito ang nasa Metro Manila? Doon sa 10%, ilan kaya ang nasa Metropolitan Manila? Mr. Chair, iba po ang treatment sa Metro Manila, hindi po route rationalization plan yan. Hindi LBDRP, it's called route rationalization under a MUSEP sa Metro Manila, sir. So iba po ang konsepto ng Metro Manila. Now, how many of these 10 approved routes are in Metropolitan Manila? I will rephrase the question. Wala po, sir. Wala. So, yung mga tumatakbo dyan sa routes dito sa Metropolitan Manila, even if they are consolidated, these consolidated co-ops can run doon sa dati nila mga rota. Yung bakit sinasabi nyo sa amin? Existing units in their existing routes, Mr. Chair. Okay. Doon sa 38,000 na mawawalan, ilan ang nandun dito sa Metropolitan Manila? About roughly 20,000, Mr. Chair. 20,000. Walang naka-assign na consolidated co-op para tumakbo dito sa Metropolitan Manila. 20,000 ang mawawala. Sa araw-araw na requirement ng mga commuters dyan, how will you fill this up after January 31? Mr. Chair, hindi po lahat ng mga routes ay walang nag-consolidate. Marami pong mga nag-consolidate dyan. As to your query kung anong gagawin po natin doon, sir, sa mga nawalang 20,000, sir. Yes, kasi hindi nyo na patatakuhin eh. Di ba yun ang sinabi Yes, ko yes, kanina? Mr. Chair. January 31, 38,000
minimum drivers, minimum 38,000 drivers, you no longer fly the train. That's correct, Mr. Chair, and 20,000 of And that is 20,000 of that Manila. are in Metropolitan Manila. Yes, Mr. At Chair. sinabi nyo rin na wala pang consolidated co-op na dapat mag-handle itong rota na ito. Mr. Chair, may I ask that the Director for NCR be recognized so he can, she can elaborate the matter? If the Chair be allowed. Good afternoon, Mr. Chair. I'm Attorney Zoana Tamayo, the Regional Director for LTF for BNCR. Can I be allowed to answer the questions? Okay. I want to sit down already there. Thank you, sir. Sir, just to put context po, based on our number of authorized units for Metro Manila, we are looking at around 40 to 42,000 authorized units. These are considered those with previously with franchises po. No, I'm not speaking about one. I'm speaking about the 38,000 minimum number of drivers that will lose their job after January 31. Yes, sir. Opo. Kaya po, may preliminary lang po akong numbers to give you para po masagot po yun. 20,000 of that, according to your chairman, are in Metropolitan Manila. Correct po, sir. And you could just imagine the vacuum to be created by 20,000 vehicles or 20,000 drivers na mawawala. Yes, sir. Kaya po, i-explain ko lang po. The 38 po kasi is based on those given previously yung franchise. But when we look at the data po recently, as of the end of the year, out of the 42 plus po na units that are supposed to be running our streets, for 2023 po kasi, roughly around half or around 23,000 lang po ang nag-currently registered. So lumalabas po, yes po, for the year 20, Registered for what? confirmed and registered po with the LTO po. Kasi diba po, yearly po dapat nagpaparehistro. So, ang lumalabas po sa data natin, even if we have authorized previously around 40 plus thousand units, not all of these units are currently registered. Ibig sabihin, Coloro? Sa ngayon, sir, yes, because ang ginawa mo natin cut-off is lahat mo na nag-register by end of the year. Yun ho ang sinasabi natin na around 22,000 na lang po ang nagparehistro noong 2023. So marami ho dito, either ho, hindi na tumuloy na magbiyahe for 2023 or bumabiyahe man po ng without registration, hence Coloro. Kaya po sinasabi to, just to give context, na kalahati po noong mga may prangkisa, supposedly, ay hindi na ho nagparehistro ng 2023. So out of the numbers po na nagparehistro ng 2023, most po dito ay nag-consolidate naman po at pagpapatuloy ho ng pagtakbo nila even after the January extension po. Sir, ganito po. Based on kung franchise po, no, previous franchise po na Grinan, nasa 40 plus thousand po ang we're talking here po of jeepneys po, no, sa Metro Manila ang binigyan po ng prangkisa. Pero po, obligasyon po ng mga operator na yearly po, kailangan mo nilang iparehistro yung kanilang mga units. Sa 2023 po, December, based po sa data namin, kalahati po noong nabigyan ng prangkisa lang ang nagparehistro for the year 2023. And this is around 23,000 po, 22 or 23,000 po na units po ang currently registered for the year 2023. Out of the 43,000 na nabigyan ng franchise. Have you wondered why? Sir, ganito po. Based po doon sa pakikipag-usap din natin mo on the ground,
several po yung mga lumalabas talaga na reasons, at least on my part po, no, for NCR. Kasi previously po ang board, taking into account po yung nangyari ng pandemic, na marami naman po talaga ay hindi nakabiyahe, nagpa-waiver na po tayo ng mga fees. So all they have to do really is to have their units register. Kasi po, yung mga penalties po noon at saka yung registration no, ay nag-waive na po for 2020, 21, 22, 23. May mga waivers na po tayo dyan. But still, they opted not to register their units. Some po, they want already out of the industry. In fact, nationwide po, meron na tayong mga nagiging beneficiaries din po, social support programs ng ating PUVMP through TESLA and DOLE. Ang tanong ko lang po bakit kaya Yes, sir. nag-rehistro yung 20,000 o 23,000 yung nag-rehistro ng kanilang mga sasakyan? Yes, sir. Ito po ang tanong ko. Yes, sir. First nga po, sir, first nga po is they really opt to get out of the industry. Kaya po, ang kinukuha nila, yung benefits ng social support program po ng PUVMP. That's one. You have data to support it? Yes, sir. We presented that earlier po. Yung data ng beneficiaries po ng social support. These are operators who opted out. Submit to this committee yung inyong sinasabi po na yan. Yes, sir. Yung kanina pong slide. Ang benefit dyan ay yung 23,000 na hindi nag-rehistro. So that's one po of the reasons po. Mag-submit ka. Yes, sir. Opo, sir. When can you submit that? For NCR, alone, sir, we'll submit, sir, by Monday, sir. Kasi 43 yung sabi mo. Yes, sir. 23, 20, more or less lang yung nag-rehistro. 23 din na. Yes, sir. Kasi na nag-avail sila sa mga iba't ibang social programs ng programa. Hindi ka, Mr. Chairman, sorry po, with your indulgence, baka natin ba yung late registration lamang? Do you have the computation of the last year na kung saan ilan ang well, hindi na last year, but ng 2022 December, ilan yung late registration doon? O sama mo, mababalansin mo, ilan din yung late registration ng 2023? Baka naman ganon. And but that decided the point kasi kung 23,000 din naman yung nag-registration ngayon ng 2023, so meaning 23,000 pa rin yung magkakaroon ng problema kung hindi sila makaka-comply sa January 31 deadline. Is that correct? Sorry, Mr. Chairman. Is that correct? Sir, ganito po. Yung sinasabi ko po kasi is based on the requirement nga po na bago ka tumakbo sa daan, dapat nakarehistro ka nga po, di ba? Correct. Opo. So, yun ho, yung data namin na 23,000 po, sara natin sa 23,000 po. Ang legal lang po na nagparehistro ng 2023. Mr. Chairman, ay ilan yung late registration, ilan yung nagko-koloro, na ngayon ang umaanda. So aside from 23,000 na binigyan nyo ng registration, ilan yung talagang lumilipad dito kasi nagbigay kayo ng 43,000 na franchise eh. So basically, kung 43,000 franchise siya, yung iba siguro sumama na sa program. So ilan talaga yung lumilipad? Sige, we'll submit, sir, yung breakdown po. Yan na po, Mr. Chair. I will accept your and wait for your report. Kasi yun ang the other issue is yung corruption issue as stated by the speaker. Can we be provided with the following? What are the top five routes of Metropolitan Manila and for Metro City? Metro. Sir, top 5 in terms po of the number of units flying that route. Okay po. Yung, how many of these have consolidated dun sa dalawa sa mga rota na ito?
of those that have consolidated, how many are under a company that predominantly owns the units and have drivers become employees instead of owners? Next data. What are the top units sold and how many of each brand? And yes, what are the top units sold and how many of each brand? And I think you can research on this. What would be the sales commission per unit? Okay. Doon sa part ng cultural heritage, may I know, was the design of the iconic jeepney factored doon sa inyong programa? Was it ever factored or did ever occur in your mind na isama nyo ito? May I answer, Mr. Chair? Under the old omnibus franchising guideline, wala po. Dimensions lang po ang nilagay doon. But in the new OFG, nilagay ko doon, it is suggested that the iconic jeep it is encouraged that the jeepneys use the iconic ones. That was signed till 29 December 2023. Yung bago na po. Yes, sir. Mr. Chair, Diba? Where, in what part of it naandun yun? Nasaan dito? Anong section or what? Diba? Anong page yan? Sinasabi po nila, I would like to read it, as far as practicable, all local manufacturers and importers of PUVs are encouraged to emulate the artistic design of the traditional PUJs to preserve the country's cultural heritage consistent with relevant and foreseeable PNS. Artistic design in this case shall be limited to mean color schemes, logos, fonts, and stickers used on the other panel of the PUV. May I know the reason why you're just encouraging? Your Honor, yeah, I remember lang po kasi we were debating, usap po kami ng committee regarding that. Clearly, 100% po sa members wanted really magkaroon ng iconic jeepney design. Pero bakit encourage? Pero eventually po, parang gusto rin naman po namin bigyan ng karapatan din po ng manufacturers na mamili kung ano ang gusto niya. So, and then also, ang point lang, ang pinaka-importante po dito is that the cooperatives or corporation will have the ultimate choice. Pero regarding po dito sa OFG, hindi lang kami umabot dun sa must because parang yung freedom din ang po in a way yung manufacturers. But definitely, we use the word encourage para po talagang almost, we hope 100% will have at least stickers, colors, or something.
So that's what happened. All of them will follow this. Yeah. And you think they will follow it with the term encourage? Hindi mandatory. Well, depende rin po talaga. Tinatanong ako eh. Kayo ang gumawa nito eh. But definitely po, parang on the part of yung like sa Francisco Motors, para bagang that would be a sign that you know, that they'll follow, they'll be encouraged, and then hopefully po, mas marami po pipiliin ng ating mga buyers, the cooperatives or corporations. Your Honor. So in other words, there's a possibility merong lalabas na public utility chief dyan na iba ang forma. Mawawala yung sinasabi nyo na iconic one. Presentation. Yeah, that's right, Your Honor. Yes. Gusto niyo, okay lang. Of course, we cannot demand naman sa inyo na maging. Yes, Mr. Francisco, I think you were raising your hand. Yes, Mr. Chairman. Ano ba kayo nakabase? Dito po sa Metro Manila po. Metro Manila? Apo. Hindi sa Laguna? Hindi po. Hindi. Yung ginagawa po namin, Las Piñas po talaga kami. Pero lumilipat po kami sa loob ng economic zone sa Camarines North. So what do you want to say? I just want to say, kanina, Mr. Chairman, imposible yung 23,000 na they want to opt out from the program. Kasi kung ako, pinagtrabahuhan ko yun ng dekada, bakit ako mag-opt out? That's one. That's impossible. It's a blatant lie. Number one. Number two, it's another can of worms yung sa LTO. Kasi ako, bumili ako ng bagong kotse. Galing sa isa sa pinakamalaking manufacturer sa buong mundo. 10 buwan na wala pang plaka. Pero nagbayad ako ng para sa plaka. Hanggang ngayon wala pang plaka. So marami rin problema ang sarili yung LTO. So hindi natin pwedeng isisi na dahil hindi makarehistro sa LTO, hindi makaganyan, and nag-opt out sa programa. Then number 3, Mr. Chairman, total pinag-uusapan natin freedom, kalayaan. Di ba sinasabi ng LTFRB? Last time I checked, we still live in a democratic country. The very reason why we are here right now at the House of Representatives is because we are in a democracy. Bakit nagiging selective yung democracy? They want to give freedom na makapili. And I thank you for that. Dahil nagkakaroon ng freedom yung mga manufacturer o mga operators na makabili ng iconic design kung gugustuhin nila. Pero bakit minamandohan natin at hindi natin bigyan ng freedom na mamili yung mga operators kung sino ang gusto mag-consolidate o hindi? Bakit hindi natin gawing optional? Kung kaya naman nilang bumili ng modernized units nang hindi nagko-consolidate, dahil ayoko ng kasosyo eh. Ayoko ng kasosyo, sarili ko ito may pinundar na negosyo, bakit ako makikipagsosyo? Paano kung palpak yung mga kasama ko? Eh di dadala ako pababa. Bakit hindi natin gawing optional yung consolidation? You encourage. Kung gusto mo maging parte ng kooperatiba, go ahead. Kung gusto mo maging parte ng corporation, go ahead. Kung ayaw mo, hindi ka dapat pilitin. Kasi we are in a democracy. We're free. Diba? So, at sa akin, suggestion lang naman po. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Mr. Chair, I think the premise of Mr. Francisco dun sa democracy, these people are policymaker, and we have to decide one way or the other. And sometimes in democracy are not being undertaken because of that policy, and we have to choose. But having said that, Mr. Chairman, I think that we have discussed a lot of revelation in this committee in relation to the different aspect ng ating discussion. Like the chairman was discussing parang structure, less structure. Yung ating kung masyadong napakalaking programa. And a while ago, the chairman was asking sino ang pinaka-head ng organization na
parang CSR ng grupo. Nahihirapan pang sumagot si Yusek Lontok, siya pala. But were you appointed as the head of this whole modernization program? Who appointed you as the head of this whole modernization program? I am appointed as the officer in charge of the road transport. But not the modernization program itself, per se. Kasi masyadong comprehensive yung program eh. It's one of the programs. That's it. That's all. road transport is. That's the reason why you said tama po si Chairman that this program is being headed by a chicken without a hen. Napakahirap po talagang pumisos na ganitong malaking programa ay walang nagko-command. And that's the reason why our chairman was asking the different head of the different places. Dahil kung walang mga head yung mga yan, with this kind of program na napakalaki, talagang mahihirapan tayong maging maayos yung ating pong implementasyon ng napaka-importanting programa. And that's the reason why kanina dinidiscuss din po natin. Yun, isa na yun. Kaya mamaya, after this, Mr. Chairman, we will be asking the whole committee members to ask the President I think, to reconsider yung ating pong deadline dahil na consider this one, Mr. Chairman, nalaman natin merong Francisco, merong Sarao, merong iba-iba pa pong mga manufacturing, local manufacturer na nandito na ngayon. Blatantly, harapan po sa atin, kitang-kita natin na mas mura sila. Di ba? Mapepresent pa natin yung traditional, iconic design ng ating mga jeepneys. So, you have to consider that. Kailangan i-consider natin to. Pangatlo, yung alleged corruption that was mentioned by the chairman, we have to address. And lastly, yung 5.5 billion that I heard a while ago by Chairman Ako, no? Na meron pala tayong nilabas na 5.5 billion dito or allotted or approved by Congress for this purpose, ay napakalaki na po nitong ating nilalabas sa pera pero nakikita natin na nagkakagulo pa rin yung ating pong ahensya, mga ahensya na nagmamando para po sa sitwasyon ito. So, Mr. Chairman, ako po ay naniniwala that these are areas that can be addressed by the different agencies right away. And prior to April 31, siguro next week, if we will be conducting another hearing, let us know kung kaya natin gawin itong lahat ng ito. Katulad po ng iconic features ng ating pong mga jeepney. Dito sa nakalagay nyo sa inyong pong mga provision na binasa po ni Chairman under 5.1.5.4 that it is a encouraging lamang. Pwede ba nating palitan ng mandating the different manufacturers para naandun yung iconic ng ating pong mga jeepneys. And I think nobody will debunk, that idea that we need to preserve that iconic features. Kailangan maging creative lamang yung ating pong mga manufacturers that it will be a level up of the traditional jeepneys. Kaya, ako naniniwala na kung ilalagay natin to, papapalitan natin yung ating provision, na correct na natin yung isang area, and then the structure that the chairman is mentioning a while ago, and at the same time, yung 5.5 billion, malaman natin kung saan po natin nilagay, and at the same time, sino-sino po yung mga members ng mga corporation na binabanggit namin kanina, then I think we can proceed with this modernization program. But for the meantime, without addressing all these problems, I think we have to adjust the deadline and request the President through a resolution or through a movement from this committee to request the President to move the deadline a little bit for these people, our own agency, to correct the problem that are being faced not only by the Filipino people but by the drivers mismo na sila yung mawawalan kung 23,000 yan at hindi sila makakapag-comply sa January 31. Problema natin lahat yan. At 3 linggo na lamang yan mula ngayon. Kaya
it's a all-in situation that needs an action, and most likely the speaker himself, through a media release, have mentioned na pag-usapan din natin yung posible na ma-extend po natin yung deadline. We're not asking for 6 months extension. What we're asking is for the agency to correct the problem that had been created out of this mess that we are into right now. Kailangan po, Mr. Chairman, and thank you so much. Thank you for your repartee. Asek Wadis, there's a report received by this representative. During your absence, when you were suspended, 5 to 7 route plans were approved. Would that be correct? What I remember, sir, is that No, you answer my question. Would that be correct? Kung mali, sabihin nyo. there were route plans that were approved, yes, sir. And may I ask, what are these? How many of these route plans were approved? I think there were about 5, and these were in Region 4, Mr. Chair. All in Region 4? Yes, Mr. Chair. 4A or 4B? I think it's 4A, Mr. Chair. 4A dun sa amin, Calabarzon. Yeah. May I know, or could you submit to this committee, sino-sino po yung nakakuha nito, apply for this, at ano yung lugar ng mga ito? Yes, Mr. Chair, I can submit them to you tomorrow morning. Now, may I ask, in the process of approval of all these things, the aspect of the modernization program, it is supposed to be a board action, tama? Yes, Mr. Chair. Now, even if it is not in accord with the objectives of this program, kung ayaw ng iyong mga membro, or majority of your members do not like it, hindi ba susunod? The agency acts as a board, so Hindi ko tinatanong yun, how do you, alam ko na yun eh. Diba? It is supposed to be a board action. Ang tanong ko po, kung halimbawa, 3 yung membro mo, di ba? dalawa. Dalawa. And then tatlo po, Yes. Mr. Chair. Eh, kung dalawa doon sa kanila, kumontra doon sa kwan, at hindi in accordance with the objectives of this program, wala na. Theoretically, yes, sir. Anong theory? Yes, sir, because the board is governed by majority. Yes, sir. Yes, sir. Wala ka nga na from your route plan eh. Yes, sir. Yes, Mr. Chair. So yun yung administrative problem na na-encounter nitong programa na ito. And that is why from the very start, I mean, telling you na important yung board ninyo. In so far as the objectives of this program are concerned. Kasi napakahirap eh. Diba? Sabi nga ni Mr. Francisco na lahat tayo Pilipino. Oo nga, lahat tayo Pilipino, may kanya-kanyang interest tayo. Yes, Mr. Chair. I fully agree. And there are also, it is a very big possibility na hindi ka mag-post ng mga tao ito dyan sa board o sa LTFRB. Would that be correct? I will let that comment on that, Mr. Chair. Bakit? Because theoretically, the chairman is the head of the agency, Mr. Chair. Eh kaya bakit hindi mo sagutin? Do you want me to cite you to protect for not answering my question? No, sir. No, sir. Kaya bakit tinatanong kita? We decide as a board, Mr. Chair. You decide. As a board. I agree with that. Hindi ba? Kasama rin sa statement ko yan. But there are times when the interest or personal interest come into play at hindi na ma-attain yung objectives ng programa. Would that also be correct? Yes, Mr. Chair. Yes. Yes. Kasi from the reports that I have received, pati pag-appoint ng inyong mga tao doon, pwedeng pakialaman ng board.
correct also? Yes or no? The chair is the appointing authority, Mr. Chair. Pero pwede na. Pwede yung question na. Ano ba kung may head akin? Hindi ba na yung support? Yes. Kaya itong programang ito, I do not think we will attain it as fast as possible. Kasi napakaraming problema. Operational. To tell you frankly, and para malaman na ako, at the back of my head, masyadong maraming nakikialam dito. Would you refute that? No, Mr. Chair. Yeah, thank you. Let's go to the second round. Mr. Chair, ako second round pero may I be recognized? Sure. May ano na. Dito na si Bonnie. Second round, the chair will acknowledge the Honorable Bonifacio Pusita for his second interpellation. Thank you, Mr. Chair, for the second round. Magandang hapon po sa ating lahat. Mr. Chair, balikan ko lang po yung sa based on sample amortization schedule submitted by the LTFRB. Sinasabi po dito na ang monthly amortization is 35,527 kung ang unit cost is 2.45 million pesos. And hindi po nagpapilan dito kung magkano yung monthly amortization. Kung ang unit natin pinag-usapan, which is imported vehicles, 2.8 million. That's why, Mr. Chair, kinalculate ko po. And based on that, I come up with the amount of 40,000 pesos and 602 per month, monthly amortization. 40,602. And kung yung pong locally manufactured vehicles ang ating gagamitin, modernized, and compliant do sa requirements ng DOTR, which is more than 1 million only, ang monthly amortization po nito is 17,000 pesos only. Maitunang ko lang, Mr. Chair, we, especially LTFRB, as public servants, kung kayo po ba ang nasa posisyon ng driver, mas pipiliin ninyo yung 2.8 million pesos na magbayad ka ng monthly amortization ng 40,000 pesos, or mas pipiliin mo yung modernized vehicle by Francisco Motors na 17 million lamang ang monthly amortization mo. Mr. Chair. Sir, mas pipiliin po natin kung ano yung mga na sasakyan. Tulad po ang pinibigyan ng Francisco Motors, which is only about 980,000. Yes, agree. Mr. Chair, di po ba compliant naman yung design na minamanufacture ng Francisco and other local manufacturers? Compliant sa requirements ng DOTR? Yes or no?
Wala pa naman pong sinasubmit formally. Meron ng presentation na ginawa po sa amin with Secretary Bautista. Yun lang naman po, pero wala pa pong papers na ibigay po sa amin, which we will submit to the DTI for approval para may pumasa po sa Philippine National Standards. Mr. Chair, ilang taon na po itong ating modernization program? I think it started in 2017. So more than almost 6 years. Yes, Mr. Chair. So nakakalungkot, Mr. Chair, kasi kung ako po nasa posisyon ng LTFRB, bakit hanggang ngayon parang hindi na-consider ang local manufacturers? Considering sinasabi po ninyo na hindi ninyo masagot kung compliant or whatever. Sir, consider sir, in fact, 50% ng mga modern units being used are by local manufacturers. So ibalik ko lang, Mr. Chair. Ibalik ko lang po doon sa last response ni LTFRB Chairman. So compliant itong mga ito, local manufacturers. Tama, mali po. Yes, Mr. Chair. So compliant, kung sila po ay compliant, Mr. Chair, ever since, alam niyo po, Mr. Chair, tayo kapag may na-receive na information, may tayo sa chismis eh. At yan po ay inaaral natin yung iba't ibang information. And aside from those information na nare-receive natin, when we are here, dito sa ating hearing ngayon, ang nakikita ko, ang pinupus ng LTFRB, particularly itong Region 6, itong imported vehicles. Why, Mr. Chair? Sa Iloilo po, Iloilo City, may information na meron na po diyang more than 200 imported vehicles at may parating pang 110. So, pagka po titingnan natin yung mga sinasabing may corruption, allegedly, may connivance, Mr. Che, ang LTFRB and Board of Directors ng kooperatiba, pagka ganun po, parang kahit ayaw kong maniwala, parang gusto kong maniwala. Ang sinasabi po, hindi inoobliga ng LTFRB na mag-surrender ng prangkisa at mag-member ng kooperatiba. Yes, hindi ninyo inoobliga. Pero, katulad ng deadline ko na ibinigay ninyo, hindi nga inoobliga, pero hindi na sila pwedeng magmaneho after January 31. So parang sa salitang kanto, parang niloloko lang natin yung mga maliliit na drivers. And Mr. Chair, with respect to Chairman ng LTFRB, Attorney Guates, kaibigan ko naman to eh. Siguro lang, walang personalan, iba po yung pinagdaanan po ninyo, yung buhay ninyo. Kaya sa inyo, pag pinag-usapan yung 38,000 drivers, parang ang dali-dali nating sabihin na pwede naman silang i-accommodate o maghanap na ibang trabaho. Mr. Chair, gusto ko lang, with respect to Chairman Guates, gusto ko lang po ipaalam sa iyo. Sa mahirap na tao, especially, walang pinag-aralan, driver lang, hindi madaling maghanap ng trabaho. At lalong-lalo na po yung tumanda na sa pagmamaneho. And Mr. Chair, kung ang pinag-usapan po natin is around 30,000 drivers, practically, hindi po simple ito. Why? Nalilimutan po natin, may pamilya ito eh. Isang araw lang na hindi ito maghanap buhay, dabay ang pamilya nila na mapiperwisyo, magugutom. And Mr. Chair, maybe beyond the topic na ito, pero gusto ko sabihin sa ating lahat, sa ating bansa,
Iba ang sitwasyon. Pag professionals, businessmen, ang anak, isa, dalawa. Pero pag maliit na manggagawa, ang anak, 5, 10. Ito. Meaning, kung ito po ay 38,000 drivers, ordinaryong manggagawa, more or less 200,000 po ang nakataya dito. So, kung hindi po natin talaga susuportahan ang local manufacturers at mas sinusuportahan pa natin ang malaking mga kapitalista nag-import ng mga sasakyan, siguro sasabihin ng iba, mali ako. Pero parang itinutulak natin na gumawa ng masamang trabaho itong mga drivers na madi-displace. And, Mr. Chair, yes, I agree. Hindi pwedeng i-push ng LTFRB yung ating gusto. Pero may kapangyarihan po kayo kung talagang gusto ninyo yung dedikasyon, pagmamahal sa mahihirap nating mga kababayan. And Mr. Chair, kaya paulit-ulit kong binabanggit po ito yung monthly amortization, which is more than 40,000 pesos for 2,800,000 unit cost. Hindi naman po drivers yung hindi lamang Mr. Chair, drivers yung ating papahirapan dito. Kung hindi ito ma-address properly, milyon-milyon ating mga kababayan. Why? Saan po dadaputin ang mga drivers? Akala ko nga, masyadong exaggerated yung computation ko. Pero yung expert dyan, may experience, sabi niya, more or less, 8,000 per month ang dapat na target. So, meaning, Mr. Chair, kung malalim natin itong titingnan, malaking problema ito. Hindi ito magpapahirap sa mga drivers and their families. Magpapahirap ito sa milyon-milyon sa ating mga kababayan, mga maliliit na manggagawa. Why? Saan kukunin ng mga drivers yung kanilang pangulo? Natural. Sa mga pasahero. And Mr. Chair, katulad po ni Mr. Chair, matagal na tayo sa government service. Hindi na tayo kahapon lang ipinanganak. Pwedeng sabihin natin ngayon, no, exaggerated si Congressman Busita. Sasabihin niya, more or less 40 or above 40 yung magiging pasahe o yung fare sa mga dito, sa mga public utility vehicles. Pero once na nandiyan na yan, helpless na po yung maliliit nating mga kababayan. Yun nga po si Mr. From sino ba yun? Yung umiyak kanina. Nag-cooperate sila dahil may tiwala sa LTFRB. The problem is, inabuso naman sila ng corporations. Correct ba yun? Nag-cooperate, may tiwala. Ngayon, sila pa yung may kaso. Ilang counts of kidnapping? 38 counts. Pagmamalasin itong mga ito, makukulong pa. Dahil walang abogado, walang kakayahan. So, Mr. Chair, napaka ganda ng modernization program. Unfortunately, nagagamit pa ito para lalo magpahirap sa ating mga kababayan. One, yung amount. Para natin silang inuhulog sa bangin na magsasakripisyo sila, wala silang pwedeng ipagyabang na kanila yung sasakyan. Then, kayod marino sila, dugo at pawis, kikita yung mga kapitalista. And again, Mr. Chair, hindi ko sinasabing lahat. There are board of directors ng kooperatiba na makakapagsamantala dyan. So magagamit ito. So ang punto lamang po dito, Mr. Chair, may option pa
Gamitin natin yung kapangyarihan natin bilang mga nanunungkulan. Proteksyonan po natin, Mr. Chair, yung mahihirap nating mga kababayan. May power tayo eh. Alam ko, kaya natin eh. Na ibig sabihin, harangin natin yung mga malalaking kapitalista na ipipilit itong malalaking halaga ng sasakyan. Tangkilikin natin yung local manufacturers. Dahil po, sa pag mababaw mong titingnan, parang ang pinag-usapan lang natin dito, Mr. Chair, yung mga drivers eh, operators. Pero pag sineryoso mo, at itinuloy natin itong ganitong estilo ng programa na malaking halaga ng mga sasakyan, imported vehicles, ang ating pagpapasalin po dito, Mr. Chair, ay ang mga maliliit na manggagawa. Like, sa isang pamilya, kung yung pamasahe mo ngayon is around 15 pesos at hindi na ito maharang, umabot sa 40 pesos, eh kung apat kayo sa isang pamilya, 40 times 4, that is 160 pesos, times 2, that is 320. Eh ilang kilong bigas na yon? Paglilinaw lang po sa lahat, hindi po tayo kumukontra sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Napakaganda po nito, sobrang ganda nito. Pero wag po tayong pumayag na magamit ito para lalong maghihirap ang ating mga kababayan. Again, Mr. Chair, tayo po nasa posisyon para proteksyonan ang mga maliliit na manggagawa. Sila po masasacrifice dito. Dahil walang ibang pagkukulan para bayaran yung monthly amortization plus management fees, facilities, fuel, and others expenses. So, yun lamang po, Mr. Chair, and on behalf of our kababayan, Mr. Chair, nagpapasalamat po tayo kay Speaker, Honorable Martin Romualdez, dahil nagkaroon ng ganitong investigation. Dahil kung hindi, wala, tuloy-tuloy na. And of course, papasalamat din po tayo sa ating Honorable Chairman, ako, na talagang seryoso na yung hinihimay. And may mga listahan pa nga po dito, kaya lang nabanggit na ni Chairman ako na hindi ko na kailangan ulitin pa. So, ang hiling lamang po natin, Mr. Chair, on behalf of our kababayan, ay maharang ito na mai-push ng ilang mga nanunungkulan na sinasabing may connivance with the board of directors of some cooperatives na hindi dapat mangyari ito. Kasi po, tayo ang mag-aangat, tayo rin ang maglulubo sa ating mga kababayan. Huwag tayong mangarap ng mamahaling sasakyan dahil aminin po natin, mahirap pa tayo. So, Mr. Chair, yun lamang po at sana naman ay, and we hope na ito naman ay ma-address talaga at yun naman ang intention ng ating House Speaker, Honorable Martin Romualdez, na matiyak na hindi maabuso, hindi mapapagsamantalaan ang mahihirap nating mga kababayan. So on behalf of Motorists Nationwide and my partner, Attorney Rose Gutierrez, nagpapasalamat po tayo at naimbestigan ito. Marami na po ang naghihirap, marami na umiiyak at pag nagkamali tayo, siguro hindi dapat sabihin bilang anak mahirap, pag nagkamali po tayo magtutulak sa ating mga kababayan para maging kriminal. Dahil walang pamilyado na papayag na mamatay ang kanyang pamilya na dilat ng mata. Kaya dapat maging maingat po tayo dito. Yun lamang po, Mr. Chair. Maraming salamat. Thank you, Honorable Rosita. The next interpreter for the second round is the Honorable Dan Fernandez. Thank you, sir. Sana ako kaso kaya naman may chairman. So, before we move to request yung ating pong committee to request the President to cancel the deadline of January 31, 2024
I just wanted to be clarified on certain issues. No? Yung po bang yung pinag-encourage natin yung iconic features, pwede ba natin palitan yung provision natin at gawin natin mandato na? Pwede po ba? Yes, sir. We leave it up to the DOTR since they set the policy. Dito naman ang DOTR eh. O DOTR, we'll be asking the DOTR. Pwede ba, i-mandato na po natin, huwag na lang muna natin, huwag lang encourage. Pwede naman yan, policy yan eh. Di ba? Maging policy natin na may iconic yung ating pong yung gusto sumama sa bidding, TOR lang naman yan eh. Okay? DOTR, please. Yes, sir. We... Ayan. Okay, madali yan. Ha? 1 week lang yan. Okay na yan. Yung iconic na yan. Okay. So, yung mga packet implementation, pwede ba natin gawin? Kasi we will consult the secretary on your about your suggestion on the iconic Jeep. The iconic? Yes, Mr. Oo, kasi pag nag-go against siya dito, magagalit ang buong Pilipinas sa kanya. Dahil the Filipino people wanted an iconic features of the jeepney vehicle. Di ba? Kasi pag i-level up naman natin yan, ang ganda na ng tingnan yan eh. Tayo lang sa buong mundo yan eh. Kasi kaya sinasabi nila na parang yan ang nagiging modelo ng kahirapan ng Pilipinas kasi bulok na nga. Lagyan lang natin ng something that somehow makikita natin na pinaganda natin yung jeepney. Di ba? Ngayon, aircon na nga eh. O, di ba? Something that is Filipino will be proud of. Okay. So, yes sir. Raising your hand. You want to go there? Good afternoon, Chair. Sir, I'd like to make some comments about the issue about the iconic Jeep, if you will allow. Sige. Okay. Definitely, the iconic Jeep really characterizes the Pinoy. Talagang pang-Pinoy yun. Ngunit, pag minandate natin naman na mandatory yun, tinatanggal naman natin ang option sa mga jeepney operators at ang madla na sumasakay na mag-experience ng isang different configuration na bus, na jeepney, na short distance jeepney. Alam niyo naman ang jeepney is supposed to be the short distance vehicle. No? Alam niyo natin, ang transport system, iba-ibang klase. No? For the real short distance, and then yung tricycle. Next area is the jeepney, and the next is the big buses. No? Kanya-kanyang direksyon niya. So, ang sinasabi natin is, okay ang iconic, ngunit huwag naman natin i-mandate na yun lang ang pwede. Mr. Chairman, I'm sorry to cut you off, but we are talking here cultural, historical, iconic pictures of that jeepney that all of us have been part of. We are not talking about dito yung sinasabi nyo na piniprevent natin yung ating pong mga ibang kumpanya na para sumali sa ganitong klase ng programa. This is a program of the government that should entail and protect the historical and cultural background of this country. At pag pinapasok natin lahat yan at in-encourage lang natin, we are phasing out the historical value of the jeepneys. And I'm sorry, pero you're taking so much of my time. Anyway, going back to the yung packet implementation. Ano ba pwede ba natin gawin yung packet implementation? Kasi kanina sinasabi ni Chairman kasi may phase by phase yan eh. Dapat phase by phase makikita natin kung ano yung lugar na talagang applicable na siya, na talagang totally consolidated na siya. Can we do that instead of trying to have a comprehensive approach na halos lahat talaga sabay-sabay? Like example, sa Manila, meron tayong 23,000 na register, sabi nyo kanina. So kung hindi makapag-comply at 23,000, wala tayo sa February 1. So can we have a packet approach on the implementation on Metro Manila alone? For example, yun ang problema natin, Cebu, Manila. Pwede ba yung ganun? Yes or no lang? Malaman ko lang kung hindi, hindi. DOTR. Yung approach na at least maluluwagan tayo kasi nga nagiging parang hindi man dato ginagawa nyo forcefully, napipilitan na lahat ng mga drivers.
Anyway, mamaya ako na tatanungin yung bakit implementation. Kasi kung magagawa natin, yung sabi ko kanina, na magkakaroon tayo ng tinatawag na competitive selection process na kung saan magbibidding yung mga corporation at mga tinatawag nating mga cooperative through the guidance of the structure or the organization that being created by the government. Kayo mag-create ng tinatawag na terms of reference. Doon sa terms of reference, syempre, kapag nakita ng mga korporasyon at mga kooperatiba yung pinakamura, di syempre yun ang kukunin, di ba? So dapat, sa inyo nang gagaling yung policy. Kasi nga, kung hahayaan natin sila, na sila mismo mamili, kanya-kanya na ang punta dyan ng mga iba't ibang korporasyon, iba-ibang mga stakeholder. Doon na sila pupunta para makakuha sila ng kanilang mga kontrata. But if we will have a one competitive selection process or bidding process that being mandated by the agency, everybody will follow. Sa TOR natin, nakalagay doon yung mandato na gusto natin sasakyan. Di ba? At kapag yung ginawa natin, we will be able to preserve the integrity ng ating historical value and cultural value ng ating sasakyan. Mapapamura pa natin yung babayaran ng mga drivers. And at the same time, papasok dito yung sa kooperatiba na sinasabi natin that these cooperative, mga members, ay hindi sila, wala silang pag-aari. Kumbaga pag-aari na through shares, correct? Through shares. Kung hindi na sila members, dahil nga, halimbawa, hindi na sila nagdadrive, so they're still getting yung kanilang share compensation. Is that right? Can you answer on this matter? Yeah, pwede po yun kahit na assuming they don't become drivers anymore. Pero tuloy-tuloy pa rin naman po sila as member ng cooperative. Kaya kumikita pa rin sila. Yeah, that's right. Tuloy-tuloy lang. Actually, maganda siya kapag yung kooperatiba ay talagang nagpa-function ng tama. Kanina, there's somebody, a guy from who was telling us the success story. But there are failures. So yung mga failure na ganyan, what are the program or what are the intervention that we will be giving them on the occasion that the cooperative will fail? Meron po kaming para intervention or support. We have, it's called assess and assist. No? Yung mga nakita namin medyo may problema. In fact, meron kami yung financial management assistance. Importante rin po yun. But other than that, for this year po, pasalamat kami sa Congress, we were given a budget po to strengthen our cooperatives through the fleet management seminar. Kasi napaka-importante po doon for them to know how to function, maraming sasakyan, dispatching, maintenance and everything po. So those are the things that we plan to do with all our cooperatives to strengthen them and other help from our agency. Thank you. Nag-monitor niyo po ba yung mga bidding? Kasi yung mga cooperative sa mga corporation, wala na silang ginagawang bidding, di ba? So ginagawa na nila, ina-appoint na lang nila kung sino yung mga susupply sa kanila na sasakyan. Ganun nangyayari, di ba? Chair, basically it's the cooperative, yung board, and then may recommendation sila sa kanilang sa members, and then they decide collectively. Yun na nga That's a problem katulad nun, member nun, hindi nga nila alam at yung palang buong kooperatiba, yung mga opisyalis pangalan ng asawa, pangalan ng kapatid. So, alam mo maraming mga problem na mag-aaray sa ganyan. Unless the government intervene through a competitive selection process, through a terms of reference that will be dictated by the government, after all, mayroon tayong subsidy dyan, meron tayong pakialam. May pakialam tayo sa bibili nila. May pakialam tayo kung ano ilalagay natin doon sa mga jeepney o mga public utility vehicles na gagamitin ng ating po mga drivers. Meron tayong say dyan dahil may pera tayo dyan. Tama rin yun? So, you have to have this kind of element doon sa pagpili ng mananalo na supplier sa bawat kooperatiba, sa bawat korporasyon. Yes, sir. Yeah, Mr. Chair, regarding your idea po, definitely we could look into it as within DOTR because yung pag-acquire po, like what you're mentioning, pag-acquire po ng mga modern vehicles, it will take time. Hindi pa naman yan this year or next year, matagal pa po yan. And definitely, we could look into that
I'm sure may time tayo for that, for something that could be implemented or that, but definitely we will consider And we that. will be eliminating all the corruption issues. Because we will have a competitive bidding wherein a circular can be issued by the Department of the Transportation and the Transportation with regards to the selection process. Kasi meron yung representative na ng government eh. May representative yan ng cooperative. May mga drivers na nandun sila eh. Kapag nag-bidding, makikita nila yung submission eh ng kanilang tinatawag na bid documents eh. Magkano yung engine, magkano yung chassis, magkano yung gano'n. Lahat yan, naka-specify. So makikita ng mga members ng kooperatiba, ng korporasyon, uy, ito legitimate to. Bakit? Napakababa o 985 o 1 million lang o 1.5 lang o. Diba? So this is what we are trying to sell, no? That the government, our agencies na nakatutok dito sa programa ito, kung papabayaan natin ang mga kooperatiba at mga korporasyon ang mamili ng mga sasakyan na yan, kapag invested interest na mga official dyan, sisiguraduhin ko sa inyo, ang bibili nila ay ang pinakamahal. Correct? You agree? Ayan. Okay. Ito. Doon ba sa Engine Euro 4 na sinasabi natin na dapat compliant tayo? Katulad na sinabi ni, hindi ko alam kung sino nagsabi kanina, na ano na to, actually nadinig ko na yan eh, pasay na to eh. Ano na to, itong Euro 4 eh. Saan nakalagay na provision ng ating batas, nakalagay ba ito sa provision ng ating batas? Itong requirement na to sa Clean Air Act? Sa Clean Air Act ba to? Or sa compliance natin sa climate change? Saan to? Yes, sige, listen. Ang nakapaloob po doon sa Clean Air Act, ang DENR ang magsiset ng emission standard. At yun po yung aming sinusunod. Sa standard is 2.5. Meron sila sinasabi na 2.5 yung standard ng emission. Is that correct? At kung ano po yung pwede pong tanongin na lang na. Can we have a leeway? Can we have a leeway on this kind of engine that will be approved by our agency, our DOTR, our LTFRB? Nang sa ganon, hindi tayo mahirapan dahil ang mahal-mahal ng engine. Nahihirapan itong ating mga kooperatiba and ating mga corporation. Sige, you raising your hand? Sir, can I... Yes, you're recognized. Yes, Mr. Chairman. Sa katotohanan ho, noon pa lang nagsisimula ito, meron ng mga engine na pwedeng ipasok sa Pilipinas na galing India. Lahat ho ng klaseng tumatakbo. Ang problema ho, nung panahon na yon, hindi pinayagan ni Secretary Tugade at nila Delgra na ipasok dito. Ang pinaglalaban po namin noon, gusto nyo kami mag-co-op, di ba ang co-op tax-free? Eh ba't hindi natin kunin ng tax-free? Papasok sa Pilipinas, doon ay gagamitin naman para dito sa mga jeepney para pumapalitan yung mga lumang jeepney. Eh hanggang ngayon naman, tuloy-tuloy pa rin yung bagsakan dyan sa Banawe, Evangelista, dyan sa may Bloomingtreet. Pero ba't ayaw papasukin? Sandali, bako sa akin yan. So, ang sinasabi mo ay merong mga engine na manggagaling sa India? Yes po. Na kung saan pasado sila sa DNR Euro 4 locations? standard, Mr. Chairman. Euro 4 standard po, may Euro 5, Euro 6 pa. How much is the engine coming from India? Ang sabi niya ho, nung nakausap ko namin sila, dahil dinala ko pa sila sa Senado, kaya ho nila maglabas hanggang 400,000 kasama po ang transmission. Kung anong makina... Magkano yung naman, yung Euro 4? Yun na po yun, 400,000 kaya nila magpadala rito kung tax-free. Ibig sabihin po kasi... magkano nga yung existing na engine that being required by the 400,000? Yun mo, mga ganun, halaga, 400,000. Magkano sa India? Kahit hanggang dito po, 400,000 kung hindi daw po tataksan. Kasi sila ang nagbabayad ng tax. What's the difference between the India and the Euro? Yung sa Euro 4? Hindi po, ang Euro standard po kasi ayon doon sa Clean Air Act. Kasi ito pong Clean Air Act na to, dito po lahat bumasi ito eh. No? Ito pong pag-uusap natin na to. Kaya po nagkaroon ng tinatawag na modernization. Hindi naman po sa roadworthy talaga eh. Dahil sa Clean Act, sa Republic Act 8749. Ang nangyari po,
nung panahon na umupo ang ating Pangulong Duterte, medyo nagalit sa mga jeepney. Kaya persona ang sabi, pag hindi ang mga bulok na yan, paghihilahin ko, doon po nagkaroon ng idea para ipatupad kaagad ang modernization program. Okay? Ngayon po, that is, hindi ako magkamali, April, nagkaroon po kami ng first hearing sa Senate. Yun na nga po, sinasabi na namin na huwag na munang ituloy kasi medyo malabo. Baka po magkaroon ng problema. Eh hindi naman po, sabi nga ng mga senador noon, natatandaan ko na ang sabi po mag-submit kayo ng gusto nyong batasin at titignan namin at pwede namin pag-aralan. Kaya po nagkaroon ng mga Senate resolution na para Senate Bill number 819 para maging batas. Pero hindi po nangyari, tinuloy pa rin. Okay. So bumulaw po kami ang kalaban, hindi po namin sinasabing ayaw namin, ang gusto namin maayos yung programa. Dapat may budget dahil national in nature po ito Buong Pilipinas dapat nasa GAA. Every year may budget. Katulad po nitong nakaraang 2 taon, hindi sila binigyan. Paano po uusad ito? Mr. Chair. Tapos po, ngayon po Mr. Chair, nung nagpalit na administrasyon, kinausap pa namin Secretary Bautista, itigil nyo na muna. Pag-aralan muna natin ulit, pero tinuloy pa rin. That's why ito ang nangyari. Thank you so much, DOTR or LTFRB. Can you confirm sa representation na ito na kung is it possible that we review yung engine Euro 4 na requirement na sinasabi ng DNR? Dapat po siguro, ang suggestion ko tanungin po natin ang DNR kasi meron po silang department na issue na mandated ko. Yung dato namin na sundin nyo kasi hindi po yung nasa batas namin. Sige, alright. So we'll be asking also, andito ba DNR? DNR, ito pala kayo. Quiet kayo. Sige, pakiano naman. Are we amenable on this? Kasi tinitingnan mo yung 34% yung ating contribution sa tinatawag na 34% yung ating contribution ng transport natin sa overall national emission of greenhouse gases. Is this accurate? Yung 34% na sinasabi natin dito. Pagpapalit pa natin yung yung kabuhayan ng ating mga drivers at tayo pamilya nila. Well, anyway, we also care about yung health problems na na-encounter natin through black emission ng ating mga jeepney. But sometimes, di ba, mas importante yung kalam ng tiyan ng ating mga mamayan di ba? Although, syempre, yung usok na nakukuha natin sa mga luma na ating mga jeepney ay talagang nakaka-apekto sa ating kalusugan. But of course, kung papipiliin ka between those two presentation, kung yung gutom ng tiyan o yung singhot ng masamang puso, ay pipiliin mo yung buhay, di ba, na outright. So, sige, Ian, ano pong pwede natin gawin dito para makatipid yung ating mga jeepney drivers? Good afternoon po sa lahat, Mr. Chair and Honorable Congressmen and members of the meeting. So, yung unang tanong ninyo po, tama po na sa RORC, Environmental Management Bureau, yung nagsiset po ng emission limits when it comes to motor vehicle emissions. So, right now, through DAO 2016-23, Euro 4 na po yung emission limit na in-implement natin sa bansa. So, as per, you mentioned po kanina na yung as long as compliant naman po sa Euro 4 standards, yung nabanggit kanina na engine is para sa akin is okay lang naman po. So, hindi ko lang po sure if meron bang kasi po in the next few years we're updating the roadmap po ng Cleaner Act. No? So, part of the roadmap is also the updating of the emission limits. So, we have also so in the near future maybe hindi lang po Euro 4 ang magiging limits po natin, maybe going to Euro 5 or Euro 6. Yeah, kasi nga medyo obsolete na rin yung sa Euro 4 ata. Parang gano'n ba? 2016 pa po yun, sir. Oo, Sa ibang bansa kasi meron. Nasa 5, 6, 7 na tayo. So, yun yung kanina sinasabi nung sa Francisco na
medyo itinatapon sa ating mga Euro 4. Di ba? Sa atin na binibigay, sa atin na binibenta eh. So, siguro you have to look into that, ano? Siguro maging lax tayo dun sa area yun. So lastly, yung kung kanina pinag-uusapan na I heard, yung direct loan doon sa mga drivers. I don't know how can this be done. Pero siyempre, corporation, cooperative yung loan eh, no? So yung individual loan cannot be accommodated talaga. But I'm trying to think about of something, how we can inject that area, no? But siguro, makokorek na to, itong individual loan, kung magkakaroon tayo ng bidding. Sa bidding process, with all these stakeholders, ng mga cooperative, saka corporation, kung sino man magbibid sa kanila, ng mga suppliers, lowest, nakorek na natin yung problem noong individual direct loan sa mga drivers. And basically, ang mga local manufacturers can bid already. Di ba? Okay. So, Mr. Chairman, I think the best thing to do right now is to recalibrate your program and listen to the people, especially our drivers. At alam naman natin, kapag nag-alborato ang tiyan ng mga yan, talagang mahirapan din yung ating, may dominant effect na yan sa ating pong pamayanan. Kaya yun lamang po, Mr. Chairman, at I think, I don't know if we're going to move for the a resolution that will be requesting our President to cancel the deadline on January 31. Not for long, but of course to give leeway to our agency to adhere to all the requests and recommendation of this committee, Mr. Chair. I will leave this to the wise wisdom of our Chairman Romy Ako. Are you putting that into motion, Honorable Fernandez? Well, sige, Mr. Chairman, I hope that we request the President of this country to readjust, no, to reschedule the deadline on January 31, considering all the imperative revelation of all the events that we have discussed in this hearing concerning a lot of things for the betterment of the modernization program of the government, to make it more effective and to consider the welfare of the Filipino drivers who will be directly affected by this deadline on January 31. So I saw po, Mr. Chairman, that we request the President that he cancel or reschedule the January 31, 2024 deadline for all the PUBs. Second? Any objection? Hearing none, Your Honor, the decision of the chair is to, shall we say, archive it for the moment, simply because we do not have the required number of members who will approve this motion. So in the next hearing, the resolution will be prepared to be approved by the members who will be present in the next hearing. Thank you so much, Mr. Chair. At I salute your leadership, Mr. Chairman. Maraming salamat po. So, thank you, Mr. Chair. So, nilinawin ka lang, no, yung resolution natin is to cancel yung deadline. The resolution is to suspend for the Chairman, I think we need to use the right word, to reschedule the cancellation of January 31, 2024. After all, kapag pinasal mo naman yan, i-reschedule nyo nila yan eh. I-reschedule na lang natin. After, no? Well, the concept will conceptualize the right wordings for this, Mr. Chair. So, pwede Mr. Chair, lilinawin natin to reconsider yung deadline set by the
the recommendation of the LTFRB of January 31. So gusto nating linawin yun, ano, to recommend. Yes, the Committee is hereby ordered to prepare the draft resolution to recommend to the President that the deadline for the consolidation be considered. The Honorable Franz Castro is recognized. Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. Chair. Okay, so ito siguro magbigyan din natin ng tamang data, Mr. Chair, ang administration. No? So ang claim ng LTFRB, 70% of all operators have already committed to and consolidate under PUBMP. Okay, so yung sinabi nila, no, 153,787 out of 222,607 or 69.08 or 70% units have been complied with industry consolidation. So meron tayong 1,739 cooperatives have been formed nationwide. Ito po ba may data po tayo dito, Mr. Chair? Ang LTFRB. Kasi galing sa inyo to eh. Okay, so i-provide niyo po sa atin ito, no, itong data na ito kasi meron pa pala tayong isang hearing para makita natin, ano, 1,739 cooperatives. Pero, Mr. Chair, gusto ko lang i-refute itong data na to kasi 70% patungkol ito sa lahat ng mga PUV. So magkakasama dyan yung jeep, magkakasama dyan yung buses, minibuses, at saka UV express units. Tama ba? Wala ba kayong separate na data kung ilan yung mga nag-consolidate na mga jeepneys per region? Ilan yung nag-consolidate na mga buses, minibus, PUV per region? Meron po ba kayong ganong data? Mr. Chair, I think we have the data na sa PowerPoint presentation po namin. Ay hindi ko po nakita doon yung hindi ko po nakita doon yung per utility vehicle, kada jeep, per buses, minibus, at saka UV. Ang nilagay nyo lang po doon sa data ninyo ay yung parang total na. We will provide you with the data, Mr. Chair. Para magkaroon tayo ng ng mas malinaw na or makakam up tayo, Mr. Chair, doon sa mas tamang decision at recommendation later on. So, ayun po, no, ilan po ang consolidated na jeepneys, buses, minibus, and UV Express per regions. Yun po yung kailangan natin next meeting, no, to be submitted to the committee and to this representation. Mr. Chair, through Chairman Igualis. Yes, Mr. Chair, we will comply. Yes, kasi sinabi niyo po, as your December data, sa Metro Manila po, 13,470 out of 51,984 PUB units or 25.91% lang sa Metro Manila, 25% lang po, 26 na, i-rank off po natin yan. May nakuha din po tayong data galing sa inyo, sa Sergeant, 6,121, so 100% na. Calabar Zone is 91%, 26,547 out of 29,054. Sa NCR po ay 26.23%. Tama po, no? Yung nag-consolidate. For NCR, it's 52%, Mr. Chair. We will furnish you with the updated data, Mr. Chair. O, galing po ito sa inyo ng December lang. Yes, we have an updated So, ibig data. sabihin, dumoble, nag-100% for a span of how many days? Hindi naman po, ma'am. When we submitted that to you, we're still consolidating all the data because on the last few days of the month of December, ang daming nag-submit po. So, na-update lang po namin yan 2 days ago or a few days ago. And we will submit this data. Sige. So, dapat din, Mr. Chair, na maging upfront po yung ahensya, no? Sa tunay at kumpletong mga data.
Kaya nga ito, nag-ano kayo ng, nagsiset kayo ng deadline. And then, nagpo-collate pa rin po kayo ng data. So, yun po ang tinitignan natin doon, parang may mali. Okay, so dapat po yung maging honest din tayo kung ano yung tunay na epekto ng PUV sa mga drivers, sa mga operators, sa mga konduktor, commuters, at may paliwanag yung implication nito. So dito sa hearing na to, Mr. Chair, lumabas talaga dito sa hearing na to na itong PUV Modernization Program ay dapat ay meron tayong iba't ibang approach. Hindi lang yung sinasabi ninyo na unang dapat ay mag-consolidate lahat, pero meron din namang kakayahan ang iba't ibang mga grupo po, Mr. Chair, na kahit na hindi sila nag-consolidate ito cooperative, but with their organization, katulad sa experience po ng Manibela, sa experience ng Piston, na ang suggestion nila ay rehabilitation at saka yung modernization, bigyan lang sila ng tamang mga subsidy, ay pwede naman po, di ba, para makapag-comply tayo doon sa Philippine National Standard. So wag namin ipilit na lahat ng ating mga jeepney, mga PUV, ay mag-consolidate ng lahat ayon doon sa gusto ninyo na mga kondisyon. So dapat meron din po tayong option, di ba? Hindi po dapat yung consolidation ng franchise ang ginagawa natin. Ano po ba yung gusto natin? Consolidation ng franchise o consolidation ng operation? Mr. Chair, ano po ba yung ginagawa natin? Yung franchise po ba or consolidation ng operation? Both, Mr. Chair, and we feel that the consolidation of the franchise is a prelude to the consolidation in the operations. Okay, pero hindi niyo po dapat ipilit yan sa lahat ng mga grupo ng mga drivers. Ayan, may mga experience na nga tayo, no? Nag-consolidate sila, pero nagkaroon ng maraming problema. So you have to consider din yan po. O may mga successful naman po, di let it be, bayaan natin sila kung yun yung gusto nila na maging successful sila. So tama din po na dapat ay bidding din tungkol doon sa pagpili kung ano ba yung modern jeep or modern vehicle na pipiliin. Kasi ganito po, Mr. Chair, we take the example of, hindi ko naman po inaano yung Quezon City leadership through Mayor Belmonte. So kung napapansin niyo po, Mr. Chair, ako pinansin ko po ito yung consolidation ng operations nung libreng sakay ng Quezon City government. Consolidate ang operations, pero ang nakalagay po ito, pang mananatiling pagmamay-ari ng operators and jeeps ang prangkisa nito. Pero merong iisang otoridad na magsiset ng mga rules sa operations ng hiwalay na jeep. Na ang collective effect ay sigurado ang sapat na supply ng mga transportation natin, be it jeep or whatever, na maaasahan at reliable. Okay, so tingnan natin po ito, yung libreng sakay program ng Quezon City, at saka yung ginawa din po ninyo na yung service contracting program ng DOTR noong panahon ng pandemya. Coordinated po ito, organized, at regular na operations na mag-ensure ng interest ng mga driver, maliliit na operator at commuter. Okay? So kung mapapansin po ninyo doon sa consolidated operation, Mr. Chair, example po nito, nakaset yung mga ruta, may mga nakatakdang loading and unloading stops at stations, sapat na bilang ng PUV kada ruta, may oras ng alis at pag-antay, sigurado ang sweldo o pwede namang minimum wage sa ating mga sa ating mga drivers. Mabubura yung need ng mga drivers na nag-uunahan sila at nagsisiksikan yung mga pasahero at maaari din naman subsidize ito ng gobyerno. So yung ganun, Mr. Chair, baka pwede rin kapag paghalawan ng example. And then, extended the subsidy. So tingin natin, 2.8 million na po yung jeep, yung modern vehicles. Pero hanggang ngayon, napakaliit ng subsidy. So hindi rin po ba ipakonsider ng DOTR na taasan din yung subsidy, Mr. Chair. So ito na, depende rin naman sa budget ng DOTR ito, Mr. Chair. May comment po ba ang
Yes, Mr. Chair, actually we requested for a higher budget from the Congress. This was all that was allotted to us, Mr. Chair. Yes, so sa tingin natin, Mr. Chair, dun sa mga sinabi rin sa atin ng ating mga resource persons as regards to doon sa implementation ng PUBNP. So more on ano sila no, mas pro-rich itong ano no, itong program na ito as against for the poor. Kasi di ba talagang ano no, nakita rin natin yung epekto nito sa mga drivers. So, yun po, Mr. Chair, ano, dapat i-consider nila yung sinasabi ko kanina, kung 43,000 sa Metro Manila alone are hindi pa nag-consolidate or may mga franchise na individual, kung mapipigilan silang magbiyahe by after January 31, so kung 43,000 yan, so times kung dalawang driver na nagmamaneho dun sa isang jeep, so times 5 na number of families nila, more or less kalahating milyon yung maapektuhan po sa deadline no na sinasabi po ng LTFRB. Kaya nga po tayo ay nagre-recommend na sa Pangulo na dapat ay i-considera itong deadline na ito, considering yung maraming mga problema na nag-a-arise upon implementation po nitong PUB-MP, Mr. Chair. Comment po ba ang LTR or LTFR? We are taking notes of your recommendation, Mr. Chair. Sige, i-note nyo lang po, pero parang ano po ba yung gagawin ninyong immediate na action? Di po ba dito sa mangyayari na, ito concern talaga ako, Mr. Chair, dito sa deadline na sinasabi. So, are you willing to recommend to the President po? Kasi considering na yung inyong data, mukhang mali-mali yata yung binigay yung data sa administration So, are you willing to recommend na i-reconsider itong deadline na ito, Mr. Chair, pending yung mga binabanggit natin mga problems, binabanggit ng ating mga resource person ng mga problems? Mr. Chair, we will consult the Secretary on your recommendation. Okay, Mr. Chair. Pagtila naman itong tanong ko Have you issued certificates of public convenience already to the different consolidated cooperatives? Yes, Mr. Chair, we All have. of them, those who are operating, do they have CPCs approved? Not all of them, Mr. Chair. Yung mga nag-operate, what do they have? Either a CPC or a provisional authority. Now, you speak of provisional authority. When were these granted? These were granted way back 2023, and every year we record them. 2023. Now, under your department order, is there such a provision that you are authorized to give temporary authority? It is within the Anong basis nyo na mag-issue ng temporary authority? Temporary certificate? Anong basis nyo? Legal? issued some memorandum circular to allowing us to issue provisional What is the basis of your memorandum circular? Is it the department order? There is such a thing as hierarchy of laws, rules and regulations.
Mr. Chair, it is the LTFRB charter which gives the LTFRB the authority Dito to sa modernization program, as a your amendment to the 2017 department order, there was a provision for you to be given the authority to issue temporary permit. So in other words, before that, before the December 31 department order, there was no such provision so far as the modernization program is concerned. Nilagay nyo lang eh, na bago. Sa 2023 na department order. Sa 2017, wala. There was no mention for the issuance of temporary CPC or temporary authority. It is only contained sa 2023 December 31 department order. Tama? Kasi hindi nyo binabasa yung mga department orders nyo. we did, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. Dapat ito yung basic. Kasi ito yung governing rules and regulations ninyo. So, ano yung authority nyo na nag-issue ng mga kwan? Is that legal now? Yes, Mr. Chair, to my mind, it is still within the power of LTFRB to regulate the issuance of What is the basis na? Ay, legal basis. Sinasabi mo that you have the power. But what is the legal basis of that power? Executive order which created the LTFRB. Sige. Another bill states that it should issue, amend, revise, suspend, or cancel certificates of public convenience or permits authorizing the operation of public land transportation service provided by motorized vehicles and to prescribe the appropriate terms and conditions thereof. This is contained in the EO issued by Cory Aquino. So in other words, you are telling this committee that put forward also this program. Yes, Mr. Chair. Yes. Why did you place a new provision in your 2023 department order, but not in your 2017 department order? It is presumed that it is already part, and I cannot answer for the old administration, Your Honor. Mr. Chair. Now, let's go to your budget. In 2020, how much was allocated so far as this program is concerned? $4.8 billion, Your Honor, Mr. Chair. For this program, Sorry, 1.8 billion, Mr. Chair. 2022. Alam mo ninyo, ngayon nga lang ako nag-prepare para dito sa investigation na ito when I was given the consider by the last speaker. Pero alam ko na lahat yung kayo na kayo nag-implement ng programa na ito. You are groping for the answers that are supposed to be at your fingertip. Now, what is your allocation for this program in Liga of 2020? It's 1.6 billion. Are you sure? 2022, it's 1.8 billion, 1.8721,000 ang allocation for the PUB funding. What is the basis? The
GAA of 2022. The GAA of 2022. Yes, Mr. Chair. Kasi 2022 to 2023, ang allocation mo is 1.05 billion. Or through what to DBM statistics. That's for the equity subsidy, Mr. Chair, Yeah. 1.5 billion. 1.05. Tama? Yes, Mr. Chair. Hindi ang tanong ko eh. Now, ilan dito ang nagamit ninyo? The utilization rate is I'm not asking for the utilization rate. 365,160,000 for 2022. Are you sure about that? For the equity subsidy, that's for 2022, Mr. Chair. Yes. Project utilization by the end of December is 455 million or 43.36% of the 1.05 billion. I stand corrected, Mr. Chair. Ang project utilization is 455 million. The 1.05. According to DBM records, your unobligated allotment is 1.01 billion. We will look into it, Mr. Chair. This is the report submitted by the DBM to this committee. Kasi we asked for it. Yes, Mr. Chair. In 2023, what was your allocation for equity subsidy? None, Mr. Chair. What we are still using for 2023 was yung hindi po nagamit noong 2022. Ganon? Yes, Mr. Chair, I have the data here. I have the report here with me. Oh, tapos dito, sinabi ng DBM when they coordinated with you, sabi ninyo yung target modernization of all chipness is revamped to 2028. Would that be correct? Yun ang terminologies ng DBM. I see. From here, I am not aware of this, Mr. Chair. And you, TR, are you aware of this? Eh, kasi nakalagay dito sa report ng DBM, per coordination with DOTR, the following inputs for the project were provided. So, why not provide? Oh, sige. You don't have that. Sa funding requirement for 2024, the proposed amount was 1.8 billion. Ito yung sinasabi niya. Right? But was not considered doon sa net due to insufficient supporting documents, low budget utilization rate, and substantial delays in the project implementation. Kaya ibinaba nila sa 1.6 billion. Okay? So, ang sinasabi rito, kung mabagal kayong gumamit ng pondo, eh mabagal din yung programa. Kasi nagdidepende kayo sa pondo. Mr. Chair, perhaps may I provide a little explanation. The reason why there was slow usage of funds because of the stance in the previous dispensation na palaging pinopostpone po yung programa, so hindi po talaga nagamit effectively. But in the current administration, when we were firm on the deadlines, we believe that the funds would be used effectively and speedily
Mr. Chair. hopefully. Now, for my last issue today, for your 2022 public utility vehicle modernization program and its social support compound, the amount was 1.8 billion, tama? For 2024, Mr. Chair. 2022. Yes, what was allocated is 1.8, but for this, are you referring to the social support, Mr. Chair? No, for the public utility vehicle, I have a copy of the budget of 2022. Yes, Mr. Chair, it's 1.8 billion. 1.8 billion 21,000 pesos. That will be correct, Mr. Chair. Yes, Now, Mr. Chair. The GA is the law, right? Yes, Mr. Chair. And unless it is repealed or amended, it stands as a law. Correct. Affirmative, Mr. Chair. Affirmative. Now, what does the GA of 2022 say? Okay. I would just like to read that part. In the GA, the amount of 1,800,721,000 pesos appropriated herein for the public utility vehicle modernization program shall be used to subsidize the equity of modern units for drivers and cooperatives who chose to upgrade to more environmentally friendly and compliant vehicles to ensure a just and equitable transition for transport workers. It does not mention the corporations, right? Yes, Mr. Chair. Yes. Do you agree, OTC? That's the wordings of the law. And you said that the GA is the law, to which I agree. So, hindi kasama ang corporation sa subsidy. Would you agree? Yan ang sinasabi ko. It's the wordings of the law. And you are lawyers, Attorney Quadis and Attorney Yebra. You are lawyers. Would you agree with me? Anong tawag natin doon? Exclusion o Exclusion means exclusion. Yes. But the law does not include, it should not be included. So corporations are not included. Would you agree? Yes or no? Gusto ko lang makuha. We will look into it and we defer to the USEC for the DOTR for the proper interpretation, Your Honor. The USEC is not a lawyer. Or is she? The USEC for legal, Mr. Chair. Eh, kaya nga, dalawa nga kayong abogado eh. Si Yusek Gebra and you. You are both lawyers. How do you understand this provision of law? Mr. Chair, may we please continue again the provision? The provision of the amount of 1,800,721,000 pesos appropriated herein for the public utility vehicle modernization program shall be used to subsidize the equity of modernized units for drivers and cooperatives. What corporation? For drivers and cooperatives who choose to upgrade to more environmentally friendly and compliant vehicles to ensure a just and equitable transition for transport workers. Hindi lang yan ang issue dito. Again, I'll proceed. Provided further that a franchise or authority to operate shall be withheld, cancelled, or revoked based on the failure to consolidate given the systemic shortage in public transportation. In other words, no franchise shall be withheld. It's the law. And now, you're telling us that there will be no franchise
effective January 31, 2020. Has this law been amended? Not fair, number one. If what you're doing is in violation of the provisions of this. How do you reconcile your actions now with this provision of law? The third issue, using Gebra. Yes. Provided finally that there shall be transparency and accountability in the use of public funds through the creation of a multi-sectoral governance committee with transport drivers, operators, cooperatives or associations, commuters, academics, and civil society representatives that will provide real-time community feedback and ground reports to improve operations, and a real-time public dashboard on the outputs and outcomes of the use of the public utility vehicle modernization fund. Have you created it? If I may be permitted to respond, Mr. Chair. If I remember correctly, during 2022, during the time of the previous administration, there were an intergovernment, interagency coordination for the use of that fund, Mr. Chair. And they were very particular about those specific provisions because they wanted to comply. So we will, if you will allow us, Mr. Chair, please allow us to check the records of how the 2022 GAA funds were used to see if they were really compliant, Mr. Chair. That answers the third issue. Yes, Mr. Chair. First and second issue. We- You haven't given me an answer. On the first issue, Mr. Chair, please allow me also to check. But based on your reading, it only mentions cooperatives and drivers, Mr. Chair. And instead, And therefore, if we found this provision of law, yung sinasabi ni Mr. Francisco na yung individual operator, yeah, sure. Kasi, you cannot force yung consolidated. allow us to revert, Mr. Chair. Yes. Kasi, ito. Tama? Tingnan nyo lang ito dahil it's treading on dangerous grounds. Okay? Provide the stand of the DOTR so far as these three issues are concerned officially to the Yes, Mr. Chair, and with your permission, we will also consolidate with the LTFRB so that we have one position. Yes. Mr. Chair. Thank you. Thank you. LTFRB, yung balance na sinasabi ninyo dito sa pondo ninyo, could you please provide us how you have utilized this? Yes, Mr. Chair, we will do it. Thank you. The
Honorable Manuel is recognized as the, hopefully, the last interpreter for today. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I'd like to request LTFRB to furnish our office a copy. If na-request na rin po kanina, then sa office din po sana namin mabigyan din kami ng kopya ng listahan ng mga approved models ng mga units na pinayagan na pwedeng gamitin in line with the PUV Modernization Program at sino ang mga manufacturers ng mga approved na models. Now, Mr. Chair, ito po question that I'd like to address again to the FRB. Sa lahat po ng mga consolidated franchises, ilan po doon ang ginrant sa mga cooperatives at ilan ang ginrant naman sa mga corporations? Sir, may we be given at least until Monday to provide you with the numbers of the, likewise the names of the approved manufacturers and models. Okay, Mr. Chair, we expect na matanggap po ang nire-request nating mga information. Also, Mr. Chair, ito naman bahagi din ng presentation ang data kung saan may breakdown ng ilan sa 54 PUV models ang locally manufactured or assembled at ilan naman ang imported. Mr. Chair, at first glance ay somehow lito actually ang ganitong figures or nakaka-model po ng paano natin makikita talaga ang share ng local tsaka ng foreign. Kasi tingin po natin pwede pang mahati sa dalawa yung locally manufactured at yung locally assembled. Kasi iba po yung pwede talaga majority if not all ay manufactured dito sa atin. Iba din yung parang tayo na lang yung nag-assemble. So Mr. Chair, meron din po bang ganong breakdown? May ganon po bang data ang LTFRB? Para po makakita talaga natin. Kasi I'd like to echo what was mentioned by Rep. Pancho kanina na nung hearing po natin ng March, I can recall na ang binanggit po talaga doon, majority ng mga pumapasada ay imported. Pero ngayon po, nag-iba na po ang pinapresent na data sa atin. So, kailangan lang po mas malinaw. So, may ganun po bang breakdown? Mr. Chair, part of our partners here are the government financing institutions who can provide likewise the data like Land Bank and BPP. But we will provide you with whatever data is with us until Monday, Mr. Chair. Mr. Chair, why is it that those agencies or institutions are expected to provide the data? Kasi po ang pag-classify naman ng mga units, I think ang mas makakatulong dyan DTI or iba pang mga ahensya, lalo na classification ng PUV models ang pinag-usapan po natin. Yes, Mr. Chair, we will comply. Also, when can we expect such Wait data? on Monday, Mr. Chair. Okay, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, binigyan na lang natin yung mas accurate sana na datos. Kasi Mr. Chair, kung nagpaplano tayo ng comprehensive na pag-modernize, quote-unquote, ang ating transport system, di sana yung buong proseso na yung ating kinover. Ang nangyayari po kasi, Mr. Chair, hindi natin consider ang source ng ating mga PUVs as part of the whole picture. Nag-set po tayo ng standards, tapos nagpadala tayo for consolidation, pero sa isang banda, pinag-iwanan naman yung ating local manufacturing industry para sa ating mga jeep. Kaya, pag ano talaga, Mr. Chair, in one way or another, yung ating mga ahensya,
sila yung nag-enable ng ganitong setup na ang pinaprioritize ay yung mga foreign or imported na mga units. And Mr. Chair, on another note naman, kasi with the high rate ng mga hindi pa nagko-consolidate, lalo na dito sa Metro Manila, I hear remarks or pronouncements from officials na ang sinasabi ay handa naman daw tayo kasi merong alternatives kapag hindi na pinayagang bumiyahe ang mga hindi nakapag-consolidate. Pero Mr. Chair, with 48% na hindi nag-consolidate sa NCR, kung 52% lang yung nag-consolidate, napakalaki po nito. Kaya Mr. Chair, para directly din, mapakinggan natin kasi I believe meron din pong dumalo ng isang SK official from Quezon City and official din siya ng kanilang SK Federation para din po paano din talagang epekto nito sa mga kabataan at mga commuters. I request Mr. Chair na mapakinggan din natin mula sa mga sangguniang kabataan natin if nandito si SK Dave sa ating mga resource persons. Hello po, Mr. Chair. Good afternoon. First of all, I'd like to thank you, Mr. Chair, and this committee for inviting me and some of my SK officials here to speak about the problem or the program or issues regarding the PUV modernization program. So my name is Dr. T. Bondok, the SK Chairperson of Barangay San Vicente in Quezon City, and also the SK Federation District Officer here also in Quezon City. So, Mr. Chair, kaya po kami andito, lalo-lalo po ako, para po magsalita hindi po bilang isang tulad po natin ng mga opisyal ng gobyerno, kundi nagsasalita po ako dito bilang isang commuter. Tulad po ng mga kababayan po natin dito, ng mga jeepney driver, kanilang mga anak, mga pamangkin o kapatid, na isang community po, dahil hindi naman po lahat ng tao ay may pribilehiyo na mag-grab, magkaroon ng sariling sakyan ng service. Kaya po, kami po, from the ground po, on the ground pa rin, ng mga kabataan po. Actually po, Mr. Chair, 140 SK officials po ang dumalo po sa isang pagpupulong. With your indulgence, yes, Mr. what was the question of the Honorable Manuel? What was your question? Mr. Chair, I was asking about the implications of less number of jeepney units na sa ating mga commuters at sa ating mga estudyante. A resource person is directed to answer the question directly. Yes, Mr. Chair. So, Mr. Chair, yung barangay po namin sa Barangay San Vicente, isa po, Mr. Chair, sa pinakamalaki or yung terminal po ay nasa barangay po namin. So, yung may mga ruta po doon na may terminal po ng UP to Philcoa or Philcoa to SM North and vice versa po. At yung UP or Philcoa to Pantranco. Bali po, yung barangay po namin ay merong more than 500 populations. Meron din po tayong mga ganung barangay na barangay Old Capital Sites at iba po pong barangay na kalapit. Ay marami po ang maapektuhan sa pagkakaroon po nito. Ito pong issue natin ng PUV Modernization Program. Kaya po kami po ay humihiling sa committee ito or kahit po sa presidente natin na si President Ferdinand Bongbong Marcos na kahit po magkaroon lang po sana ng re-evaluation patungkol po sa PUV Modernization Program dahil hindi naman po lang talaga tayo ay may pribilehiyo. Marami po ang maapektuhan at marami po ang tatamaan. Pasalamat po siguro tayo na tayo po ay meron pong kakayanan na magkaroon sa inyong sakyan. Pero tulad ko po bilang isang estudyante, malaki po ang epekto sa amin, lalo-lalo po sa mga ibang pong kaibigan or kakilala na ang kanilang magulang ay kung hindi man po minimum wager, ay nasa below minimum wages po ang kanilang sweldo. Kaya po, ako po at ang isa sa mga sangguniang officials ay hinihiling po sa committee ito na magkaroon po sana ng kahit paano na re-evaluation nang sa gayon ay mapaayos at mawalan po ng issue
Kanina nga po nakausap po dito si Miss Frida po, na kaya lang naman po tayo nandito sa committee ito dahil nga po may issue. Hindi po pare-parehas ang mga pagmamanage ng isang corporation at ng kooperatiba. Yung kanila po ni Miss Frida na busina, maganda po ang kanilang mga programa, ang kanilang pagmamanage sa mga tauhan nila. At yan po na hindi magugutom at hindi magkakaproblema ang bawat empleyado nila. Kaya nga sabi ko po kanina, habang nag-usap po kami, habang sa talakay po kanina, na mas maganda po siguro na kung lahat ng kooperatiba at ng korporasyon ay isa po ang mandato, wala po tayong problema. Nabanggit nga po ni Congresswoman Franz Castro na yung patungkol sa QC libreng sakay kay Mayor Joy na meron pong isang mandato na kung kaya maganda po ang nagiging resulta ng bawat programa sa Quezon City. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, ito naman on my final last few questions directly po sa ating mga drivers dahil nung sinubaybayan din natin ang itong pagpapatupad ng PV Modernization Program, nabalitaan din natin na ang isa sa mga ino-offer sa ating mga jeepney driver pwedeng magkaroon ng 5-year na franchise or authority. Pero ang condition pa rin ay magpa-consolidate. So, kung ganun ang magiging offer sa mga drivers, yan po ba ay somehow makakasapat? Kung ganun kahaba, instead na 1 year, 5 years ang ibibigay. At based po sa ating pagsubaybay, Mr. Chair, ito ay output ng I think pag-uusap or dialogue between LTFRB tsaka Piston. So, para for the record din sa ating komite, ano ang pagtingin ng Piston sa ganong magiging patakaran sa kanila? Magandang hapon ulit. Sa ating mga sa bahagi po namin ay tingin namin ay tandaan po natin yung ating pong prangkisa ng ating public transport ay galing po yan sa isang Republic Act 4136 at yung pong executive order na yung PA o yung temporary permit to operate ay galing po yan sa isang executive order. Kaya sinasabi nga po natin, hindi pwede magmandato yung isang executive order doon sa mismong yung batas ng franchising. Kaya sa atin naman ay malinaw yung ating posisyon na sa ilalim po ng modernization, malagi-lagi naman natin pinag-uusapan, yung sa ilalim ng consolidation, at sa ilalim ng pagsasayos ng ating mga sasakyan. Hindi kailangan na pumasok sa dana ng corporation, hindi kailangan pumasok sa usapin ng kooperatiba. Kung kooperatiba po, ang sinasabi natin dapat yung kooperatiba, yung as-is cooperative. No yung dati, nung wala pang programa modernization, alam naman natin na may kooperatiba na sa Pilipinas, pero individual na prangkisa at individual na pag-aari pa rin ng mga sasakyan. Hindi katulad sa ngayon na itinutulak na kooperatiba, yung konsorsyon o pagmumonopolyo sa isang ruta o sa isang hanap buhay. Kaya sa amin po ay malinaw na dapat na ibalik doon sa 5 taon ng ating mga prangkisa. And, Mr. Chair, in the event na merong mga hindi makakapasada, kasi ang ino-offer ng ilan sa mga ahensya natin ay ayuda galing sa SWD, tapos training ng TESDA para makapaghanap ng ibang trabaho. So, directly mula sa ating mga drivers, yun po ba ay makakasapat sa inyo? Viable option po ba yun? Sa ngayon ay pag tinignan natin ay bagamat yung inaalok po ng TESDA na kailangan mag-aral kami, no? Na kailangan doon namin mag-aral ng carpenter, kailangan namin mag-aral ng maging mason, no? Iba pa, o magluto ng tinapay. Ano? Mayroon pang ibang mga pangako yung Department of Labor na tutulong din sa hanay na mawawala ng trabaho. Ang nagsasabi lang ay bakit yung may mga trabaho gustong tanggalan ng trabaho, bakit hindi manatili na may hanap buhay yung ating mga mamamayan. Ang pinakano po dito, Mr. Chair, ay sa ilalim ng programang ito, hindi lamang po yung driver at operator yung matatamaan,
At alam natin na halos gaano karaming mamamayan ang umaasa po sa ating public transport. Batay po sa ating maliit na pag-aaral, halos ang umaasa po sa mga jeepney ay halos sa 1.8 million ang umaasa ng ating mga mamamayan. Kapag natanggal po yung ating mga jeepney, gaano karaming mamamayan yung mawawalan ng kanilang masasakyan. Alam natin na ang magiging dulot nito ay paglubog lalo ng ating ekonomiya. Dahil yung ating mga mismong mga ordinary at ating mga manggagawa ay hindi makakapasok sa kanilang mga trabaho. Hearing that, Mr. Chair, kita natin na lalo na itong imminent na deadline, or hinahayaan na lang na pumasada hanggang January 31, di meron talaga itong napakalaking epekto, hindi lamang sa mga pumapasada, pero maging sa mga sumasakay. Kaya sinusuportan po natin na dapat talaga i-reconsider yung deadline na nakaset sa ngayon. And of course, along with that ay ang pagbusisi pa natin lalo sa buong programa regarding our public utility vehicles. Ilang Mr. Chair, salamat. Thank you. Since there are no more members to interpolate, I would just like to state na this representation or this chair is not against modernization. But we should pursue modernization in accordance with the proper laws, rules, regulations, and protocols. Yun na ang requirement. And taking into consideration yung sinasabi ng ating mga leadership. So, make no mistake about it, we are for modernization. Why not? Otherwise, backward tayo. Any other resource person, any member who would want to speak his mind? Yes, please identify yourself. Si Elmer po ng Note to PUV Face Out Coalition sa Iloilo po. Kasi po kanina lumalabas na wala masyadong alam yung LTFRB at DOTR doon sa nangyayari sa baba. So sa kapulungan ito po ay hinihingi ko po Mr. Chair sa LTFRB at DOTR na bumaba po doon sa mga regions nang malaman yung sinasabi namin na ano talaga yung tunay na anyo ng compulsory consolidation. Yung sinasabi po nating government subsidy, ngayon sa totoo lang po hindi ganun yung nangyayari sa babae. Ang daming kontrobersya. Pero ayaw ko pong magiging baka sabihin ng LTFRB na bias kami, mas mabuti po na sila. Pero dapat po yung paging makatotohanan, yung konsultasyon o investigasyon na hindi lamang yung kooperatiba at yung mga officers ng LTFRB ang ipapatawag, kundi mismo yung mga operator at driver po, Mr. Chairman. At nang sa ganun po, kung may mailabas man na sunod na batayan para sa pag-aayos nitong programang ito, ay magiging makatotohanan po at nakabatay po doon sa totoong konsultasyon ng mga stakeholders po. Could you repeat that again? Iniiling ko po sa kapulungan na ma-request yung LTFRB na magkaroon ng totoong konsultasyon at investigasyon doon sa mga regions po sa nagiging takbo ng compulsory consolidation, yung nangyayari sa mga kooperatiba at yung mga nangyayari sa mga korporasyon na narinig po natin kanina, yung pag-iyak na mismo. Actually, tip of the iceberg lang po yun. Ang dami pong masasaklap na istorya doon sa baba. So mas maganda na yung makakaalam talaga yung LTFRB mismo, direkta doon sa mga biktima po. Para at least sila mismo yung makakakita ng katotohanan po. Hindi lang po dahil sa report namin, baka sabihin na bias kami dahil antay kami doon sa compulsory consolidation. Mas mabuti po nga sila yung makakita. At maliban po doon, yung investigasyon din doon sa mga nangyayari doon sa pantawid pasada at yung contract service. Yung parang gano'n na service contracting po doon sa baba. Ang dami din pong reklamo doon sa baba. So sinilin po namin na sana po yung LTFRB at DOTR ay bumaba at OTC ay bumaba doon sa regions at hindi lang yung kooperatiba at yung mga leader ng opisina ng LTFRB yung kausapin, kundi mismo yung stakeholders po. At mas maganda sana na hiwalay doon sa mga kooperatiba dahil
inaharas po ng mga leaders ng kooperatiba yung mga kasapian. Para malaman po talaga nila yung katotohanan po, Mr. Chair. Thank you. Sandi lang po. Yeah. We acknowledge po yung sinabi ninyo, sir, no? Pero may dagdag ko lang po kasi buong taon po last year, OTC po, LTFRB, nag-ikot po kami sa buong Pilipinas and we were able to talk to, tama po yun, mga kooperatiba, mga leaders po, pati po yung mga different associations po sumama sa aming meeting. In fact po, sa office ni Secretary Bautista, nakailang meeting po yung mga leaders natin sa mga asosasyon. So gusto ko lang po, in fact sa Cavite, may mga leaders po ng association meeting namin. So ang masasabi ko po, talaga nagkaroon kami ng malawakang konsultasyon because that was the order po Secretary Bautista po. No? And regarding po dun sa concern na na-raise niyo po, definitely ang LTFRB po titingnan. And on the part po of OTC po, yung mga problema po sa kooperatiba, the concerns internal, we are active and very much willing to help po yung mga kooperatiba. So yung consultation po ay masasabi ko malawakan po ginawa ng DOTR, OTC at FRB sa konsultasyon. Ngunit dagdagan pa po natin as the years goes on po. Salamat. A clarification, Mr. Chair, pwede po bang follow up lang po? Yung nangyari po kasi, Mr. Chair, totoo po naman na pumunta doon yung DOTR, LTFRB at OTC. Pero yung pinatawag lang po yung lahat ng pro. At kasi nagpadala kami ng letter noon sa regions eh. Pero talagang talagang ginawa nila yung lahat na yung mapapakinggan lamang ay yung pro dun sa programa na yon. At hindi nila pinapakinggan yung mga nagre-reklamo. Yun po yung katotohanan ng nangyari. So, with due respect po sa ating OTC, mas maganda sana magpatawag labas doon sa kooperatiba, ihiwalay nang marinig nyo mismo yung buong katotohanan, hindi lamang sa bunganga ng mga kooperatiba o ng mga leader ng kooperatiba, kundi mismo sa mga stakeholders para makita po yung buong katotohanan. Thank you. Totoo nga naman yun. Both sides of the coin should be looked into. Before we adjourn, would you agree with me if I state that the consolidation phase allowed for new companies or players to come in and take over lucrative routes, in the process possibly relegating the jeepney owner or driver to become a mere employee driver? Would that statement be correct? In this administration, Mr. Chair, that would not be possible, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. And we will never allow that to happen in the administration. Can you repeat that so that everybody can hear that? Not in this current administration, Mr. Chair. We will see to it that the routes are given to those who are already flying that route. Yeah. Kasi still at the back of my head, hindi ko alam kung bakit pinipilit nyo tatapusin yung consolidation. Hindi nyo pa nga alam kung saan nyo i-assign na route sa mga ito. Mr. Chair, normally kung nasaan po sila ngayon, yun na rin po yung route na binibigay namin sa kanila. Yung pa rin ang route na binibigay nyo. Yes, if... That officially awarded to them already. Ano nyo i-award yung route na hindi pa nyo ina-approve? Only 10% was approved by your office. Under the consolidation, the existing operators are given the existing routes where they are operating. Yeah, pero you haven't given them their authority. Not yet, Mr. Chair. Yes, and therefore, they do not have a guarantee that it will be their route to fly. Tama? This is looking after the welfare of the drivers and operators. Mr. Chair, we will see to it that the routes that will be awarded to them are the current routes where they are right now
flying through. I hope with your demeanor a while ago when I asked that when I stated that there are more powerful persons speaking on your authority as chairman, I doubt whether that would be followed. Mr. Chair, I don't think there are powerful persons pinching on my authority, sir. And for the record, I have a very cordial relationship with my board, Mr. Chair. That's not the report that I have received. I'm sorry. Baka tama yung report sa akin. Mr. Chair, okay lang po. Just a little lang po regarding dun sa sinabi niyo yung trend sa mga cooperatives regarding big corporations, precisely po sa Office of Transportation Cooperatives. That's why we will strengthen po yung ating mga kooperatiba financially, managerially, because we want them to succeed and hindi po namin gusto na magkaroon ng tsansa na may mga pumasok po dyan na hindi drivers and operators. We want the cooperatives to be by the drivers and operators, and we want to strengthen them. That is our objective and commitment, Mr. Chair. Salamat. Because that would be the job that you should undertake. Because your cooperative should become your problem later on. Sa totoo lang. Kasi hindi pa nga napafinalize, nakakaroon na ng problema yung cooperative. Diba? Ganun po yun. So, kindly see to it that the protocols are in place so far as the operations of cooperatives are. Thank you. Any other person would wish to say something? Yes, Mr. Barbena, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. Kasi nga po, yung mga nag-consolidate o yung mga nauna nang nag-avail ng modern units, nauna doon sa LPTRP o route rationalization. Marami rin kami miyembro na nauna, kaya nga ho kami ay lumalaban na nalugi. Paano ho kung halimbawa ay na-rationalize na ito pero hindi na sila yung nabigyan doon sa dami nung nag-consolidate? Ano po yung garantiya na mabibigyan pa sila ng ruta? Kaya po, lugi talaga, Mr. Chair, yung kakalabasan nito. Dahil nag-avail sila, tapos hindi na pala sila yung mabibigyan o maa-awardan po ng ruta. Saan po ito dadalhin? At isa pa, talagang umaapila po tayo sa ating mahal na Presidente na itong mga deadlines po na ito ay alisin po muna at wag magbigay ng deadlines. Kasi kawawa naman po yung mga drivers at operators. Yung nga pong mandato o yung assignment ng DOTR na route rationalization hindi magawa. Tapos kami po yung pinapahirapan at ginigipit at tinatakot na kung hindi kami makakapag-consolidate ay hindi na kami makakarenew. In fact, Mr. Chair, galing ng yung mga miyembro namin na UB Express na biyaheng Antipolo papuntang Cubao, hinuhuli ngayon failure to carry memorandum circular at ang fine tumataginting na 5,000 pesos. Paano po natin aayusin ito kung doon pa lamang sa ahensya may problema na? Tapos ipatutupad niyo po ito sa atin. LTO Region 4A. Kasi nakikita ko sila sa Antipolo, grupo-grupo. Totoo po yan, hanggang dito po sa Cubao, sa kahabaan po ng Marcos Highway hanggang Cubao po, Aurora, Mr. Chair. Thank you po. Wala nga yung LTO director dito kung hindi tatanungin ko rin. Maybe in the next hearing, we will ask that question. Oh, mahaba yung sasabihin mo? Mr. Chair, thank you. Mr. Chair, ang request lang namin lahat dito, bakit kasi pag nag-meeting, sila-sila lang? Diba? Ay, ang linaw lang sinabi niyo, Mr. Chair, na dapat composite, pero hindi ko kami nakakasama. Kasi, pag maingay ka, hindi ka nila isasama. Kahit na pwede. Kasi ayaw nilang may kalaban sa loob. Magprangkahan na tayo rito, pare-paro naman tayo, Mr. Chair, na ito kasi programa na to, hindi na nila maitigil dahil may mga kumita na eh. So, kailangan ituloy na lang. Kasi bago pa nagpalit na administrasyon, pinag-uusapan na namin, huwag na ituloy muna. Tinuloy pa rin. Ito na ngayon.
So hindi kami pinakinggan, Mr. Chair. Uh, That is why I have reminded the OTR about the provision of the GAA. They should also consult the affected sectors or the stakeholders. Siguro naman, sa susunod na gawin na nila. Otherwise, we will encounter o harapin natin yung pare-pares na problema ngayon. Di ba? Balik na lang yung problema. Mr. Chair, pwede po sa susunod na hearing isama yung mga direktor. Kasi sa direktor nagmumula ang problema sa probinsya. Yun ang katotohanan, Mr. Chair. Umiikot po ako sa buong Pilipinas, isa sila. Direktor ng LTFRB, Mr. Chair. Pakisama po natin sa susunod. Salamat po. Please take note of the recommendation that in the next hearing, the concerned directors will be invited. Noted, Mr. Chair, we will invite them. Yes. Ano na yung una mong sinabi, Mr. Valbuena? Skip my mind. Mr. Chair, na umaapila po tayo sa ating mahal na presidente. Okay, makalawa yun. Baka sinabi. Yung maibalik po yung ating mga prangkisa na provisional authority lamang po ang ipinalit sa atin. Tama po yung sinasabi nyo kanina. Nasaan sa batas po na dapat po ito ay palitan ng provisional authority na wala naman po kaming nilalabag. At pangalawa po, dahil wala na kaming prangkisa ngayon, yung kanina sinasabi na nag-off na kami sa operations, kaya nga po kami lumalaban dahil gusto pa po namin maghanap buhay para sa kinabukasan ng aming pamilya. Pero ngayon, hinuhuli po kami. Hindi ko po alam kung magkaparehas po ng tugtog ang LTFRB, LTO at ibang law enforcement agency. Huwag ka mag-alala dahil I have asked Yusek Gebra to look into yung provision of the Government Appropriations Act of 2022 na dapat hindi i-cancel or withhold yung mga certificates of public convenience and issued. Thank you, Mr. Chair. Yung po talaga dapat yung makita natin dahil ginastosan din namin ito, hiniringan din natin ito at nag-comply naman po kami. Bakit kailangan i-revoke? Actually, technically, revoke na po yung aming mga prangkisa simula po noong December 31 at in-extend na lamang po hanggang January 31, Mr. Chair, na dapat ito po yung inaapila natin na maibalik po yung prangkisa at hindi po provisional authority na minsan 3 months, 6 months, 1 year. Napakahirap din pong pumila at gumastos din ng malaki pabalik-balik po sa mga regional offices ng LTFRB. Thank you, Mr. Chair. LTFRB, please take note of that. Noted po, Mr. Chair. We are taking notes of the concerns of Mr. Balbuena. May nag-text sa akin. And may ask LTFRB if there are routes already approved insofar as the city of Antipolo is concerned. Wala pa, Your Honor. Not that I'm aware of, Your Honor. And if there are no approved routes insofar as the city is concerned, the next question of the one who texted me is, yet there are numerous units flying Ortigas, Sumulong, and Marcos Highway. I think the issue there is more on enforcement, Mr. Chair. Ano? Mga kolorong po yan, Mr. Kulurong Chair. yung minibuses. Nakakasabay ko sila pag pumapasok ako sa traffic. Sir, mga existing operators na nagpalit ng unit, but there are no new routes or new franchises issued. These are already existing franchises. Nagpalit lang po ng unit. So from jeepney, nagpalit sila ng unit, minibuses. Is that what you're trying to tell me? Modernized units, Mr. Chair. Look, huwag na nga kasi, huwag na tayo mag-play ng semantic. There are two, the jeepney is different from the minibus. Your department order says so. There's a distinction. Basahin mo kasi yung department order. Yes, sir. Merong rules and regulations regarding jeepneys. And there are rules and regulations for minibuses. Di magkaiba yun? Di ba? Yes, Mr. Chair. Your department order says so.
Basahin nyo kasi. Yes, we will do research here. Nagpunta ako na maaga rito. For 8 o'clock para lang basahin yung mga authorities ninyo. Isang board member po ang maaga mag-isa. Kasi inabutan na niya ako rito. Kaya huwag mo sabihin sa akin doon. Yung sinasabi ko, nabasa ko na. We apologize, Mr. Chair. Yes. Any other? Yes, I recognize. Thank you, Mr. Chair. Magandang balita ho sa amin yung sinasabi nyo na you are supporting the modernization program. Ang kailangan lang talaga, may policies kung ano yung policies at maituloy natin kung ano yung ngayon. Just to clarify lang po, kaming mga nauna na nasa gitna na ng gera ngayon na nagtutuloy ng modernization program, we are not enemies with doon sa traditionals. Kasi kami ho kasi sabay-sabay din kami kumakain sa kalendarya, sabay-sabay kami kumikita ng talagang driver, conductor ka na. Tapos pag nasisiraan, kami rin yung mga nagtutulungan. So kami ho, talagang gusto namin talaga na ma-experience nung iba. Alam mo natin na hindi perfecto yung programa, pero ma-experience nung iba kung paano pwede pala umangat yung mga drivers pagdating sa modernization program. Ang kailangan lang ho talaga maayos na polisiya. So kami ho, willing kami na tumulong sa programa at lahat ng mga kaibigan natin na traditional pa ngayon, willing kaming ipaliwanag na kung pwede, kung gusto nilang individual franchise, so meron talagang kaliwanagan at malalaman nila yung ano ba talaga ang kabutihan nung nandito tayo sa programa at nung dati wala. Kasi kung hindi ko kami magkakasundo, hanggang ngayon nag-aaway yung mga drivers namin sa lansangan, naggigilit-gigirian. So malaking tulong ho na magkasama na lang kami, magkaroon kami ng cooperation at matulungan namin ang isa't isa para maliwanagan talaga kung anong programa. So yun ho yung maganda sana namin gawin na yung mga drivers makita natin disiplinado, walang adik, walang asengo, tapos maayos din ho ang ating team management. Meron silang oras. So yun ho magagawa yun kahit traditional ka kung matutulungan natin ang isa't isa. Yun lang po. Sana matuloy ang programa. Thank you. Hindi lang matitigil yung programa sa tingin ko. Salamat po. Ano yun? Tanong ba ako? Sorry. Yes. Good afternoon once again. Sana hindi ako maiyak. Yung problema namin dun sa amin, totoo ito, marami nag-consolidate sa atin, especially sa ruta na nag-apply kami. Ito yung problema ko. Although they were considered competitors sa aming ruta, pero sa ngayon, nakita ko na awat na ko sa kanila. Nag-consolidate sila, nag-apply sila as a group in this modernization program. Kaso, they were failed. Hindi sila nakakuha ng ruta or they were not guaranteed a franchise. Gumasto sila ng siguro yung isa doon pagkakalam ko almost 500,000. Yung isa doon, sa ngayon, dahil hindi sila nakapasa, nagkakusahan sila sa korte o isa kasi maraming problema. Hindi sila nakapasa din. Yes, consolidated sila. Siguro part of the record of people being na nakakonsolidate. Pero displaced sila, gumastos pa rin. At isa pa, number two, kami sa separate road, nag-attach kami sa Cholet. Ito ang nangyari sa amin, yung tanong ko lang, pwede ba kaming mag-separate sa kanila na lang by operation and siguro kami nang bahala sa aming road dahil hindi ko makialam. Kasi, yes, totoo yun, pupunta doon si assistant, vice assistant siguro yun sa OTC doon sa Bacolod. Sinabi niyo doon sa amin, na pag hindi na kayo yung vice yun, may picture na huli, nag-picture kami, picture ako sa kanya.
Sabi niya sa stage, pag hindi na kayo na gusto sa isa't isa, pwede na kayo maghiwalay. Ngayon, nandito sa committee hearing, i-confirm ko kung pwede ba kaming mag-separate lang sa kanya kasi yung ruta namin, almost 10 kilometers away from them. Malayo kami sa kanila. Kung bakit na pumasok kami sa kanila, nag-attach na kami sa kanila kasi inabot kami ng deadline. So, may usapan naman sa panglalaki, saka sa pagkakalan ko, mga mabuting tao naman yun, kaya lang may naitago pa sa loob. Yun lang siguro, pwede na kaming mag-separate lang by operations, if ever. Pero kung hindi, dahil sila daw yung utang ng mga basos na yun, for us, pwede bang isulit lang namin sa yung mga bases? Kasi nakikita ko dito sa Francisco, pwede pala, mura pa. Dito na nagkakuha ko, pwede na lang isauli yung mga franchise namin para mabalik ko lang, matagkilig ko namin yung sabi ng atin. Thank you. OTC, could you please investigate the allegations of the good Yeah. gentleman there? Yes, In the next hearing, I want you to submit the official report over the issues. Yeah, I'll be asking him, Your Honor, yung eksaktong kwento, so I could refer it sa office kung saan eksakto yung action that we should take. Thank you, Your Honor. Ngayon yung tanong niya, pwede ba siya kumiwalay? Pinakikinggan mo yung issue niya, Mr. Chair, we would like first to investigate before we can come up with our answer. We would like to know the details and we'd like to get to the bottom of this. We would like to talk to them and perhaps send a representative in Bacolod to see the real score on the incident. When you have done so, please inform the good gentleman whether he can separate with yung kasama niya. Yes, Mr. Chair, I will get his name now and contact number. I have here your... I have here a copy of my counter copy together with someone from the from my attached corporation. I can hand in it to the public OTC okay lang sa kanila para as early as here ma-over ko sa kanila ma-study nila. Your Honor, kay Media, palapitin ko na po ng aming kasama sa OTC kasi I'm not sure kung corporation or cooperative, pero lalapitan na po in a while. Thank you. May lalapit sa'yo mamaya iyo. Okay? Chairman Guadis, yung tumatakbo sa Tipol ay Mama Jod, Environmental Transport Services Cooperative. Lunsod sila ng Transport Services Multipurpose Cooperative. Mga consolidated transport entities po yun, sir. And they have a franchise. They are existing operators, they have an application for consolidation. You're not answering my question, Mr. Chairman. My question is, Yes, they have a franchise. how Yes. should they have a franchise? Yes, they have an authority because of a board resolution issued by the LTFRB. Could you please give me all the documents regarding this transport cooperative? Can, Your approval of their franchise? Find out whether you're telling us. Yes. I'll get the name later. Yes. Amadjod Environmental Transport Service Cooperative. So, I may presume na kinosolidate niyo ito? OTC. Lunsod sila ng transport services, multi-purpose cooperative. Your Honor, matagal na po sila ng cooperative as per our records. Kaya namin yung dokumento. Okay. Yeah, yung dalawa po. We will. Thank you. Matagal na cooperative ito.
Kasi ang sagot nyo kanina, pinapalitan nila yung dati nila mga sasakyan. Kami di pa. I remember that. Okay? Now, wala na? Mr. Chair, follow up lang yung sa Bacolod. Oh, sige. Sa grupo nung sa Bacolod, Mr. Chair, ang tanong ko lang kung nagpapasada pa sila ngayon o hindi. Kung naghahanap buhay pa sila o hindi. Yung taga Bacolod po. Si Mr. Borata po. Pumapasada pa. Asawa niya po ako ni Mr. Prata. Oo, nagpapasada pa po. Nagpapasada naman. Okay. So, ang ano ko lang po, Mr. Chair, no, yung time frame po ng investigation, kung kailan ma-resolve kasi parang very very stressful na yata yung grupo, no? Oo, sa dami ng kaso, Mr. Chair. So, may time frame po ba na binibigay ang OTC or LTFRB sa pag-resolve ng kaso o pag-investigate? Titingnan ko yung concern dun sa Bacolod. Definitely po, meron po kaming proseso, but sometimes po kung intra yun, if ever intra po sa kooperatiba, sa CDAL. Pero we'll get the name of the organization para tingnan po namin sa aming records or sa CDAL. So, i-take nyo rin po as urgently po yun, Mr. Chair. Yes, we will, Congressman. Thank you po. Wala na. Now, before we endorse, I would like to remind our resource persons of their respective commitment. May mga sinabi kayo na isasabihin ninyo. In today's hearing, in preparation for our succeeding hearing, for now, we will suspend our discussion and set another hearing to further discuss this matter. And before we end, I would like to thank everyone for your presence and active participation in today's hearing. We hope to have you again in our future discussions on this matter and other relevant transportation issues. On this note, would anyone move to terminate or to suspend this hearing? Mr. Chair, I move to suspend. Second, Mr. Chair. Any objection? Hearing none. The meeting of the Committee on Transportation on the matter of the modernization of public utility vehicles is hereby adjourned. Maraming salamat. Ingat po mga kabayan. See you tomorrow. Good morning. Good day po. Ingat. Maraming salamat sa mga nag-like and share. So, reschedule po yung next hearing.